What is up, ladies and gentlemen? Oras na para sa Grand Finals ng VALORANT Challengers Southeast Asia. Of course, my name is Phil. Together with me is Taylor right here. At kami ang The Mods, mga tol. At oras na para magbigay aliw, sumigaw, and malungkot dahil walang Pinoy. Team Bessie, kumusta? Okay lang naman. Pero yun nga yung nakakalungkot, diba? Walang Pilipino pagdating dito sa finals natin ng VALORANT Challengers Southeast Asia. But of course, syempre nandito pa rin yung talagang matira-matibay na dalawang teams. Yung finale, ika nga. And isang best of 5 ang magpapatunay para sa araw na to kung ano nga ba yung tunay na magiging resulta. Pero bago ang lahat, Bessie, ganda naman ng sombrero natin today. Oh, boss. Pengu yan eh. Si Pengu. Kompleto ka, merch drop from top to bottom hanggang likod. Omsim, wag na natin pag-usapan yung bottom. Kasi medyo kulang ng tele. Doon tayo kinulang. Pero guys, wag na. Okay na to. Satisfied namin. Anyway, syempre para sa lahat ng nanonood, we are also live on other broadcast channels. And silipin nyo na rin yan with our YouTube and Facebook as VALORANT Esports PH. Pero may Instagram din tayo and other social medias dito, Bessie. Yep. Pwede nyo kaming puntahan sa Facebook, of course. Andyan yung VALORANT Esports PH, sa Facebook and YouTube. And syempre, meron din tayo sa Instagram, Val Esports PH.
Twitch and TikTok as well. Online tayo sa kahit anong channel mga tol, kahit sa Kapamilya channel, sa Kapuso, sa TFC. Kapatid, Yes, lahat. andun din tayo lahat sa Kapamilya, ano pa ba? Sa Kasambahay, andun tayo lahat mga tol. Kita-kits nga tayo dyan. Maraming salamat sa lahat. And ito balita ko rin kasi Bessie, syempre Grand Finals, 'di ba? Matira, matibay. Pero ang pinaglalabanan nga nila ngayon, syempre yung prize pool, yung mula. Pero next split, yun na talaga yung inaantay nga natin dahil yun yung slot, of course, pwede nga na tayo makapunta sa international tournaments right now. Pero Bessie, dito naman sa ating bracket, tignan mo yung SP, boss. From upper bracket, dire-diretso hanggang Grand Finals. Yun nga, di ba? So, they've pretty much had a smooth run pagdating dito sa brackets natin. Hindi sila masyadong gumapang dito sa lower brackets. Unlike, of course, Motive na kung tutuusin, halos hindi din naman. Rematch of the century to para sa dalawang teams na to. Dahil through and through, the entire season of, especially here in Split 1, maganda yung performance ng Motive and same goes para sa Sharper. Actually, Sharper ang nagpabagsak sa Motive papuntang lower bracket. Yun nga sobrang lungkot nga rin. They had like probably wala tayong lower bracket run na story nga ngayon, Bessie, no? Pero syempre, this is gonna be the rematch of the century na makikita nga natin na sila pa rin yung naglaban. Yung pass score nila is 2-1, still in favor of Sharper Esports. Pero for the side naman ng Sharper Esports, Bessie, hindi pa talaga sila nanatalo dito kahit isang beses, no? Except nung dumating tayo sa Grand Finals ng VCT Thailand. Yun. Doon pa lang sila natalo. Pero dito sa VCTC, hindi pa nila alam yung pakiramdam na natatalo nga sa isang match. And with that, to the fact na Sharper Esports, alam naman natin ng mga players na to, sobrang tagal na rin sa scene. Matagal na rin yung Sharper Esports sa totoo lang sa buong VCT. And of course, they really want to print their name and solidify themselves na sila ang pinakamalakas dito so far sa Split 1. Tsaka, watching from yesterday's matches, actually, ang ine-expect ko nga sana, or siguro para sa araw na to, baka makakita tayo ng parehas na Thailand na team dito sa Grand Finals natin, di ba? Pero hindi ganun yung naging resulta. Hindi nakapasok sina Surf and moving forward. And instead, we are left, of course, with Motive and Sharper Esports. Honestly, happy for that dahil at least dalawang magkaibang regions yung magtatapat pagdating dito sa VCTC. But at the same time, na-mention mo nga kanina, and para rin sa mga viewers natin dito na, of course, whoever wins this season, itong Split 1 natin, this is not really the direct slot towards VCT Pacific, but instead, they get points as well. Maliban doon sa prize money na meron tayo, Bessie. Pero right now, syempre, ang ating first team, of course, andito naman yung from Thailand. Syempre, ang Sharper Esports, andito si Apinia, Furious, Kadum, Laz, and PTC. Itong si PTC, syempre, dumating tayo sa punto nga na na-interview na rin yan ng ating mga nung English broadcast. And of course, Bessie, saan galing si PTC? Syempre from Thailand, pero kinuha rin yan ng Naos Esports, tol. Diba? So, na-export na rin natin yan one time Sim. sa ibang panahon, diba? Pero nandito ulit siya para itaguyod ang bandera ng Thailand muli. As, of course, we've seen them perform, or the performance that they've shown, especially here on Split 1, smooth sailing pa yung nagiging biyahe nila dito. At most, they've lost one map against a team, but nonetheless, it's been smooth sailing so far. And the player to look out for, honestly, aside from PTC na kilala nga natin dito, there's also players like Furious, for example. But, nonetheless, ito makakatapat nila. Of course, we have Motive Esports. Rest of C naman to. And then, dyan na rin si Naderion, Flaring, Minimize, Vera, at si Sean na galing ring Naos dati. Yup, and not just that, no, si Derion, of course, kitang-kita na nga rin natin yan na naglaro na rin sa Pacific yan, syempre, under the name ng Global Esports and Bleed as well. Yeah. And Flaring as well, syempre si Minimize, Bessie, sobrang taga din natin na nakakasama, no? Dati, naantandaan mo yung Bonkers, of course, andun na rin siya nun. And for the side naman ng Motive Esports, of course, they are here para bawiin lang din yung corona. Oo, natalo nyo kami dito sa upper bracket, pero babawian namin kayo sa lower bracket. And most likely, that is actually one of the best storyline na talagang pwede nga nilang pag-usapan nga ngayon. I mean, hindi rin naman din ganun ka-smooth sailing yung games nga nila so far comparing sa Sharper Esports. Pero at the end of the day, men, nasa grand final sila. But right now, like what you've said, player to watch out for dito si Kadum and Vera.
Yan, Kadum and Vera na parehas nga nating nagiging duelist dito sa mga matches na nakikita natin sila. Well, on the side of Kadum as well, nakita rin naman natin for some of the matches that he played na minsan the performance, it doesn't really completely show pagdating sa mga rounds or pagdating sa ibang mga games. But when he actually does pop off, especially on the matches na talagang on point, yung buong team dito ng Sharper Esports, ang hirap niyang i-shut down as a player. And stats-wise, mapapansin mo rin naman yan as Vera has the higher ACS when it comes to that. They both use the Neon as well. So it's gonna be exciting kung maging Battle of the Neons ulit to for later on. Sobrang solid din talaga, no? Kasi not just that, kasi pwede rin silang mag-waylay, which is apparently one of the best picks and top picks nga pagdating nga ngayon sa tournament nga natin. Kumbaga, yun na yung meta, no? Back then, it's just the Jet. Pero ngayon, iba rin talaga yung pinapakita nga ng Waylay and the Neon as well. Pero Apinia, siya yung nandyan nga dito. With his performance, pinakita nga niya doon sa mga past 3 games nga niya, it's actually really great. I mean, look at that ACS. I mean, hindi din siya ganun ka-consistent, pero look at the game to ACS, 316, one of the highest so far na nakita nga natin dito rin sa VCTC. Yun nga, di ba? So may mga games siyang nagsaspike talaga yung ACS o yung stats niya dito, and you have to be really careful about that. Kung mapapansin nyo, siya yung initial or ang ating initiator dito. Same goes para kay Minimize. And majority of the times for the initiators, they are the creator of the set plays na tinatawag natin. There's a lot of pop flashes, the setups that they can actually create para sa entirety of team. And kapag hindi napatay ng duelist, alam mo na kung sino yung kasunod doon. Dito natin nakita kung gaano ka-flexible si Minimize, no? Kasi back then, syempre, puro lang Sova. Pero right now, it can be Sky, it can be Sova. Minsan ka nakik-KO siya together with Viper as well. Depende na rin talaga in terms of flexibility para mapasok din yung magandang composition for them to win out every single game na nakita nga natin ngayon. And I just want to say, Bessie, ang seryoso naman natin. Akalain mo yun? Nag-analyze talaga yung dalawa para kay Minimize. Lahat na ng ice ginawa na para ma-ice break. I swear, seryoso natin, Bessie. Hello? Grand Finals kasi, di ba? Yeah. At saka, yung watch party tapos na dahil wala ng Filipino team. Pagdating dito sa VCTC. Trabaho na to, guys. Totoong trabaho na to. Pero anyway, syempre sa lahat ng nanonood, sa mga YouTubero, sa mga Facebook, sa mga sa TikTok, nagda-live din tayo dyan. Diba? Yeah. And alam nyo na, typically sa ganitong setup, lalo na kapag kami ang casters, pwede kayong maki-analyze, pwede kayong makigulo, pwede kayong maki-comment, sasagutin namin yan. Nagbabasa kami. Commentator kami. Exactly. Babasahin namin para madali yung trabaho namin. Ganun lang yun, men. I mean, seryoso na yun. Hindi na natin ito sugarcoat. Joke lang yun. Pero yun nga, no? I mean, if ever gonna check out as well, kung ano ba nga yung lalabanan nga nila. Of course, first map natin is Bind. Andiyan naman ni Haven, Pearl, Breeze, and Abyss. And I just want to say, Bessie, itong point na to, na-miss ko na ang Ascent. Right? Ang tagal natin siyang nakita, pero ang tagal na rin natin sukang-suka dun sa mapa na yun. Pero ngayon hinahanap naman natin. Pero with this, no, for the side naman ng MTV, SP rather, sila ang pumili ng mapa na to. It's up to them kung paano nila set up yung pace in order for them just to steamroll everything onto a 3-0. Pero later, pag-uusapan natin yung predictions, best. And Bind, Haven, Pearl, at least yung first 3 maps na makikita natin dito. Again, it's a best of 5 series. So, pretty much exciting. Kasi itong motive din naman, hindi rin naging madali yung pag-push through nila. Despite not going really sa lower brackets, aside from the match they played against Sharper Esports, kung saan sila nadalo, yung mga games na nilaro din nila dito, majority of them goes to 3 maps kind of series na nakikita natin. So, mapapansin mo na kagad doon na hindi talaga siya as smooth as Sharper, I have to say. Ito if ever gonna get to see as well, Bind yung unang mapa natin, right? Medyo scary to for the side of Motive Esports, syempre. Because 100% win rate nga ang Sharper Esports dito. And for the side naman dito ng Motive Esports, 40%. A total of 5 games and 2 lang yung napanalo nga nila. And with that kind of statement, syempre, for the side of Sharper Esports, mas maraming na-download ang team nila for them to prevent yung pagkapanalo nga na Motive dito. For the side naman ng Sharper, kumbaga, this is one of their best maps. To be honest, ang dami nilang best maps eh. Lalo na ang Pearl best na 5-0. Never had a single loss pagdating doon sa mapa na yun.
Ito, Exactly. Ito, exactly yung lumalabas sa inyo mga screen, di ba? With Sharper Esports really having Pearl as the best map, the strongest map that they have currently in this season with a 100% win rate. And 5 times na nilabas nila to, 5 times din silang nanalo. And that just goes to show na, of course, when it comes to bigger maps as well, they're more likely to pick that as well. Makikita rin natin yan sa Breeze. Although yung Haven nila dito, wala tayong makikitang stats-wise, but nonetheless, you have Pearl and Breeze that they are really doing such a good job. Tapos idagdag mo pa na yung first map na lalaroin natin, syempre, may bind ka pa, which also, they've done a really good job with. Ito, lahat good job talaga. No? I mean, sa totoo lang, man, seeing all these 100% na panalo nga dito is actually really scary if ever gonna go up against Sharper Esports. But right now, tuloy nga sasabi nga natin, 40% win rate coming in from Bind, Pearl naman 75, and Haven and Beast. At least, no, kumbaga Bessie, no, if ever you're gonna get to pick one map na ayaw mo makalaban nga, syempre, alam mo na yan, Pearl na agad yun, alisin mo na yan sa side nga ng Sharper. Pero for the side naman ng Motive Esports as well, kumbaga this is one of their strongest map din, na 3-1 nga yung score nila. Pero Haven, makikita rin natin yan later on. Pero naniniwala kasi ako sa mga bagay na meron tayo maka-pocket map na hindi natin nalalaro. Pero pag naglaro tayo doon, sobrang impactful. Ayun yung kagandahan ng isang best of 5 series dahil dalawa lang yung mawawala doon sa map picks and bans natin, di ba? So, it really goes to show na, syempre, when you want to be the best when it comes to Southeast Asia, you have to not just have pocket maps, but also, of course, do well on other side of things. And despite seeing statistics, Bessie, kung saan lamang na lamang ang Sharper Esports, ang prediksi natin, kamusta kaya? Let's see the predictions. Pagdating sa side and the mod, sino ba ang pinredict mo, Bes? Ayun. Siyempre, pinindik ko, of course, andito ang Motive. Man, how about you? Motive din to. Pero if ever panalo ang Sharper Esports later on, automatically, yun pa rin ang prediction namin. Magbabago. Guys, screenshot this. Kung ano mangyari, mamaya, kung manalo man ng Sharper, mapapalitan yan automatically. Pero yun yung maganda. Yun yung okay din no? Kasi if ever gonna talk about the experience nga na meron din dito yung Motive Esports, I mean, hindi sila ganun consistent comparing sa Sharper Esports. Pero yung mga players inside the team, grabe yung experience din talaga na meron sila. Played for like VCT Pacific at kung saan-saan pa international like exposure ang meron nga sila ngayon. And of course, they're gonna use that as well in order for them to get that taste ulit kung paano ba maglaro sa ganong klaseng liga. Exactly. At saka, etong sina Darion, gusto ulit nilang makabalik pagdating doon sa higher tier, especially dito sa Valorant scene nga. They have a lot of things na kailangan nilang patunayan pagdating dito. Kaya naniniwala din ako sa ganitong prediction, di ba? Sino nga ba ang mas gutom para sa dalawang teams na to? I mean, Sharper, you have to say it, no? It's an organization that has been there since the very long time. Bago pa magkaroon ng Valorant, may Sharper Esports na. I have to say that. So, again, the support when it comes to organization, aside from that, of course, yung tier o yung team captain nyo or kaya naman pati yung coaches ng team ninyo, napakalaking bagay din nun para sa buong org itself. But for me, yung prediction na ganon, I just really want to see at least the underdogs win this time. Sharper Esports, clean cut pagdating sa paper, black and white, you have to say they have the upper hand. Yeah, pero dito lang natin makikita sa laban if ever they can actually live up with that name. And like what you've said, no, I mean, gustong-gusto ko rin talaga yung kumbaga yung yung KV lagi ng ng Sharper Esports kasi yung key visual nga nila kasi para silang baseball team, right? Kasi yung Sharper Esports kasi para talaga silang baseball team na talagang maganda nga rin talaga, masarap sa mata, pleasing sa mata, no? Pero yun nga, no, for the side naman ng Motive nga dito, yung isa nanggaling na sa Naos yun. Yung isa na Global Esports bleed na. Kumbaga, I mean, if ever they can actually replicate yung performance nila back then, malay mo talaga maulit-ulit ngayon na mapunta nga sila sa Pacific. Pero syempre, sana sa split 2 may Pinoy na makapasok. Kasi balita ko rin, yung TS may pinasok na 2 Pinoy. Oo, di ba? Yun ang magandang balita. Changes din pagdating syempre dun sa tier 1 scene natin.
At Team Secret, pumick up na ng 2 players pagdating doon sa VCT PH. But honestly, good take para sa side ng Team Secret. Pag-usapan na rin natin since nandito na rin naman na tayo, di ba? You have rising stars from the Philippines. Yun din yung pinaka-curious ko. Bakit tayo kukuha ng iba pang rising star from other countries when you have one in your own, di ba? Ang sarap sumuporta ng kapwa Pinoy. Kaya tuloy nyo lang. Yun nga. I mean si Zeus, no? Siyempre dapat maglalaro nga siya dito, no? Pero of course, pagdating nga dun sa VCT PH, yun natin nakita, one of the reasons as well, kaya nga sila napunta rin sa VCT SEA is all because of Zeus. And of course, Rimuru. Bessie, si Rimuru nandun yan. If ever check nyo guys, yung Valorant Esports Philippines na Facebook page, andun yung mga parang players to look out for. Siyempre, andun nga sila Rimuru, siyempre. Kapatid ni Kamiyu. Kumbaga magkapatid, sobrang palong-palo magbalo. Balong-balo talaga sila, men. I mean, with the guidance. Maglaro. Yun nga eh. Yun yung mga bagay na hindi mo pwede pagsamahin sa isang game eh. Gusto ko ma-interview Loy, yung parents. Yun yung magandang interviewin, di ba? Ano perception nila, parehas na anak nila, Valorant professional players. But, nonetheless, speaking of players, meron na tayong agent composition mula sa mga teams natin dito at makakakita na naman tayo ng deadlock, Bessie, mula sa kamay ng Sharper Esports. This has been very useful for the past times they've used it as well. Alam naman natin when it comes to having a Neon o kaya naman a Waylay, this could also be traps that could slow them down. I mean, pagpasok nga dito, syempre, this is one of their best na compositions nga na ginamit nga dito, no? I mean, look at that, 100% win rate for the Sharper Esports. This is the third time nga na nalaruin na nila yan. And if ever nag-work nun, of course, they're gonna do the same thing. And for the side din naman ng Sharper Esports, so the fact na alam nila na defending nga sila, mas mapapalakas pa yung defense nila because of that double sentinel setup nga na meron sila. Pero for the side naman ng Motive Esports, with this kind of composition, we are really expecting na sobrang high-octane plays, sobrang bilis talaga na things sa gagawin talaga ng Motive Esports. And one thing is for sure, they're not gonna back down, they're not gonna slow down. All they do is win no matter what. Parang familiar Parang nakita ko na yun Narinig. Itong pinagkaiba, Bes, sa ibang mga araw ng Sharper. Today, wala nang cool fever buff. Mga previous days makikita mo parang may sakit pa ang isa sa mga players nila. May cool fever pa sa noo. Pero this time around, wala nang ganun. So, para sa side naman ng Motive Esports dito, again, it's the battle of these two teams that we have for the grand finals. Best of 5 to. At this point, itong game number 1, testing the waters to para sa dalawang teams. Best of the best, Bessie. Nagtapat na sila dati. So, I guess if you learn from your mistakes, adjust, then ano na to? Pagalingan mag-valo. Kung sino ang mas matikas sa kanilang dalawa. Pero feeling ko, mainit nga kasi syempre, motive ang pinili namin ng dalawa ng Bessie ko eh. Pero it is what it is. Kung sino manalo, edi congratulations, no? Yun na yun, men. Ang hirap walang pwedeng ibayas. Sino kaya kakabayas natin dito? I-bias natin yung ano. Hindi, i-bias natin si Motive kasi tsaka si ASP pareho nagnaos eh. Kaya nga eh. Pareho natin import na eh. Si Dario na lang. Sige. PTC, Pinoy talaga kami. Pwede yun. Pwede na yun. Sige. Dynamite starts off at least with the Trailblazer. Pero nothing really to spot as soon as you see some players towards B. Pretty normal. Pero wala ka rin namang magagawa. Walang kasunod. Matinding contact play lang ang ginagawa nga ng Motive Esports. I mean, ng Motive nga dito. They're not gonna do anything unless talaga makapitas nga sila ng isa. Pero the problem is just last maganda yung pag-place nga na stun siya. At saka si Sean, men, walang nagawa. Doon nga sa placement din niya in terms of positioning, lamang na lamang doon ang Sharper Esports. There's a reason kung bakit 100% win rate sila dito. And the sandwich is there already. Alam nila napakaraming tao sa hookah, mga tropa. Sino yung ginagawa ngayon ng MTV. But now Opinion says no on to 1. This is 3v3. Vera, super low on HP. Wala silang no choice ngayon kundi lumipat na lang sa kabila. Little bit of a play coming in from Flaring actually dahil napigilan niya yung pag-rotate at may isa pang mapipigilan dito. The thing is, for the side of Sharper Esports, 10 seconds left. Nalalaro sila sa rotations, hindi sa kills. Yun nga. At saka, their shots are actually
hitting. Pero yun nga lang, meron tao sa likod, which is Apina. He's gonna catch one. Vera super low, and that is the win again. Sharper Esports na panalo pa nila yung team fight. Like what you've said, no? Iniikutan lang nila na there's someone actually trying to cut off the rotation nga ng SP, pero biglang nahuli agad siya ni Vera. Parating may naiiwan para sa mga teams natin dito. Same goes para sa side ng Sharper as well. And ito yung magiging theme ng magiging susunod na rounds natin dito, honestly. Especially ngayon na naranasan na nila yung double sentinel setup as well. Na knowing na may Vice kang pwedeng makatapat dito, aside from that, may deadlock ka. Nakita mo naman yung nangyari kay Sean during that round. You have to pretty much play on a slow pace, kind of pace style coming into the next rounds here. Lalo na may barrel sila dito. Yeah. And in terms of pacing, paano nga nila to gagawa ng paraan? Sharper Esports, men, at least may 1 point na sila. Up sila in terms of firepower. Pero look at Sean and Vera. Both got a bucky. And with this fast nga na ginagawa nga nila, are they gonna catch one? Pero tamang smoke lang muna pwedeng gawin nga dito ng MTV para din talaga mahirapan natin ng SP na makabawi dito kahit paano. Laz with that judge, a really scary position coming in from Laz though. But now Apina waiting at the perfect moment for him to pull that trigger. Vera pushing in. Meron siyang bucky nga dito. Pero ceasefire muna. Walang nagpapakita para sa side ng Motive dahil para naman sa side ng Sharper, wala rin silang information at all. For Sharper Esports, they're waiting patiently. Give out the site. We have Showers control anyway. Pero speaking of Showers, meron na rin nagle-lurk dyan. And si Kadum ang nagbabantay kung sakasakali. Pero nagsisimula na yung pagplant ng spike. So subukan nilang pigilan to at magagawa nila as Apina was able to catch two. At ngayon, isa-isang nawawala ang Motive dito. Sean as the last remaining player. This is a 5v1. Sean, this is gonna be really scary. Makakayanan mo ba to? And sabi ni Apina, hindi na. I mean, Apina sees one dun lang sa may triple. And with that, men, through that smoke, napatay niya yung tao nag-aantay dun, yung nagpa-plant, successfully getting that retake without any single death casualty. Pagdating nga dito, yun, Apina, maganda yung read niya kung saan ba nagpa-plant yung mga players nga na Motive. Pero, well, matik na yun eh. I mean, spam mo lang, Inspector naman yun eh. Tsaka, considering na Sharper Esports yung nakakuha ng pistol dito, may barrel din sila heading onto that round. At that point, ayaw mo nang tapatan yung magiging classic shots na pwede mo makasalubong mula sa side ng Motive. Yeah. And alam mo, mas yung strength mo, nandun mismo sa magiging retake. But, another round here, dalawa ang mapapaupo and yung reaction mula sa side ng Sharper. They both go towards the TP side, but Flaring, unsuccessful on that kill. This is 2v5. And now Motive, they're gonna push in. Alam nila na meron tao lang dun sa may U-Haul. They can actually go pa. Papunta sa B though. Ino-open lang din naman to ni Darion if ever meron talagang tao doon or wala. But now Minimize really want to confirm kung nasan din ba yung mga ibang players nga ngayon ng Sharper Esports. But look at that, Furious with that judge. A really scary kill coming in from that player. He gets to Apina. Ang mag-isa, pero Minimize will end the day with a win again. Pero for the side of SP, sa totoo lang for Sharper Esports, maganda yung read nila eh. Kasi with that deadlock, alam niya kung saan magpupush yung mga players nga ng Motive. And meron dito, meron sila na hard counter ng Waylay and a Neon, which is apparently that deadlock. Not too bad pagdating sa side ng Motive, especially considering na bonus round yon for Sharper. Ang dami pa rin napatay ng Sharper Esports doon sa round na yon. And at least, nahanap nila yung value. But nonetheless, for Motive, a round is a round. And here on round number 4, susubukan naman nila magbilong dito. Apina spots some of the players out, goes and reverts back to site. Alam naman nila they have traps from A to B. And it's just a matter of time. No one spots, at least pagdating doon sa dog, but again, pag binaril mo yon, alam mo may tao pa din. This is scary placement din sa deadlock natin. This is stun niya, no? I mean, kahit sa lumabas. B-main, hookah, for sure. Talagang ma-stun ka dyan bigla, pero nga lang, Vera gonna push, and the stun connects. Mamba out, saturate as well, may tatumaan nga dito. Orbital strikes from above. Para hindi na din talaga makapag-rotate yung mga players nga ng Sharper Esports. Laz, inside tube. Is he gonna catch one? Probably not. But Vera, again, will
get that trade-off right now. Nightfall connecting onto these players, pero there's no one that can actually commit or probably get that damage in. Yung Nightfall, nabato lang, pero walang follow-up, Bessie. Ang grabe. Ang daming delays dito coming in from Sharper Esports mula pa lang kay Laz kanina. Pero it's still a 2v3 scenario. One goes down and that's Sean. Furious. On the other hand, gets a triple pagdating sa round. Pero si Derion ang nag-iisa for motive. He has to hold down the spike. Kadoom spots him. Alam nila exactly kung saan siya nagtatago dito. It's just a matter of time para sa magiging next swing ni Derion. Dalawa ang mag-aabang from Sharper. First swing, gets the kill. Not on the double though, as Furious. Nandun pa rin siya para sagutin yung kills. I mean, guess naman natin yung plano nga rin dito ng motive, no? I mean, just angle isolate these players one by one. Yung wide swing na ginawa niya, pero at the end of the day, meron talaga siyang ka-treat nga doon kahit ano mangyari. It's like, sige, stick mo lang yung spike, ako bahala sa'yo. Pero kahit na-delay ng sobra, yung mga players nga rin dito ng motive with that Nightfall, oo, wala rin talagang follow-up na nangyari. Pero with that 2 versus question mark scenario na nangyari nga kanina, inubos ng dalawa yung clean-up crew ng SP ay nagwagi. 3-1 is the score, pero MTV, wala silang pera. On point si Furious para sa araw na to. Meron na agad siyang at least ultimate na pwedeng gamitin for the next rounds. But also from that, it's also to consider na syempre, hindi siya yung duelist dito, pero siya yung nakakuha ng kills. Bulag na bulag yung isa, and the setup from the traps yet again works perfectly. Steel Garden being pulled out from Furious. At least it will push back motive for the meantime. Grabe yung delaying factor talaga na meron dito ang Sharper Esports, eh, no? The AOE is actually connected, but now Furious will get 2. Might as well get that third one right now. And Furious, literal na galit mga tropa. Walang nakapasok. Hindi man nga napindot yung 4. Ang mahirap dito, nasa first line of defense mo na, yung isang sentinel mo, pati yung pangalawa, nagtatago pa sa likodan. Ang hirap tapatan, especially on this double sentinel setup that they have currently. And with Furious also getting the shots in perfectly as well. Bis kahit sabihin mo may at least makakabalik dito si Vera, once na na-flash siya, ang hirap na rin para sa kanya eh. Ayun na nga, no? Kumbaga, parang this is literally the great wall of Sharper Esports. And with that, ang hirap na rin talaga tapatan, no? And the fact na mas nakuha pa nila yung pinaka-comfy na side sa kanila is apparently defending. Nagawa na ng paraan to. I mean, babawi na lang dito ang motive. Actually, yung pagbawi, kailangan nilang gawin ngayon eh. Kasi the more na nanalo dito yung SP, mas nawawalan ng kumpiyansa dito ang motive. Tingnan natin kung magka-timeout sila soon kung sakali man. Pero the flash catches someone and Vera has to be a lot more careful. Convergence path. Available din para sa kanya kung sakasakali. Pero they still take orb control first hand dahil may seekers din na pwedeng gamitin si Minimize dito kung sakali. If you look at the spike, drop down pa rin yan pagdating sa spawn. It's really more of, can we get a pick-off? Yan ang ganap para sa side ng motive. Op, pin-up lang yung wall. Trying na mabait out nga itong mga players to, pero pag wala ng wall, mawawala din dito si Derion. Gumusto ka, nabigyan tuloy. Sakto sa crosshair ba naman pagkawala ng wall. Pero ito, dito magsisimula. Siyempre, when you hear the Seekers, alam mo magpupush na yung mga players. Convergence path, susubukan nilang i-push out dito si Furious. He has to hold himself down. He gets one more kill. Unstoppable para sa meantime na to. Pero on the other hand, yung ibang mga players ng motive, susubukan ding makuha yung site. Yung isa hinihila na ng lubid. At ito na ang katapusan para sa motive on this round. And with that, 5-1 ang score nga natin ngayon, eh, no? I mean, the amount ng, kumbaga, na trade sa nakita nga natin ngayon is really insane. I mean, for SP, they know who to pick. They know who to aim as well pagdating nga din dito. And yes, tinatamaan nga dito si Furious, na hinder nga siya, na-saturate nga siya because of that convergence path. Pero at the end of the day, hindi nababago yung fire rate. Yung paggalaw lang. So kahit mag-swing ka sa kanya, men, on point pa rin yan. Unti-unting nag-a-adjust yung motive. Ganun naman talaga, especially sa ganitong mapa, especially sa bind, to say the least. Lalo na dito sa dalawang sentinel na hawak-hawak ng Sharper right now. Sinisimula na nila by at least, you know, trying na i-force yung wall, umakyat,
mag-trailblazer sa kabilang side para at least Yeah. matrigger yung ilan sa mga traps ng deadlock dito or ni Laz. Pero it would take a lot of times bago sila makakuha dito ng kahit ano. Kasi kahit yung early Yeah. pickoffs, kahit yung swing, wala Yep. kang makikita sa Sharper eh. Wala talaga. I mean, all they need to do is wait. They have double sentinel. So, for sure, pagdating nga sa next half, ang bagal ng laruan ng Sharper Esports kasi automatically, if ever you have a double sentinel, wala kang gagawin kundi mag-contact play lang and default every single round. Pero pagpasok mo dito, and if ever gonna check it out, yung amount of crowd control utilities na meron dito ang Sharper Esports is just really that insane. And siguro, if magkakaroon tayo ng isang agent for them na para lang at least pull off yung mga trigger and matrigger yung mga utilities nila, might as well get that Yoru. Yeah, honestly, a Yoru would be a good pick pero it's already too late since ito na nga yung setup na meron sila. Unti-unting pagpasok mula kay Vera. Spots one, gets the kill, moves away. Pero ito, yung kasunod mula sa loob ng side. Siyempre, kailangan nila pumwesto para sa pagplant ng spike. Maybe another successful one for them. But they have to clear lamps as well. Boombot, harap-harapan. But of course, with the shotgun right in front of your face, it would get a kill. Yung stun ko connect din pagdating kay PTC. Right around the corner, they get another one here. Ito lang ang nagiging pag-asa right now from the side of Motive and yung post-plant nila on the way na. Sobrang kawawa si PTC sa scenario na yun, pero yun nga, it's all up to Furious right now on a 1v2. Is he gonna get that clutch? Hindi niya alam kung nasa isang player right now, pero yun nga lang, nag-swing si Flaring. The wide swing is there na ginagawa nga ni Vera, at least successfully getting that win. Yung Bucky lang na hawak nga rin dito ni Vera, yun talaga nagbigay sa kanila ng opening for them to pull through. I mean, for the side naman dito ni Vera, no, lalo na si PTC, man, sobrang kawawa nga niya. Hindi niya alam kung sino talagang uunahin ko. And meron din tao dun sa may bench. So, si PTC, pag dumiretso, mamamatay nga rin din siya. But right now, at least, no, like what you said a while ago, si Furious talaga yung sobrang online ngayon. Shoot to kill. Pansin mo kahit yung dalawang players na natitira from the side of Motive, hindi rin ganun ka-comfortable na mag-swing para sa sarili nila. Hindi rin sila ganun ka-confident na makukuha nila agad yung kill. Pero si Flaring, confident enough to get a double. Masasagot ni PTC, pero damage has been done. Yun nga, napakagandang off-angle na ginamit nga ni Flare nga ngayon, eliminating the two players of SP. And kumbaga parang alam na nila kung ano gagawin ng mga kalaban nila, no? I mean, the read, yung pag-aaral nila kung paano nga sila maglaro sa bind at talagang basang-basa na. And now, Furious catching one again. Steel Garden still online once again. Diyos ko, yung mga tao sa side natamaan ba? Okay, hindi. Yung radius nung Steel Garden, hindi sila tinamaan, pero alam ba nila na nagpupush na dito yung mga players nga ng Motive Esports? I mean, kung napapansin mo, Bessie, sa posisyon ng SP, medyo iba rin ata kasi dalawa, mukhang nagpa-flank na rito yung SP. And for the side of Sean, at least, meron siyang ulti ngayon. Nakita si PTC dito. At yung susunod, makikita rin ni Sean. Perfect angles for him to catch the players or the remaining players here for the side of Sharper. Pero makikita mo naman na after that timeout, unti-unti ring nakakapag-adjust yung Motive dito. And para sa Sharper, mas nagiging willing na rin silang mag-swing, ha? Oo, lumalaban na sila, Bessie. They're not actually waiting dito sa ginagawa nga ng Motive Esports. Tinatapatan nila ito eh. I mean, that is the best way actually just to prevent itong ganitong klaseng aggression pinapakita nga ng Motive. Don't let them give that space na kailangan nga nila. Kasi once na makuha nila yung space, yung iba mag-overextend. Yung iba magpo-push and can catch you off guard. Round number 9. Flaring. Available na rin yung kanya ditong ultimates. Pwedeng gamitin pagdating sa post plant. But the question is, can they even make the post plant? For the side of Motive, Furious is slowly creeping up. Hindi nila alam to. Vera just goes for tatlo to, bes. OMG! Flaring? Si Furious, alam niya na doon si Flaring. Alam niya na doon si Flaring, Furious. May problema ba? Parang nakakaramdam ako ng bes Oo nga. Lahat naman gumagalaw. Hindi, pero kay Flaring, parang pansin mo medyo matagal bago siya nakapag-react doon. O hindi ko alam kung ano magiging plano niya doon, pero you could already see with the players themselves. Something is happening. May problema. Rollback to. Magro-rollback kaya sila? Yun ang tanong. Hindi natin alam. Pero based pa lang sa movements ng players, mapapansin mo na kagad. Something is off. So,
Bit of a technical issue side. Pero para sayang dito sa yun. motive. Sobrang sayang no kasi ang ganda ng position eh. Ang ganda I mean, ng kung anong napapansin play. mo kanina, si Furious, alam niya na doon na si flaring eh. Pwede nang i-wall bang yan eh. Pero hindi niya ginawa. Kasi if ever like kunyari Tawag everything ng respect. like everything is okay. Kung walang problema yon, men, babarilin na yon. Pero hindi, alam ni Furious, okay, chill tayo mga tol, nasa grand finals na tayo, kahit anong mangyari, sure win na tayo. Pero at least for the side of Motive Esports, nagkaroon din tayo ng problema. Hindi namin alam kung sino. Pag-usapan natin yan, Bessie, kung sino yung may problema. Alam niyo guys, pag may problema kayo, Oo, pinag-uusapan dapat yung ganyan. Oo, hindi niyo yan kinikip. Ikaw ba? Anong Parang ako may problema mo? problema ako. Ay, naku po, malaki. Anong problema mo? Tiram si Minimize nga, Ay, wag dito, tol. Wag dito. Pero, si Minimize, umalis na. Tigil na natin to. Out na ako dito. Pumunta to sa bantay, sabi niya, extend daw. Pa-extend. Ay, Nagpapabarya lang. Meron bang mga ano dyan? Meron bang mga internet shop dyan? VC shop? Meron, best. Pero sobrang mahal. Magkano? Hindi ko na nga sinilip sa totoo lang eh. Pero ina-assume ko na agad na mahal siya. Pero meron naman. Hindi lang wait siya kasing kagaya ng Computer Asia. shops. Alam mo yon na every corner may ganun. Dito, masyado na siyang specialty. Parang ano na talaga siya. For streaming or for anything else. Internet cafe in Germany price. Kate. Magkano? 2 to 8 euros per hour. Wild. Kate na to. Makati talaga yan. Isipin mo, 2 to 8 euros. 8 euros mo, halos ano na yun. Ang 10 euros euros ngayon, to I PHP. think 690 na. 556 ang 8 euros, man. Out na. Buti na lang nasa Pilipinas, Kasi dito lang, 100 pesos, happy hour ka na eh. Hanggang 6 to 12, hanggang ano na May yan pancit canton pang kasama yon. Hanggang 12 midnight to 6 a.m. na yun, bes eh. Huwag Okay kayo na yun mag-farm eh. shop sa Europe. Wag na. Imbes Bumili na naman- lang kayo ng mga PC. Di ba, Ano ba bes? naman kasi? Isang sahod nila dito, kaya naman nilang bumili ng PC. Sana all. Sana all. Baka naman. Baka Bilhan mo naman PC, bes. talaga. Wala eh. Ako nga wala. Ikaw pa kaya. Sana all may pambili ng PC Diba? na. Sana all. Pero wala ako dun eh. Nanawagan po si Taylor. We are back. 5-3 ang scoreline natin dito. Uy, to be fair yung simula ng Sharper, kung iisipin mo, parang unstoppable. Dalawa yung Sentinel nila, lahat ng kills Yeah. nakukuha ni Furious, sure. Pero may lapses din. Kung iisipin mo, pag nawala si Furious dito, kaya bang masalo ng iba? Yun nga eh. Kung ano na to, men, FBS, Furious Boosting Services na ang nakikita nga natin. Pero at least nagagampanan niya. Yun talagang trabaho ng isang Sentinel. Pero feeling ko, mag-iisa pa tayong Isa Tech pa. Boss, mga tropa. Isa pa. Meeting muna. Meeting the advance eh. Meeting muna. Pag-uusapan muna yan. Darion, anong pagkain mo kanina? Ano yung kinain mo kanina? Wala. Masarap naman. Manok. Hainanese chicken na. Sarap! Sarap. Sarap! Eto, tinanong ko si na Raf nito, tsaka si Yasaray, na nagkakasila. Hainanese chicken rice o garlic fried rice? Ako? Oh, Mas may lasa ang garlic fried rice, bes. talaga? Para sa'yo? Oo, mas may lasa ang garlic fried rice comparing sa hainanese chicken. Ako din yun din pipiliin rice. ko. Totoo yun. Iba ang lasa ng garlic fried rice, legit. Lalo na if cooked right. Ikaw ay nagluluto. Kayo rin guys, pag nagluluto kayo, ang sinabi sa ingredients list, kunwari may kinokopyahan kang recipe, sabi 4 cloves of garlic. Ikaw, ilan ilalagay mo? Yung totoo. Yung totoo. Isang buong garlic. Isang buo, di ba? Legit. Totoo yun, man. Ikaw ba? Parang lahat ata ng Pinoy ganun magluto. Feeling Hindi, ko. kasi ako ganito din kasi. ganun. Alam mo kung bakit, bes? Ganito kasi. Bakit? Sa pagluluto kasi, mas madaling magdagdag, mas mahirap magbawas.
sa pagluluto. Legit 'yan, totoo 'yun. Tapos pagdating mo sa baking, dapat lahat measured. On point. Eksakto dapat. Medyo scientific na yung baking eh. Oo, legit 'yun. Kasi kung sumobra yan ng kahit konting gram, iiba yung consistency. Pero sa pagluluto, ganun, men. Legit, mas madaling magdagdag. Parang lahat na inubos sila, mga tropa. Si Minimers and Vera and Sean doing the job done. Sabi mo nga, mas madaling magdagdag. Dinagdagan nila ng 2 extra players yung magsiswing mula dito sa bilong. Ang kaso, 3 yung nawala, 3 yung nabura from the side of Sharper. At that point, may pera pa naman sila para sa next round. Sige. Daya ng motives. Kasi isipin mo, coming in from a long time out, tas biglang nag-triple swing sa B. Para gulatin. Daya. Tapos this time, wala nang wala nang pause. Daya, men. Pero ito, malaking opening to para sa kanila. At sisimulan nila with a Trailblazer. Alam ni Dario na may traps dyan. And PTC cannot react to that. It's a lot of players also flooding on towards the side. May isang nag-aantay towards lamps. At si Laz to, na medyo naguguluhan na rin kung saan siya titingin. Yeah. But now, Laz, he's gonna push. He's gonna get this one V4 clutch na gagawin nga niya. Ang tanong kung kaya ba. Gets one, but Vera says no. Pero I mean, that is a really scary triple swing. Kasi minsan mo lang ginagawa yung triple swing na yan eh. At saka, yung intention ng Motive Esports is actually kill, take down. Tinan mo to. Triple swing. There's no holding back. 3 yun, men. Baka mabu. Tsaka ang kagandahan, at least para sa side ng Motive, marami rin silang players na nandun. Imagine kung si Sean lang yun na may hawak na Spectre. Maybe it's a different story. Pero itong timeout ng Sharper, kailangan din nila, I think after nung mga technical pause, medyo naguluhan din sila kung ano yung magiging next place nila dito. But nonetheless, if you look at utility-wise naman, pagdating sa mga ultimates ng players natin from Motive side, isang orb na lang actually para kay Darion dito. Available na rin pati yung kanyang ult. So 5 malaking ult para sa isang round. Isang timeout for the side of Sharper. Magandang solution para sa magiging future problems nila. Ay, Bes, malapit na Holy Week sa Pilipinas, man. Oy, happy Easter soon. Yeah, malapit na. Baka gusto mong yung barangay dito naghahanap eh. Ah, talaga? Ng mga ipapako sa cruise. Baka gusto mo mag-apply, Bes. Baka gusto mo? Ay, hindi na. Hindi na. Bibigay ko na lang sa iba. Sige, sa iba na lang na. Kawawa na. Baka gusto na lang mapa. Napako na ako sa paa dati, hindi siya masaya eh. Seryoso ba? Oo. Hindi, nakatapak lang ako ng pako. Pero mas mahirap yun. Diretso, antitetanong ka nun eh. Shoutouts nga pala kay Viminal. Si Paco. Yun ang kanyang nickname. Been a long time. Pero ito na, Convergence Path, ito na ba yun? Ilalabas ba niya? Walang tao dito though. Pero yun nga, syempre. Grabe rin yung area effect nga na meron dito ang MTV sa totoo lang. Yung talaga yung pinaka-scary. Pero at least they know na merong wall nga dito. They need to move fast. And with that, successfully getting B. Pero pagdating naman dito nga sa SP, they have that orbital strike. They have the showstopper as well. They really have to make this work. At yun na nga mga tropa orbital strikes for them to deny, probably slow down. Ito kumplat nga nila ng spike. Catching one. Pero convergence pass nga dito talaga na-activate nga niya. Showstopper denied by Minimize. And they're gonna push in. Pero yun nga lang, Darion still getting one. Ito mga players nga ito, Diyos ko, wala nga silang magawa kasi nga isa-isa lang nawawala. Pero for the side naman dito ng SP, this is a double swing. Pwede nga nilang gawin to for them to take down the players of MTV. But right now, PTC leading the way! Walang takas! Oh no! Orbital strike! Catching one! It's all up to Laz on a 1v3. And ang tanong, makakayanin ba niya makuha tong clutch na to? Kasi medyo mahirap, Bessie, kasi nga half armor lang din yung meron siya. And with that, flaring, catching one. Kanina, 4-1. Ngayon, 5-5 na. Really close games. And of course, yung naging timeout natin dito coming in from Sharper, they actually had a plan kung tutuusin.
they didn't really try to huggle pagdating dito sa B side and labanan agad yung magiging initial push dito ng MTV. Kasi alam naman nila na 5 or 4 at least na malalaking ultimates yung meron dito ang motive. And the thing is, pati yung motive nagulat na, okay, walang tao sa loob ng site. Kailan natin gagamitin yung ibang ultimates natin? Yung Seekers pa lang yung nagamit nila doon, and once na nagsimula na nga na pumasok yung Sharper, tsaka pa lang lalabas yung iba. Pero speaking of, another brand new round, syempre para sa side ng Sharper dito, action agad, barilan agad, and isa-isang nawawala mga members ng motive. Yeah. Pero, pagpasok nga rin dito ngayon, lumalamang na dito ang Sharper Esports kahit papano. But still, Vera is online and that is Miguel Ondrad Outlaw. Making that a 2v2. Once again, online din ang overdrive nga dito ni Sean, and this is gonna be really impactful. Lalong-lalo na, not impactful pero sobrang sakit nito. And Vera, getting that verticality, for sure PTC is not ready for this kind of positioning. Really great smoke as well para rin talaga mapigilan, and hindi rin alam ng motive dito kung saan ba rin talaga mag-rotate yung mga players nga ng SP. Can be flank, it can be sa may harapan, pero yun nga lang for sure, they have to play together. Sean holding control. Pagdating sa hookah and one towards B long. Pero yung smoke na to is towards the spike itself. Sinusubukan nilang i-force at least yung pag-swing ng ilan sa mga players. Vera, nakuha pa rin yung kill. And that already goes para sa signal. Para kay Sean na kunin yung pangalawa. 5-6 pagdating dito sa first half natin so far. And nagsimula tayo na medyo one-sided from the side of Sharper. Mukhang nababaliktad na. Yeah. Medyo nagiging delikado pa rin, nagagawan pa rin talaga ng paraan nga ng Sharper Esports to kahit paano. Pero pagdating nga ngayon is just motive man. For the first time, sila na ang lumalamang dito nga sa game na to. And saan ba nagsimula ito, Bessie? Siyempre, doon din sa timeout nga ng motive a while ago. Yeah, a quick turnaround para sa side dito ng motive as they have the upper hand now. But Laz, he's keeping at least his toes open here para syempre sa kanyang ultimate. On the other hand, ito na sisimulan nila with a hookah take. Sean trying to clear out corners pero hindi nila makiklear syempre yung TP dito. Dalawa ang nag-teleport dyan and may isa pang magsiswing that's Furious. And that already pushes out MTV papuntang A site. Nahuli dito si Vera, maybe just in time para mabasag to ni Derion since nawala naman si Laz. But this is an open A. And ayun na nga, papasok na nila. Sadly, hindi man lang nagamit ni Sean itong overdrive niya ng maayos. Pero yun nga lang, pagpasok nga rin dito, kumbaga, Na-fake? nag-rotate na, nabenta nila yung Viper Spit na ginagawa ni Derion at nakipitas pa siya ng isa. So ngayon, si Derion, mamba out na! Okay na! Nagawa ko yung trabaho ko ng tama, goods na! And with that, men, literally, debated yung mga players nga ng Sharper Esports dito, men. OMG, ang hirap nito. And napakaganda ng smoke na ginawa rin dito ng Motive Esports, preventing and delaying the rotation. Naritig yung gagawin nga rin dito ng SP. And now Derion with a 3K. Everything went in favor of Motive on that round. Grabe, sobrang nabenta nila yung fake. Isang Viper Spit, lahat halos ng utilities ng Motive or ng Sharper na ilabas doon kahit si PTC na pa-smoke ng A-site para doon. And dahil dyan, nagkaroon talaga ng napakalaking space para sa Motive that kunin itong B-site completely. Allow them to at least plant a spike, not a problem at all. Dahil lahat talaga ng players na pull nila papuntang A-site dito. I think at that point, nagulat na lang sila na, nag-TP? Yeah. Parang, okay, planted yung spike pero hindi dito. Bes, andiyan ka ba? Andito. Ayun. Meron akong nakitang computer shop sa sa Frankfurt. Ang layo ko dun. Malayo ka ba dun? Oo. Magkano kaya ito? Ito, wait nga na, translate to English. Ayun. Hindi, basahin Alam mo ba kung magkano ang price, man? Magkano? Meron dito, may hotel discount, mga tipong gano'n. 128 euros. Para mag-computer? Oo, man. Isang... Mahal.
graphics card na hindi. yun ah. Ay, hindi. Joke. Ay, hindi. Imposible naman yung 100 euros. Hindi, 79 euros per head. Bale, meron ng 30 liters na, na inumin. No thanks. Ay, hindi, wala pa. Lahat ng bagay dito may bayad. Ay, ito. Ewan ko na, hindi ko alam. Hindi Ano bang sabi? German eh. Kaya nga, basahin mo. Anong sabi? Wala. Ayaw ko nang isipin to. Basta mas mahal dyan. Ganun lang. Pabilisan tayo intern. Kapag ako nagtayo ng PisoNet dito, promise, kikita talaga. Euronet ang tawag doon. Euronet ang tawag doon, hindi PisoNet. May ganun ba dito? Wala men. Utak lang yan. Business idea. Furious on the other hand, kailangan niya utakan yung mga players dahil kailangan niya tumalon at tumakbo. Ang kaso, hindi siya makakaligtas sa kamay ni Shan. On the other hand, si Kadum, kabilang planted. wall lang ang pagitan. O sige. Bilang ibayo. Vera will get it with the frenzy on hand. And now MTV is on a roll. Man, isipin mo, hindi na natin alam kung sino talaga hindi pwedeng attacking kasi nga sa likod sila nang galing. 5v3. And now for the side of SP, they don't know what to do. And there's a reason kung bakit nga namin pinili dito na manalo nga ang MTV Sports. But right now, look at that. Laz will catch one! Sabi na nakatawi pa ng isa. And with that, Flaring and Sean doing the job for themselves. Eto na, maganda yung molly nga rin dito ngayon ni BTC. Pero ang tanong kung enough ba yung oras? Iabot! Yung oras! Ayun lang! One molly to rule them all! Alam mo, sana ginawa ni Sean doon. Binounce off niya yung molly habang nandun na rin naman na siya. Pero, syempre, madaling sabihin, mahirap gawin. Pagdating doon, binadi-block niya, no? oo, sa body block. Yun na lang sana. Actually, yun lang yung magiging saving grace nung round na to dahil yung timing nung molly was just perfect kahit mamatay nga yung last remaining player, which is yung PTC. At dun sila nalaro. But for the side of at least Sharper, they were able to successfully take that round, meaning makakabilis sila dito on the following. Feeling ko 5 kills. Feeling ko din. Pakiramdam ko. Pero yung nga, Vera pushing in. Oh no, Furious. You need to move out. Yung mga players nga dito ng MTV, dire-diretso na mga pare, paano nila gagawin to? And to the fact na defending naman sila, ganito rin yung composition nila, for sure. Talagang sobrang aggressive yung ipapakita nila. But right now, for the side of Sharper Esports, at least reset lang din muna tayo. Nalaman natin na meron nag-push ka sa mga players nga ng MTV, and with that, baka medyo malalim na nga rin sila. So, for the side of SP, they have to make this na parang mas safer than ever in order for them to win this. Top shots. A little bit of a free fire mula kay Apinya alongside PTC here. Pero mukhang sinugod at sinubukang tapatan ng MTV dito ang SP. Ang kaso nga lang, it's a 2-to-1 trade. Pistol naman ang hawak nila eh. Yeah, okay lang. At least the damage has been that nga nila dito nga Kumbaga, sa kay as much as PTC kahit kills paano. as you can. Yun na yun. Oo. At least nabawasan. Oh, Yun same. 200 din yan. May Marshall dito, may Stinger pa sa baba. 30 And seconds they left. have to move in already. MTV, ang tatlong nag-aantay nga ng retake, mga tropa, kaya ba nilang magawan nga ng paraan? Ang daming Lahat setup. na ng utils nila, pinagbababato nila. Yung smoke, yung wall, pinaupo, kahit ano na, Ang nilabas mahirap, na. Bes. May wall ka, ang baril mo, classic. Yun nga, tinan mo, Diba? sinasaksak na lang niya. Bukas ka pa makakalabas. Wala nang smoke, hindi pa rin nababasag to. Pero the last 3 remaining members, syempre, Kadum, up above, and Laz from down below. 7-7, pantay ang laban. Natry mo na si Mix. Hindi pa eh. Nag-enjoy ka ba? Na-try mo na? Oo, bes. Nag-enjoy ako. Legit. Sa tingin mo ba? Kasi ito syempre itong split na to, hindi pa siya pwedeng gamitin. Pero yung susunod na splits, gagamitin na rin Yun siya. Kahit for game changers, gagamitin din siya. Yung totoo. Legit. Sa tingin Yung totoo? mo, gagamitin siya o hindi? Baka hindi muna. Kung may matapang. Feeling ko Oh, kung kung- may isang gagamit, si Jason. Oo. Pero Bessie I mean, si Vice din naman eh. Upon release, hindi naman siya ginamit agad, di ba? Pati si Kina- Deadlock.
pag-aralan muna ng mga players natin. Pero ito muna, for the side of SPS, they march in towards A. Little bit of a smoke off. Di nila alam na may mga players pa. From Long B, si Sean nakapitas ng isa, pero 1-to-1 indirect trade mula sa dalawang teams. Sobrang aggressive talaga na pinapakita rin dito ng SP despite of them na double sentinel right now. And with this, 4v2, winnable for the side of MTV. Naka-Phantom, Guardian din naman sila anyway. Pero with that wall, medyo mataas naman ata. Oh my god, nagkamali ata sila na pagbatongan ng wall ngayon. But now Apenya, super open. Flaring is here, alone on a 1v4 with a Phantom on hand. The time is not in his favor. But wala siya no choice dito for them. Probably just get this exit frags. Pero yung oras dito, Bessie, nasa kabilang ibayo. Ang dami pa niyang kalaban dito, tatlo. And now Kadum will get the final one. And 8-7. Palitan lang, men. Ang maganda dito sa setup, kahit sabihin mong dalawang Sentinel, and it would be a lot slower compared sa mga nakikita natin siya sa double duelist, for example. Ang dami nilang setup. Makikita mo naman coming in from the wall, may smoke kasama nun, may kasama din siyang grav net na makakatapat. And then aside from that, meron din syempre coming in from a vice, yung thorns niya, di ba? So ang dami mong pampigil para dun sa magiging at least defending side ng MTV dito. So you really cannot discount that having two sentinels, mahirapan sila dito sa attacking dahil setup-wise, mapapansin mo naman na kaya nilang pigilan yung mga push. Napakaganda ng setup na pinapakita din dito ng both teams sa talagang nahihirapan nga rin tayo to predict. Kasi minsan kasi maaga pa lang nalalaman na natin kung sino ba yung mga pwede manalo per round And for the whole map Pero pagdating dito man hindi. Para sila naglalaro ng chess. Ano lang, palitan lang. Pero yun nga lang, for the side of Sharper Esports, at least, with the statement na tatlong beses silang nananalo dun sa pistol round, anti-eco, and pagdating naman dun sa bonus nila, sila pa rin na nakakuha. And for the side of MTV, they have to make this stop. Tama na, ang sakit-sakit na. They will have a cushion for sure pagdating dito sa economy side ng Sharper Esports dahil hindi rin naman sila nauubos into 1v1 situations dun sa mga post plans nila. Another problem here for the side of MTV dahil wala rin si Vera. Agad-agad siyang napitas with the pistols just in their hands. How can they at least dismantle, get those kills in? Ang daming smoke pa na pwede mong makatapat dito. Parang ito, parang meron silang overdrive right now pero maganda yung trade-off nga dito ng players nga ng SP and with that man, magandang crossfire yun. Denied agad itong overdrive nga ni Sean. There's a 5v3. This is gonna be really difficult to the fact na minimize super low na ng HP at naka-sheriff lang yung dalawa. But right now, they're gonna push A pa rin and this is gonna be a big battle for sure. The flash connecting Furious will get to 9-7 SB. They really want to win this no matter what. There's a map that they pick and they really have the... Ayun. Tsaka clear as day naman pagdating sa round na nakita natin dito. With the flawless round as well coming in from Sharper. Siyempre, big adjustment mula dito sa side ng MTV. Yung mga initial pick-offs dito na susubukan nilang kunin, dapat makuha nila first of all. Dahil hindi pa, or partida, hindi pa masyado nagpa-pop off si Kadum dito. But being on the attacking side, this might be the perfect time. Over there. Tingnan natin kung talagang overtime ang makikita nga natin dito sa side nga ng MTV if nagawan pa nila ng paraan to. Pero with this kind of positioning, medyo mahirap na nga the fact na si Sean and Vera patay na. Kumbaga, yung dalawang mainit talaga sa mga players ng MTV ang nawawala. Showstopper, not gonna catch one, but at least nakuha nila yung space nga that they need right now for them to win this. This is 2v4. Flaring and Darion needs to do everything right now. Spotted out pa si Flaring ngayon mga pare, and with this angle Flaring, wala siya nakuha damage at all. At least bawas siya si Kadum dito kahit papano. Pero yun nga lang, apat pa rin yung katapat mo. You have to make noise para makagano yung iba. Pero look at that from behind. That is Furious. Wala silang ka-idea at all na meron para sa likod. And Furious waiting patiently. And a wide swing again for the side of Sharper. Ang dami natin nakikitang wide swing dito and it's actually really working.
Tsaka para kay Furious, sobrang kalmado lang niya. Alam niya that he has the good positioning. Alam niya the pressure is not on his side. Na kay Flaring to dahil may dog pa coming in or at least may mga ibang utilities pang humahabol sa kanya. And it's just too much para dito sa side ng MTV. Knowing na, syempre, yung mga rounds dito, Bessie, hirap din naman sila. Wala silang economy. Etong round na to might be different. They do have an operator. But right now, this is gonna be the win nga na kailangan nga nilang makayanan. Kadoom is here. Can they get it? An orbital strike. We'll catch both players right now na naglabasan na ng laser beam sa taas. Pwede ito, 4v3, lamang pa rin dito ang SP. This is gonna be really difficult though. Kung manalo pa rin dito ang Sharper Esports, parang ganun nga nangyayari. Furious catching one. And MTV, Bessie. Oo, malakas kayo sa una, sa first half. Nahabol nyo kami, pero not today. Sinasabi nga natin, di ba? Ang Sharper Esports, meron silang double sentinel. So, we're expecting them na medyo slow yung take nga nila. Kasi usually ganoon naman talaga ang galawan nga ng double sentinel sa isang pro play. Pero, iba ang galawan ng Sharper Esports, Bessie. Furious? Nakita yung dalawa, siya pa yung nanalo. And the thing is, para kay Furious, the way he moves around the map, hindi mabasa at all ng motive dito. B-side, pretty much open. The last remaining player, which is Darion, stuck in A. Kahit ganito na yung scenario, kahit 4v1 na, tignan mo naman, hindi pa rin sila basta-bastang nagbibigay. And now, Darion. Poison's off. Last man standing for the side of 10 motive. seconds left. Okay, wala na to for sure. Planted. I mean, exit frags, you have to save up everything. I mean, lagi kayong walang pera. And for sure, MTV, wala silang pera next round. Look at Minimize. 0 credits. With 6-16 na KD. Kumbaga, parang sobrang lala na pinapakita nga ni Minimize nga dito. We're actually hoping na makabawi siya sa mga susunod nga na rounds. Pero pagpasok nga dito, no, kumbaga, oo, nanatalo yung SP sa first half. Pero men, nag-super saya ng mga players ng SP. Nag-all out sila. Ay, best, meron pala akong gusto isa. Sige. Sino yan? Si Phil. Uy! Phil Si who? Riot Phil. Si Philibert! Phil. Ay, kamusta, si Philibert. idol? May idol, may... Tinanong nga ako kahapon. Oh. Kailan daw ako mag-host ng Wawa Beaton? Yan ang inaantay ko, pero bagong segment? Wala eh. Ano ba naman yan? Kung may Willy, may Villy. May Villy. No? Pero may nagtatanong actually sa Twitch natin kung parehas Pinoy to. Unfortunately, hindi. Hindi po siya Pinoy teams. Hindi nakapasok Pinoy. ang mga Pinoy teams natin, pero pusong Pinoy naman daw yung iba sa kanila. So, okay na yun, guys. Okay yan. Okay na yun. Laban yan. Pero isa sa mga problema dito ng Motive agad, paano nila masya-shutdown si Furious? Kumbaga para siyang invisible gumalaw sa mapa. Oo nga eh. It's like a Hindi siya shadow. napapansin. Like basically a ninja. Na alam mo yun? Kasi to the fact na yung apat, they're actually making space for Furious. Kasi ang ingay nila eh. May laban eh, pero si Furious nasa kabila na pala eh. And with that, Sean, 5 HP remaining. Sobrang low na niya. Men, kahit ligaw na bala, wala nang magagawa yan. May literal na isang ubo na lang. Si Sean ngayon. Well, kung mahanap niya si Minimize dito sa kabilang iba yun, nasa B-site, napakalayo. Baka ma-heal pa siya. Pero tignan natin, no? Dahil syempre for the side of Sharper, mukhang gusto nata nilang pumasok dito ng B-site. The wall at least separates them from the site itself. They go for the swing and Minimize goes down. There goes the healing. Potential sana na meron dito ang Motive. Look at this. That is flaring again. We'll catch one. Blast nakabawi pa ng isa. Vera on the roll para nga rin talaga makuha nga itong retake. There's a 4v2 right now. Vera super low on HP. This is gonna be really scary. Sa side nga ng MTV kasi match point na ang SP dito kahit anong mangyari. Vera pushing in. Wala siyang idea. On his right, he sees one with the Guardian. Pero yun nga lang, 1 bullet remaining na lang siya. Literally 1 HP left dito nga kay Vera. Asan ba yung mga kalaban ko? Nakita yung dulo ng barel.
Getting the second one right now, and now flaring. Andito siya para One enemy kunin na yung remaining. spike. Ako na yung bahala dito. Oh, even catching one again. Meron pang tsansa. Yung convergence path, ginamit. Pero wala doon. Oh! Si BTC. Pero nakuha pa rin nila yung clutch. Nakuha pa rin nila yung win. May oras ba? May oras. Abot! Aabot! Para sa side ng motive dito. Totoo lang, napakahirap basahin nun para sa side ng Motive Esports. Kasi dito pa lang, sa simula ng mga rounds natin dito, lugi na sila. They actually lose some of the players, especially pagdating kina Minimize. And then, Sean was also very low on the HP. And to consider as well, na nakuha nila yung site. Nakakainis dito para kay Vera. Ang daming traps na nakaset para sa kanya. Inunti-unti na yun, Bessie. Yun nga, men. Kumbaga parang... Lopit. Diyos ko, lopit. Pero legit, men, yung ginawa nga ni Vera doon, talagang, alam mo yun, sobrang Trabaho angle yun. isolation. Kumbaga, gusto talaga niya manalo doon sa round na yun kahit ano mangyari. Tinrabaho niya talaga yon, corner per corner, slice per slice, and he was able to at least get a part of that pizza dahil talagang ubos yung mga players doon. Kahit yung magiging final moments dito na, syempre, PTC can probably still have the molly, hindi na nangyayari. Lahat ng angle na kinuha at pinuntahan niya, nandun lahat ng kalaban, and he was able to successfully take them down. Kanya yung round na yun, bes. Kumbaga, Sa kanya kapangalan sa kanya yan, titulo. Deed of sale. Oh. Vera. Oh, man. Hindi na open did yun, man. Promise. Nakatatak na yun sa bato, man, sa vibranium. Kumbaga, Wala na to. sinimentohan na, tas meron siyang sinulat na pangalan doon. Oh, Paano ba yun na tayo? yung ano eh. Yun yung period no erase. Tapon Nilak mo na. susi. Oo, yun na yun. Tapon susi. Yun yung tawag doon, men. Pero yun nga lang. Oh! Si Sean Kingston nahuli bigla. And first will get that with an operator. Pero pagpasok nga dito, si Vera, mamba out siya eh. Out siya eh. Takot siya. Gusto siya mag-swing din eh. Pero yun nga lang, Vera, oo, may operator doon. Pero pagdating dito sa cave, boss, apat to. Men, walang malakas sa apat. Wala pa ako nakikitang sumisilang na mas malakas sa apat kaysa sa akin. Pero ito Tibay ah. Oh, syempre. Si Vera, may spider sense oh. Oh, nararamdaman niya. Nararamdaman niya. Tamang tingin lang. Pero syempre, para sa side ng Sharper, itong pinagkaiba ng Motive at Sharper. Magkakahiwalay parate ang players ng Motive dito. Pero for Sharper, apat minimum magkakasama. Oras na. Nakita yung Sigo. Wala na si Vera, pilay na mamaya mga tropa. At best, ito yung mahirap kahit isang damage, kahit pisong damage dito nga sa SP, wala pa rin sila nakukuha dito kahit paano. There's actually a 3v5. Still Guardian is online. Nightfall as well. At paano nila ito gagawin nga ng paraan? Itong wall pa, getting that delays onto themselves. Snakebite is here. But yun nga lang, wala silang choice dito for them to move in. Minimize, catching one, trying to be really aggressive. And at least talaga nagawin nga lang ng paraan. Flash, gonna go onto these players. Seekers as well. Oh. And yung molly! No choice. Naluto yung dalawa! No Match choices. point for SP! That Match is point. the match point nga para sa side ng Sharper Esports dito. And if you try to look at how the maps or the rounds are going actually, especially nung nag-swap tayo ng side, itong attacking nila, bes, almost as flawless as it can be. Isang round lang ang nawala sa kanila dito, but when it comes to moving alongside the rest of the team, parati silang magkakaroon ng trade. If not, apat yung nagpo-push ng sabay-sabay. If not, slowly pa. Wala kang clue, wala kang footsteps na Yun maririnig. nga. Men, binigyan lang ng isa. Akala mo, birthday na. Dire-diretso na. Hindi ba payag dyan ng SP for sure? At yun ang talaga yung nakikita nga natin dito every single round. And they're not really letting MTV na makabawi pa rin dito kahit papano. And for the side of Sharper Esports, they used their timeout as well kanina, di ba? At least, yung conversion na ng timeout dito sa SP, men, sobrang clean. Let's see, paano nga ba masusolusyonan ng MTV to dahil syempre, at this point, economy is not really looking good for them. Not only that, Darian has at least an ult here. Yung Viper Spit meron siya, pero he only has a Sheriff to play with on his hand.
Medyo forward din yung positioning ng majority of the players mula sa side ng Motive dito. So, honestly, it's a one-and-done positioning pagdating sa B side. Medyo mahirap to. Nagpupush dito yung mga players nga ng Sharper Esports right now. That is a satchel play coming in from these players. Handful at least activated. Vera catching one, preventing the aggression of Sharper Esports. And with this, at least, medyo mag-slow down lang muna dito ang Sharper Esports kahit papano. Pero yun nga lang, merong tao sa likod. Laz catching one. And for the side of Laz, perfectly cleared every angle sa A. 10 seconds He left. goes for the plant right now. Ang daming pumipigil. Kailangan niyang ituloy. Ang daming utilities na binato para sa kanya. And now, using the steel garden as well, mawawala ng baril. Yung iba, Laz on the other hand is on the hunt for the last remaining player. Isa na lang ang natitira. It's Laz stuck in a corner and MTV still was able to save up on that round. I mean, sa totoo lang, isa sa MVP nga dun sa round din is actually Darion na talagang he took his time para ma-flank lang din talaga yung mga kalaban nga nila. Not even Saka di pa nagamit yung pulling the Viper's trigger. Yun nga, hindi talaga siya pumutok doon, men. Grabe yung patience play yung ginagawa nga ni Darion nga dito para din talaga maalis sa kanya yung attention. But pagpasok nga rin dito, at least nagamit na yung mga big ults nila. And that's a good sign for the side of Motive for them to do a comeback. I mean, how many rounds? They have to win at least like 4 straight rounds for them to push it to overtime. Joke. 3 lang pala. Afternoon defuse na yun. Tatlo na lang. Pero ito, Tatlo na lang. operator in play sa kamay ni Sean. Pag may napitas siya dito, napakalaking bagay. Pero kung mapapansin mo minimap-wise, Showers yung hinahawakan ng operator dito. And then the rest of the players, 3 of them handling B-long. Yung dog andyan and yung silip ni Vera nandyan din. It's a stock-up position for the rest of the players of Sharper. And they all got dismantled. Yeah. Man, grabe, it's a massacre on to B-long right now. I mean, Vera pushing in. At least, ano lang yun, distraction lang yun because Minimize will get the final kill. 12 to 10 already. And for the side naman ngayon ng Sharper Esports, at least, dito na nag-umpisa yung paghihirap. What a perfect Ganda. saturate for these players. Plus an orbital strike. Overkill na nga sa totoo lang eh. Pero walang overkill kung gusto mong masecure yung win. Better safe than sorry yung naging round na yun. At syempre, with the orbital strike being put out like that, walang makakasurvive ng ganun. Lalo na kung natamaan ka ng saturate din. Ang hirap nun. Pero ito, 12 to 10. And yung 3 rounds kanina, 2 na lang ang kailangan nilang habulin ngayon, Bessie. Lumalapit na yung laban. And sa side naman ngayon ng SP, at least, sabi na Motive, confirmed, meron pang tao ngayon sa B. And ngayon yung mga puntong medyo slow push na yung mga players nga ng SP. No? I mean, kanina, they've been really aggressive. But right now, they have to like baguhin yung pacing nila. And let's see if ever talaga mag-work to. Kasi if ever matalo sila dito, broken by sila next round. At least, 3 frags away. Confirmed na meron tao dyan. Convergence, bat, and a swing coming in from Flaring. Will connect onto 2. Pero, that perfect sees and that orbital strike connecting onto everyone. Pagpasok ka dito ngayon sa Octa, there's a 3v4. Best, ito yung mahirap. Yung dalawang may ultimate pa yung nawala. Yun nga eh. And ito yung mga players na natitira ngayon para sa side ng SP. Kailangan na nilang pumasok. That's the perfect flash execute para sa kanila. Apinya on the other hand, makakahanap pa rin ng isa. And of course, saving the player from hookah. Ang kaso hanggang dun lang ang abot ng pagligtas nila dahil si Darion on point din pagdating sa mga shots today. Ito yung sinasabi nga natin, no? I mean, look at that. Deja vu yan. Yeah. Perfect utilities. Perfect swings. And yung timings nga na ginagawa nga nila. Same goes with Vera pero sa Apinya dito. Tinry pa niya mapanalo. Pero, yun nga no, I mean, nagsimula, kasi nga, namatay yung dalawang may ultimate. This could have been a different story for sure if ever buhay pa itong si Kadum and Laz. At least they have that entry nga na pagpasok nga dito with a showstopper. Pero for sure, hindi natin alam kung sino pwedeng manalo dito, Bessie.
Oo. At saka, during that time, wala pa talagang showstopper si Kadum. I think the plan there was to at least get the orb. Meron na. Meron na, bes. Talaga? Online na. Nakuha niya na ba yung orb? Oo. Hindi, online na. Online na. Nag-glow na kanina nung patay na sila. Talaga? Hindi, pero nung Oo. patay na siya, kasi namatay na siya, kaya siya nagka-ult. Kasi wala Sorry. talaga siyang ult. Tinitignan ko talaga yung showstopper niya kanina, and I think yun yung plano nila, kunin yung orb and then dun magsimula. Pero, naging Sila deja vu nung previous round na nakita natin, but without an orbital strike. Ito na yung entry mula kay Kadum. Meron ba siyang makikita? Meron ba siyang mahuhuli? Yan ang tanong. On towards showers! Hindi niya na-pop! Denied! May isa pa! One by there yun! Diyos ko! Isasama kita sa hukay, mga tol! Pero yun nga, look at that. PTC from behind. We'll catch 140 seconds in, mga par. This is actually a 4v2. An overtime is actually waving Furious all alone. At mga overtime nga to, mga pare. Diyos ko, si Derion! The savior of Motive Esports, ladies and gentlemen. Kung papatayin mo ako, isasama kita! That's a lot of rounds saved by Derion by himself. Ang dami nun mula sa showstopper Last player hanggang standing. dun sa ult ng Deadlock. Nakuha niya yung kills. May kasama pa siyang kakampi para patayin at least yung web and makuha niya pa rin yung magiging, at least yung buhay niya at that point. Hindi pa nga nagamit Ang yung lala. hyperspit kung tutuusin pagdating dun sa half na yon. But here we are. Ang lala. Ang lala nun, men. Isipin Ang mo, lala. dalawang big ultimates ang pumunta sa'yo, pero yung showstopper, denied. Hindi nga nabato eh. Yung ulti ni Deadlock, wala. Nabuhay-buhay pa rin si Derion eh. Kasi nga, andun si Sean eh. Pero, kung napapansin nga natin ngayon, it's actually flaring. Andun talagang mainit dito sa side nga ng Motive Esports right now. Pero pagdating naman dito sa timeout, I mean, yes, first part, nung first half nga natin kanina, Sharper na nanalo. Pero dun sa latter part, Motive na nakakabawi. Pero for now, ngayon, hindi na namin alam kung sino ba talaga yung pwedeng may lamang dito ngayon sa first half. I mean, sa first OT natin. Well, Sharper sila muna ulit yung magiging on the defense dito sa magiging round natin. And the previous, basically, first half na nakita natin sila on the defending, maganda naman yung mga rounds mula sa kanila, especially ang laking tulong na dalawa yung sentinel mo dito and you got traps towards A and also towards B side. But the problem now is syempre, nagkaroon din ng time yung Motive na ma-pick up kung ano ba yung usual setups dito ng Sharper Esports. Plus, you have players that are really more or less likely online at nakakuha ng momento. And There. with this, Gonna fall back here. hindi pa natin alam kung sino ba talaga pwede unang mga pick off dito. At yun na nga, Vera. Ang nipis! Pixel perfect kill, taking down Kadum, and for sure he's not expecting that to happen. Kung anong ginagawa nyo kay Vera kanina, siya na yung gumagawa ngayon. Toxin screen Lamang pa rin dito ang Motive in terms of head count. Derion denying, catching one again. Is this gonna be the biggest comeback pagdating dito sa map na yon? Magkakaroon na ba ng talo ang Sharper sa mapa na to? Yan ang tanong. Malinis pa ang record nila dito so far, pero mukhang gusto bahiran ng Motive Esports at this point. This operator still in play, trying to spot if there's anyone towards Heaven Control. Pero tandaan mo, may mga traps pang nakaset 30 dito seconds mula left. sa Deadlock. There's still a wall they're waiting to be put down bago sila makareact. Pero itong rotation na gusto sanang gawin ng Motive, mahuhuli ni na Furious, pati ni Laz. Oh no. Oh no. Narinig nila yung tap ng Spike surely, Oh. pero si Furious nasa hookah pa, 10 bes. seconds left. Yeah. Sean, catching one. This is 3v2 right now. At mga Motive ata ang pwede makakuha nga ng win na to. Sharper, nahuli niya agad si Sean nga ngayon for them to get this retake. May molly pa para mas mahirapan pa dito. They need to catch all these angles. Flaring! Remaining. Peaker's advantage, mga tropa. And now Derion all alone. Is he gonna get this clutch? The savior of Motive again. Makukuha ba niya? And yes, he Wow. does! MTV! Thank you very much, Derion, sa lahat ng tulong na ginawa mo sa team na to. Switching sides. Ibang klase.
Siya yung nagsashine. Siya yung superstar. At this point, at this moment, ang dami niyang rounds na niligtas dito para sa side ng Motive. And the thing is, ang lupit niya sa maninipis na angles. Lalo na kung yung noo lang yung kita, headshot kung yun lang usapan. Ang daming mga rounds. I think this is already the 5th round. That is always like that. Darion places himself in a position kung saan he has the better angle and the better opportunity to take the headshot. Ibang klase si Darion, man. Player of the Gusto game. manalo ni Darion ngayon. Ibang natin, MVP, POTG, Furious, Darion! Okay, shutdown siya ngayon. Manahimik ka na, malakas ka kasi kanina ka pa eh. Pero ngayon, babawi na yung mga players nga ng SP. It's just gonna be the second OT or probably MTV. Uubusin na nila yung mga kalaban nga nila ngayon. Laz, hindi pa alam kung siya pupunta, pero look at that. Minimize! Diretso! Hindi ko alam kung anong problema ni Minimize doon, men. Diretso lang siya. Di maganda ang araw ni Minimize, especially itong game number 1 nila for sure. Lagi siyang nahuhuli dito pero flaring! Lumabas ng smoke at dito nahuhuli isa-isa yung Motive, Bessie. Lahat sila gustong kubuhan ng space pero laging may tao. All you have to do is wait. Pero hindi nila ginagawa yun. It's just them fight, push. Laz catching one again. Ito Vera goes in na hindi na inantay yung kakampi niya. You have to play together. This is a 4v2. Pero ang ginawa ni Vera, sige, una na ako dyan. Iiwan na lang kita, men. Bahala na. Especially ang unang pick-off mo pa si Darion. Cannot really rely on him in every single round anymore. And we see what happens exactly pag nangyari yon. And majority of the times, na-mention ko rin to kanina, Sharper likes to play beside each other. Madalas makikita mo, 4 yan, sabay-sabay na nagpo-push. But Motive likes to play alone. Sometimes it works, sometimes it doesn't. And on that round, it definitely did not. And with this, are they gonna do a double swing? Kadoom! Hop! Naunahan ni Vera si Kadoom bigla. And for the side naman ngayon ng Motive, sila pa rin dito naunguna. Best, gusto mo na good news? Ano yung good news? Bumaba na, gradually bumababa na ang mga presyo ng RAM. Pwede ka nang bumuo. RAM kits. Talaga? Oh, DDR5 specifically. Bumababa na. From 380 USD, 450, ganon, 370, wow! 220 to 260. Almost, medyo nandun na siya sa original price. Malapit na. Okay, solve. Pera na lang kulang, guys. Makakabili singilin na tayo. mo na. Singilin mo na ako. Oras na. Para sa side dito na Motive entry. Kaso bulag na bulag yung dalawa. Si Sean makakabawi kahit papano. Pero the stop mula kay PTC, especially with the Molly, andyan pa rin towards Tube. And here comes Darion as well. It's now down to a 2v2. And yung dalawa sinusubukan palang makahabol. Dalawang Sentinel ang natitira. Yeah, sure on hand right now. Minimize catching one. Yung pick-off dito is actually real. But now Darion will push out. Furious only man remaining. Kusino rin yung nagsashine sa Sharper. Andito pa, maglalaban na. Pero yung nga, pagdating dito kay Darion, siya yung pinakauna makikita. Missing all these shots. 10 HP remaining on a 1v2. At napakahirap nito, Bessie. Yung flash and jump up, pero si Minimize ang tatapos. Buto lang din talaga. Nakabawi siya. 13-14 in MTV. Still winning these rounds. And pagdating naman dito, Bessie, no, kung sino rin talaga yung attacking, siya yung nananalo. Bit of a lapse of judgment though para sa Deadlock or kay Laz. Especially dun sa retake na gusto nilang gawin. Una sa lahat, walang smoke towards CT site. And nakita mo naman kung paano siya namatay. Ito, exactly. And you can already assume na someone will be peeking at least towards CT side. So you have to be careful with that. And unfortunately, hindi niya na naisip yun. Masyado na maraming nangyayari sa loob anyway. Yeah. And right now, for the side of Sharper Esports, alam nila sila nananalo pagdating sa attacking. Same goes with MTV a while ago. But right now, the timing is there again. Laz! Oh no, tatimingan ba nila? And Laz will get that, preventing itong pag-orb nga ngayon ni Flaring. 4v4. Laz, nabawasin nga siya dito. Wala nang armor right now, 70 HP. At least,
Sa MTV, sila pa rin yung lamang. And with that operator nga na hawak ni Vera, kailangan natin makita yung value niya. Nasaan ba siya? Okay na sa A. Waiting if ever papasok pa sila ngayon sa showers. And this is a good thing as well dahil dun nakasilip si Vera. And the thing is, controller pa yung nawala para sa side dito ng Motive. That's a Brimstone out of the equation. There. And that brings a lot of value when it comes to smokes dito sa mapa na to. Motive is just patiently waiting this time. Hindi na sila masyadong nagro-rotate by their own will. Instead, they're waiting patiently towards the side kung kailan nga ba sila lalabas. And patience pays off as Darion shuts down one. Nakarinig din sila ng operator dito. Kadum is on the hunt now, but this orb doesn't help them as well. Ito na ba ang pagwagi ng Motive, Bessie? Dahil isa-isa silang nawawala. Apinya trying to fight for his life has to plant the spike. Darion, dead. Ganun din para kay Vera. Nightfall being used, minimized, tagged as well. Kailangan niya na talagang i-plant yung spike, Bessie. Pero yung swing, panalo pa! What a round! Single-handedly taking down everyone nga pagdating nga dito ngayon kay Apinya. I mean, look at that. That is a 1v3, 1v4. Pero nahuli pa rin na talaga lahat. 1v4 nahuli pa rin to ni Apinya. I mean, even using that Nightfall, that opportunity, nahuli na yung mga tao nga na nag-rotate pa. And with that win again, Vera catching one. I mean, quick scope with that operator. Pero pagdating nga dito ngayon ni Vera, men, literal, ubos, pati pantubos. Minimize. Walang nagawa in another OT coming in from these players. Solid matches, solid games. Isa pa. Map 1 pa lang to, by the way. Map 1 pa lang, best of 5 by the way. And this is already a statement right now para sa side ng MTV. Ganun din para sa Sharper. Walang laban doon, walang bawi. Dahil para kay PTC, malinis sa shot towards Vera. May wall pang kasama and Furious already on the flank. Naipit ang players dito ng Motive, Bessie, at dalawa na lang silang natitira. And pwede pa tong mabaligtad mga tropa kasi nga si Sean dito nagwawala na. Pero sabi na Apinya, tama na, okay na, amin na to. One more round, SP pa rin undefeated sa map na to for MTV ang mga kabawi. Kasi ang narrative natin dito, Bessie, kung sino yung attacking, sila yung nananalo. Right? And right now, na-prevent ng Sharper Esports na manalo dito ang MTV na sila yung attacking. Pero ngayon, Sharper Esports, nakuha na nila itong side na pwede nga silang manalo ngayon. And we're gonna get to see kung mababago ba yung usapan or tapos na yung laban. Sharper, sila yung may upper hand this time. Operator in play yet again para sa side naman ng Motive dito. Kaso, players are going towards hookah. Walang pakialam para kay Furious dahil alam niya na may tao pa dyan. Yung kasunod! Masyado siyang na-excite pero makakakuha naman ng trade kahit paano yung ibang mga players dito. On the other hand, itong posisyon ni Flaring, one and done to para sa kanya. Once nawala yung wall, kailangan niyang lumaban and that's already a trade coming in from SP as well. There's a 1v2. Motive, mag-isa na lang. At least si PTC and Pinyan dito. They have to make this work for them to win this. Meron pa siyang refract dito kahit papano. Pero yun nga lang, Vera, Posheng, nasan ba yung isa? Alam niya na nasa hook ka at alam niya na nasa default area na din talaga yung kalaban nga niya. Hindi sila pwedeng mag-swing nga dito because they know they're gonna lose this. And with that, ladies and gentlemen, 1-0 already. And still, Sharper Esports undefeated sa bind. This is already the 6th time that they played bind pagdating dito sa season na to and they are still standing tall. Napakadikit na laban actually and a lot of the time saved by Darion, saved by the bell para sa side dito ng Motive Esports. Pero one of the things na syempre kailangan din natin pag-usapan is that Motive Esports, minsan may mga times na nagsiswing sila kahit hindi nila kailangan, Bessie. May mga times na pinupush pa rin nila, nagiging band-aid solution and nagiging reactive sila masyado as players. Which is apparently yun nga yung call kanina kung ba't din talaga natalo dito ang Sharper Esports nung defending sila. I mean, minimize dun lang sa may Honka, namatay sila doon. Yung Brimstone nila, nag-push dun sa may bilong tapos bigla rin siya nahuli. Kumbaga expect na unexpected talaga for the side of Sharper Esports. Pero at the end of the day, talagang nagawan pa rin nila to ng paraan, winning this map, winning this game. Pero I just want to say that is a very hard fought match for the side of Sharper Esports. This is actually the top 2 teams na sa buong VCT Southeast Asia. And syempre, kung ganito yung game 1 natin,
mas maganda yung mga susunod for sure. Pero 1-0 na mga tol. Etong round na to mula kay Apenya, hindi dapat mangyari to eh. Hindi dapat to mangyayari para sa side nila. Hindi dapat nila mapapanalo to. Pero you have to give it to him. He had good decision making. He knows exactly under pressure. Ito yung mga tipong pag nag-apply sa kumpanya, can work under pressure literal. Oo. Titrabaho niya lahat yun, men. Tama. Kung ako kay Derion, men, bigyan nyo na ng race to. Ibang klase yung pinapakita nga niya. Pero right now, of course, for the side of MTV and SP, syempre, ang MVP ngayon is actually furious. I mean, nakita na natin yan no first half pa lang. Yung clutch, yung multi-kills, the positioning is beautiful na pinapakita nga dito ni Furious. Hindi na siya nawala sa top frag sa totoo lang. Pero pagdating naman dito sa MTV, flaring, siya yung nakakabawi nga. I mean, yes, special 27 kills, pero para sa atin, para sa puso natin, si Derion to, men. Oo, grabe. I mean, Derion, despite not being on the MVP side dito sa Motive, yung mga rounds, kaya lang naman sila nakaabot ng OT dahil kay Derion. I have to say that. Completely. Dahil sa kanya yon. And this first game is just a test para dito sa dalawang teams natin. Gaya ng na-mention natin kanina, it's still a best of 5. So, may dalawang rounds pa o dalawang games pa dito na hindi pa matatapos, ika nga, pagdating sa series na to. But looking at stats as well, you can definitely see for Sharper's side, lalo na sa mga post plants nila, they only missed out on 2 dito. Yeah. Ang dami nilang traps na kayang i-set up, especially pag nag-set na sila ng post plant nila. Grabe, no? Panalo na, natalo pa. Yun lang din eh. I mean, okay na eh. Bes, kanina lang na talaga yun. Seryoso, kanina lang dapat yun. Yung kay Apenya na kailangan niya mag-plant, kanina yun lang dapat yun. Sayang, sobrang sayang na nga rin talaga. Pero syempre, once again, Furious being the MVP with a total ACS of 256, huge already. Pero of course, kitang-kita mo kasi si Furious na hindi talaga niya naiwan yung mga yung mga kakampi niya. Whenever you need Furious, he's actually there to deliver. And with that, 1-0 na tayo sa ating grand finals. Of course, sino ba mag-uuwi ng $50,000? Yan ang tanong. Sana kami. Pero ibibigay na namin sa kanila yon. Pero syempre, ang number 2 ng Thailand ang natutuwa ngayon. Alam mo, sa totoo lang, kala ka talaga natin parang Thailand versus Thailand na mangyayari, no? Siguro ang sasaya ng mga Thai casters ngayon sa baba natin, no? Totoo. Syempre panalo ang Thailand para dito sa first game nila, di ba? Sino ba namang hindi matutuwa? But again, that was Furious. Syempre, as the MVP for that match, nakita naman natin yung control na hawak niya doon. Not only that, but of course, the lurk potential and the kills itself. Gaya na sabi natin, game 1 pa lang naman yun eh. Ang dami pa nating games na pwedeng makita dito mula sa dalawang teams. Pero, totoo lang, ang sakit na loss nun para sa MTV. Sobra, Bessie. Kailangan, matinding reset ang kailangan nilang gawin dito, mentally as well. That's true. This is actually the biggest reset nga na gagawin nga nila mga pare. Pero yun nga, we're gonna head on to a very, very short break. And right after that, it's gonna be the second game of the VCTC Grand Finals. Kami nga pala The Mods. See you later.
Welcome back sa VALORANT Challengers Southeast Asia Split 1 Grand Finals na nga natin mga tropa. At kami pa rin ang The Mods, ang inyong mga casters for today. At ito ay, sino yan ulit, Bessie? Si Pengu. Si Pengu, di ba? Ayan, si Pengu. Yung malaking Pengu. Ito, si Wingman. Hindi, yung pag nagsombrero ka, ikaw yung malaking Pengu. Ano ka ba? Eto, Nice. ito na lang tayo. Si Taxi Bear na lang. Oh, fresh from Paris. Oh, Ano ba, matagal wala? na yun, Bes. Last year pa yun. Last year pa yun. Well, wala bes eh. Kita-kits tayo sa sa Champions China. Sige. Sa China tayo. Pero ito, sa China guys. tayo. Guys. Pero ito syempre, after winning game number 1 mula sa side ng Sharper, ng napakainit na overtime pa, pupunta tayo sa Haven. Itong Haven naman, Bessie, maganda din naman yung mga naging play or naging games dito ng MTV. Pero hindi perfect. Pero ito, ang maganda dun, Bessie, at least alam natin na matibay pa rin yung mga pinapakita rin dito ng mga players nga ng Sharper Esports pagdating nga dito sa mapa na to. I mean, kitang-kita natin kung gaano ka-solid yung plays nga nila, no? 100% win rate sa almost every map nga natin na nakita nga ngayon. And with that, like what you've said a while ago, a very huge testament and statement sa lahat na makakalaban nila dito nga sa Grand Finals. Pero, I mean, andito na to eh. Isipin mo pinili ng Sharper tong mapa na to. 100% win rate. Pero, nag-2 OTs tayo. Anong mangyayari kung doon na tayo sa mapang pinili nga ng motive? So, hindi na masabi. What if kunyari malaso ng Sharper, di ba? Or what if kunyari talaga mabawi pa rin to ng motive. Pero yeah, we're gonna get to see. Tignan natin.
Yeah, tsaka Tagalog, you can English. definitely get away sa mga rounds na kagaya ng binubuo ni Derion, for example. Yeah. I think ang biggest test talaga dito para sa side ng Motive is una sa lahat yung mental reset after that match. Kasi kahit sinong pro player, kahit normal na player ka, mababad trip ka sa nangyari. Diba? Oo. Kasi sa'yo na nawala pa. Kahit nga yung comment section, sure sila na kanila na yun eh. Pero sayang, diba? Oo. So yun yung isa sa mga kailangan mong i-mental reset. At this point, honestly, kailangan na lang i-let go ng Motive yung game na yun. Yeah. Dahil best of 5 naman to. Tama. And it's still a very close match. Ang dami pa ring chances dito ng Motive Esports to come back. Not only that, but also for Sharper to make another statement here na isang game na lang, tapos na, di ba? Sobrang close ng lahat na nakikita nga natin dito, no? I mean, kumbaga pagdating nga dito ngayon sa side nga ng mga players ngayon ng Sharper Esports, at least up na sila ng isa. And wala na silang gagawin kung hindi manalo lang din talaga. I mean, they have it already. Alam nila sila yung may lamang. All they need to do is just continue itong momentum nila. If and only if talaga transfer nila. Pero if ever gonna ask us, that is a heartbreaking loss nga rin, Bessie, pagdating nga dito ngayon sa Sharper Esports. If ever Motive, medyo masakit yun eh. They got it already. Kuha na nila eh. Lumalamang na sila eh. Nakukuha na nila yung momentum eh. Pero it's just nalalason at napipitas-pitas rin kasi sila isa-isa. So, kahit anong mangyari dito sa Grand Finals na to, back then, sa mga huling kas nga natin, we have that clear view, clear vision kung sino talaga yung pwedeng manalo. Pero pagdating dito, wala. Zero. Nalamangan sila pagdating sa pressure, no? Hindi nila kinaya on that final moments, on that final rounds. But here's a brand new game for them to play on. A brand new map, ika nga, for Haven. Makikita na natin yung mga agent comps natin dito. Actually, it's a pretty similar composition aside from your Sentinels, which is, of course, may Killjoy ka and may Cypher ka sa kabila. Hirap, no? Sino kaya pwede manalo dito, Bes? Tingin mo? Kahit sino. Naniniwala pa rin ako sa nila. Naniniwala pa rin ako sa natin, Saan? sa prediction natin ng Ano ba Motive prediction natin? Esports. I think Motive Esports Motive is nga, really good at adjusting sa gulo na nangyayari sa loob ng site. But the problem is, sanay sila masyadong maglaro for themselves. Kahit na isang beses lang na mag-hold back ka para lamang kayo sa manpower sa loob ng site, minsan nadadala na sila masyado na kailangan nila mag-execute agad. I think yun lang yung nagiging issues right now for Motive. Yeah. Pero yun nga, nakita nga natin dito, nagawan nga rin ng paraan dun sa first half nga ng nung map 1 nga natin eh, no? What more dun nga sa mapa nga ng pinili nga nila ngayon. Pero for the side again ng Motive and SP, of course, good luck sa inyo sa game number 2. I mean, matibay, syempre. And like what you've said a while ago, talagang in terms of them adjusting sa playstyle nga ng mga kalaban nga nila, nagagawa nga nila ng paraan, pero it's just nahihirapan sila to close out the round with the win. Yeah, exactly. So, yun talaga yung isa sa mga nagiging problema nila talaga dito. And I think, of course, the more games they play, the more na, syempre, yung iba dyan, hindi pa nakakakuha ng tutok nila, di ba? Nangyayari pa rin yan. So, let's see. Especially with Minimize as well, no? Hopefully, it gets better when it comes to the next rounds dahil agad-agad na nawala dito si Kadum pero masasagot din ni Sean. Yeah. And that's already a 2-1 trade at the start of the round. Wow! Tumaba pa. Yun nga, I mean, No. Spike down good start A. for the side of Motive right now. At least sila na yung may lamang dito, pushing ito 3v1. Pero syempre, sino ba ang natira? Si Furious, pare. Ben, kilala natin kung paano nagwala yan sa games nga kanina. But now Furious, Darion from the rear. We're gonna get to see kung sino ba yung pwede manalo nga dito. It can be SP, it can be Motive, pero tama yung decision dito ng Motive na si Flaring at si Sean, they have to play together and let Darion wait kung saan rin talaga siya pupunta. And okay rin na naman eh. I mean, at the end of the day, kung lilikod siya, at least si Darion nandito. And men, off-angle pa to! Ayun na nga yung sinasabi nga natin. Hindi na ine-expect na mayroon tao sa malikaron niya and Darion pa rin talaga ang nagpapanalo. Patience lang. Wala nang ibang pupuntahan. Either A o kay Darion. Yun lang naman yung dalawang options dito ng last remaining player. Unfortunately, wala siyang idea na may nag-aantay na pala pagdating sa flank niya. Kahit pag similip siya, lamang pa rin sa angle dito. Gaya ng sabi mo, naka-off angle si Darion at that point. But
With the pistol round being one, of course, they get to at least upgrade the guns that they have. At ang kagandahan para sa side ng Motive, nasa defending din sila. And right now, they're gonna push in no matter what. Nabago na rin ata ngayon, mga tol. Sobrang aggressive na ng mga players ngayon. SP, look at that. Kadoom! Exploding! Yung mga ulo nga dito sa ginagawa nga niya. But now PTC, through that smoke, will actually take that one down. Pero with that, SP, sobrang gulo na nangyari sa A. Darion again, all alone with a guardian on hand. Dalawang bulldog ng hawa nga ngayon ng Sharper Esports. But now Darion, sino ba ang pwedeng manalo nga dito? It can be MTV, it can be Sharper, pero Apinya swings out. At nahuli nila, naagaw pa yung win na kailangan na makuha nga ng SP. Ito yung sinasabi natin kanina eh. Masyado silang reactive as players. And immediately, once na na-punish yung isa, knowing na lamang sila sa barel, they go para dun sa mga pre-fires. Kahit alam nilang may Bucky setup, kahit alam nilang everyone flooded towards the site. And the thing is, syempre pag namatay dyan, makukuha mo yung barel. Upgraded ka na din sa barel. And it was left to Darion yet again to clutch out. Was it Kadum, man? Wala siyang kalaban-laban dun sa kanina. I mean, yung players ng MTV, wala silang kalaban-laban kay Kadum nga kanina. Slide in with a Bucky. Ayun na, nawala na, parang bula. And right now, nagbago na yung ihip ng hangin, man. Lumalamig na for the side of SP. They have all these upgraded guns, all these armors, at walang pera ngayon ang Motive Esports. And they have to at least like what? Kill 2, kill 3? Pwede na, panalo na sila doon. At least yung economy, malilipat sa kanila. But now, Kadum, scaling up mid. Maganda yung position nga nila ngayon though. They have that crossfire flaring from the rear. At ngayon si Sean na doon lang din sa may A-link. But now, slowly and surely, they have to move in. Okay, one is spotted. Sees one. Wala silang idea. Meron pa tao sa likod. Di na yung ginagawa nga natin. Flaring, catching one. Yeah. Moving out again. Shrouded step. Papalabas. Playing for post-plant na to for the side of SP. They have the utilities though, Bessie. Good hold mula sa side ng MTV, that's for sure. Pero, what I'm curious about is bakit nila pinipilit tong B-site? 30 seconds Yung left. spike, wala naman dyan. And, bigay shoutouts kay Yulia. Thank you sa food. Kay Yulia. 2v5 situation. And PTC, Laz, sila na lang natitira dito after nung nangyari sa B-site. Kailangan nila makapag-plant ng spike. The good news is, 10 walang seconds tao left. dyan and kaya nilang gawin to na mabilisan lang. But the problem is, 5 pa yan. Oo nga. But now, moving in fast. Ito na yung MTV for this retake nga na gagawin nila. One from heaven. Magandang flood to. Waterfall from heavens above. Tapos sasabihin nga pumasok yung iba mga pare. Laz catching one. Denying again onto that when nga ginagawa nga ni Laz. But now PTC all alone sliding in. Darion gets that final kill. Chess, Bessie! Palitan! Grabe. Kahit may pera kayo, kung ganun kayo pumasok ng B-side, isa-isa na naman, Thrifty. wala na! Finish na! Para bang kung kailan alam nilang lamang na lamang sila sa baril, dun sila masyadong nawawala ng control. Parang sige, pasukin na lang natin. Lamang naman tayo sa baril eh. Look at this. The Omen pushed in, TP'd out, and then you tell me a Piña goes in? Oo. I don't know the decision pumasok? kung saan nanggaling yun. I mean, yes, naka-outlaw siya, pero at the end of the day, ba't ka sisilip ng Tapos may ganung wall klase? ng Viper? Oo. Question mark, question mark, question mark. And now, Kadum with this Bucky again. Lahat manggagaling dito ngayon sa may garage. Pushing in already. Ito na nga. Getting damage with a Donaldson grenade. Huge damage actually. But now Darion taking on one. And good opening to for the side of MTV for them to win this. At least masaslow pa yung aggression nga ngayon ng Sharper Esports. And with this, they're gonna go here and B instead. Are they gonna catch these players off guard? Probably not. They're gonna plant the spike already. Ganun ang kabilis. Pero yun nga lang, denied! With Vera, together with that shock dart, connecting onto everyone sa side ngayon ng Sharper Esports. Minimize. Take it down one. So to Apinya.
Dito na sa may window, where One there's enemy someone right remaining. there trying to get that flank, which is apparently Furious, denied by Derion again. There's a 5v1. Apinya, all alone. Bilis ng deny dito mula sa side ng Motive. And the best part about it is the spike being denied plant. Dahil dyan, masastuck towards B site yung mga players ulit. And it didn't work out the previous round. Nakita na natin yung mistakes coming out from that. Sinubukan ulit nila dito sa sumunod na round. And nakita nila yung setup mula naman sa side ng Motive to try and stop that plant. Kasi ang magiging scenario dito is, sige, Omen, plant the spike, get out, and post-plant tayo. Pero hindi hinahayaan ng Motive na mangyari yon. Time out para sa side ng Sharper, I assume. And they have to do a big timeout dito, no? I mean, 3-1 already. Kumbaga kung ano yung nakikita natin sa map 1, this is the exact thing na nangyayari ngayon sa map 2. Pero the other way around. Because Motive, sila na nakakahanap nga ng win nga dito. I mean, at the end of the day, pinili to ng Sharper Esports. Sila yung attacking dun sa mapang pinili nga ng Motive. Pero if it's really not working on your end, 1 minute is all you got for you to talk about kung ano ba yung mga pwede nyong i-adjust. Dami. Actually, kailangan nilang pag-usapan. Knowing na, syempre for Sharper Esports right now, may Hunter's Fury silang available dito. If all else fails, pagdating sa B-side take nila, especially with flaring, having the wall set up going towards that side, itong mapa na to, majority of the times naman, nagre-revert back yung players sa isang play for picks scenario, lalo na kung attacking ka. And I want to point out as well, tignan mo si Furious Bessie, 0-4. Kanina siya yung nagwawala, di ba? Pero it's other way around. Siya na yung literal na walang magawa nga dito ngayon. I mean, one-way smoke. Ang ginagawa nga ngayon ng mga players nga ng Sharper Esports for them to make some space in order for them to go here and B, in C rather. Pero they have all these utilities, killjoy utilities pa pagdating nga dito ngayon sa may silong. It is gonna be really difficult. Drone denied, nano swarm activated. Pero with this, Vera, mawawala lang siya. Furious, Bessie, ano lang to? Lurk lang to. And it's actually working. Nagkaroon sila ng space nga dito. From the shadows, all the way from C to A, for them to pull off something. Yun, sabi ni Omen, scatter daw. Kasi pupunta siya dito. Tingin. Okay na, jackpot na. Uy, yung dami! Shooting star! Dalawa ang dumapo sa loob ng site pero hindi dumapo dun sa nagpa-plant ng spike. And of course, they start off with a drone to try and spot players. The problem is, walang ibang kasunod mula sa side ng city. And Darion was able to catch at least one player lurking around the map. Lason si Derion na malalamang katropa, pero yun nga, they're gonna go in. Uy! Hello! At least nakita pa dun lang sa may Gedli. This is gonna be really difficult. Yung snakebite, hindi talaga dumapi rin sa kanya. But now, Laz will catch one with a wall bang and another one coming in from Laz. And the final call, Darion is here, all alone, and PTC will get it. 3-2. And SP finally, right after the timeout, nakabawi nga sila, converted na maganda. Sayang yung snakebite, no? Hindi rin sila makapag-push out ng city side dahil sa snakebite na sinet nila. Aside from that, hindi rin ito na-force si Laz sa posisyon niya. Yeah. So, really, it's all about trying to get the kills at that point. Yep. At nakita mo naman kung paano magtrabaho din si Furious dito sa A-site. Talagang niligpit niya bawat corners ng A-site dito to really allow the remaining players to plant the spike. I'm out of here. Pinansin kasi natin, Bes. Oo nga eh. There. Narinig. Oo nga, narinig tayo eh. Alam mo naman, pag narinig tayo na, talagang, sabi ng The Mods wala daw akong ginagawa, pakitaan ko nga. Wala, Pinoy ang mga yan, men, promise. Pero yan magpasok nga rin dito ngayon, Nanoswarm again activated, tamaan nga ng bahagya dito si Furious, but at least, Vera! Taking down one, that is huge! The only initiator nga meron dito yung SP, yun pa yung nahuli bigla, and now Sean, sige! Isa-isa na naman kayo magpakita! Wala na namang trade! Partida daw mula kay Vera. Stun niya ng sarili niya para matulungan yung kalaban pero kailangan niyang umatras. And PTC! Na-bait siya doon para lumabas. Akala niyang naka-atras na pero si Minimize pala ang nag-aantay. But the remaining player now is Furious. The problem is, Spike has been dropped and that's quite far. Walang oras as well. Layo. Mahirap nga to.
Pero no? Nanalo ang motive doon sa pitas lang. Literal, 30 pitas seconds lang. left. Yun yung ginawa nga dito ng mga players nga ng motive. Pero for the side naman ngayon ng SP, Logi. Clean lang para sa round dito mula sa side ng Motive Esports. And yun din yung nagiging tema sa mga ibang rounds na nakikita din naman natin dito. It's more of really like moving slowly pero surely papasok sa loob ng site. The problem is syempre para sa Sharper, kailangan sila yung magligpit. Kailangan sila yung makaunang makahanap ng kill or ng opening. But that's not really the case. And nagsasalit-salitan lang naman sila ng mga rounds so far. Placing swarm grenade. Placing swarm Same grenade. comp eh. Maingat, boss. Laban. Pero nga pagpasok nga ngayon dito, Smokes nilalabas nga nila Hunter's Fury as well. Ginamit na nila dito, Diyos ko, dalawang stun, dalawang nagsaslide. Ang gulo na nangyayari. And now Kadoom, lahat na nakita nga niya, denied. But right now, Kadoom, meron pa siya mga utilities nga dito in order for them to prevent the win again of Motive Esports. But right now, balik ito 2v4. Viper's Pit still online. Maganda yung spacing din and pag-entry nga dito ng Sharper nga dito. They've used that Hunter's Fury for them to get more space. Kadoom pushing as well. But now Sean catching one. They really want to get this operator para mas madali pa makapasok nga dito yung Sharper Esports. And now, they're on the hunt. Gusto ata nila talagang hanapin yung op. Kailangan nila ma-hunting. And knowing na syempre si Kadoom, ito lang naman yung hawak niya, Bucky. Kaya niya sigurong mahanap. But, of course, dalawa yung mga katapat niya dito kung sakasakali man. And he was able to pick up at least a better gun here. A Vandal, perhaps. This round, though, sa dami ng ultimates na nilabas nila dito, knowing na, syempre, for Motive, they also have some big ultimates. But it's more of expect mo na ifa-flood nila yung site ng napakadaming ultimates. Majority of the times, player or on the defensive side, pinipili na lang nilang i-play for retake to and burn all utilities on site, not fight. Revealing edge. Okay, with that, may spotted ba? Okay, isa. Nakapakita na si Kadoom nga dito. That's a delay. Delaying factor lang din ang ginagawa rin dito ng Motive. Same goes with SP. Just Right making here. them think na baka talaga mag-inga sila or probably kung saan man mapa. But na Pinya, a really safe drone. Sobrang safe nito. At least checking all the corners kung meron din pa nag-push dito because of that recon bolt nga na ginawa nga kanina ni Minimize. But right now, sinagot ng Owl Drone din, Bes. Magpapakita ba sila? Hindi na enough yung Tingnan mo oras tong ng Owl Drone nga DJI nila. Oo. Tingnan mo yung Yung sa'yo, Mavic Gen 2, ko. akin Gen 3. Ganon. Sim. Oo, ganun lang yun. Nagpakitaan ng drone kung sino may pinakamatagal na battery life. Mukhang mas nakalayo yung para sa side dito ng Motive kahit papano. But looking at how Sharper is trying to go in, dahil nga naglabas na ng drone pati na rin ng recon towards A site and feeling nila sure silang 30 walang seconds tao left. o pupunta ng A. Hinayaan na nila to. They move further back para sa side ng Motive. Naririnig na to ng mga players, that's for sure. Pero kailangan ding umikot ng apat sa kanila. At sinisimulan na rin nila yan. And the start is here, mga tropa. Oras na para sa retake, pero tignan mo yung ibang tao nga ng SP, medyo malayo pa. Just trying to cut off the rotation. This is gonna be a big problem for themselves. Viper Spitman, sobrang lalim nito. And this is gonna be really difficult with the fact na kailangan din nilang ilabas din yung lahat ng utilities nila ngayon. Even that lockdown as well. Pero ngayon, Hunter is feeling nga nilalabas nga ni Minimize, mga tropa. Meron pa siya makikita dito. Isa ba? May damage ba? Okay, isa tinamaan. But now, isa-isa na lang dinidismantle yung mga players nga dito ng Motive Esports. In terms of positioning, it's beautiful for the side of SP. Darion all alone on a 1v3. Stuck siya dito. Got 3. Sasabog ba? Malatamaan ba siya? Okay, buhay pa. Kaya pa. Puso lang, mga tropa. Pero, SP pa rin talaga makakakuha. Good take para sa side ng SP. I mean, pretty much atong A site,
full coverage naman sila dun sa pag-setup ng post plant nila. Tapos dagdagan mo pa ng isa pang layer with the help of course, the Viper Spit coming in from the Viper. Medyo mahirap nga talaga. Kailangan nilang huntingin yung syempre si Flaring muna. Or not Flaring, actually, it's Furious. And once na mahanap nila yon, dun palang mawawala yung Viper Spit mo eh. But it's already too late para dun sa oras na meron o natitira para sa side ng Motive kahit nahanap to ni Derion. There's just too much happening on the round itself and on the side itself. Kumbaga, a secured post plant, lalo na kung ganun kadami yung ininvest mo papasok nung round. Maganda. Time out tuloy ang sagot nga dito ng Motive Esports. Pero kung napapansin mo, Bes, no? I mean, comparing dun sa map 1, this is a little bit slower paced. Yeah. Kumbaga. Mas careful sila sa pag-creep up, papasok ng mga sites. Not only that, pero yung defense, mas makikita mong playing on the defense talaga. Hindi sila masyadong nagbibigay dito ng information o kaya naman ng nagbubuhos ng napakadaming utilities. But I think they would actually do towards A control ngayon dahil nakasetup o naka-prepare yung mga smoke natin dito, pati na rin yung neon nila. Mainit mga tropa. Pero yun nga lang, dire-diretso ata sila. Look at that, all the way from sewers. Pinagpakitaan ulit ng DJ. Ay mga tol, hindi niya alam na meron na palang tao doon. At yun na nga, they have to move out. But with this, reset ulit mga tropa. Ay, best, meron palang gusto yung congratulate. Oh, sino yan? Si Kimi Antonelli from Mercedes kasi siya yung nanalo ng Suzuka Grand Prix. Pero yun nga, they have to go in. Kadum is here, pushing in already. Doon lang sa may gong, si Mini may nag-aantay doon. And with that, yung depensa, yung entry, Diyos ko, hindi naging successful on to B, napigilan pa ng MTV. Pero isa lang naman ang nawala sa kanila. But of course, an important one. Make it 2 as Furious also goes down as they try to clear garage sana dito. But of course, in any case, Sharper Esports, 3-man remaining. Magkakasama na silang tatlo. Ang problema, tatlo rin ang nag-aantay towards A site. Isang nasa right side, isang nasa harapan, at isang nasa left. Kailangan nilang i-dismantle. But they successfully do so with the help of PTC from behind and Laz as well. This goes for the plant. And ito yung cue para sa MTV na mag-rotate. And with this, 2v2, anything can happen. It's anyone's ball game right now, Flaring. Nakikita nga siya. Big shout out to Hello, it's May. Para sa kanyang kape. And now, PTC mga tropa nakabawi pa rin dito. Derion all alone on a 1v2. Wala silang idea. Laz and PTC with this crossfire. Maganda to, Derion. Yung smoke lang yung nakakapagpigil sa kanila mga tol. Yung oras na uubusan na. Derion falling down. SP. Sila pa rin ang nakabawi. 2v1 sa ganong scenario, lalo na controller pa ang isa sa buhay. Sa kalaban mo, mahirap talaga para sa kanila. But MTV had a good opening here kung tutuusin, Bessie. They were able to kill all the lurkers. Pero dito nagsimula talaga lahat. The thing is, para sa side ng Sharper Esports, may plano rin sila. Alam nila na there might be players left, right, and center. And mas nagulat pa ang MTV dito na bigla silang lumabas. Kasi wala rin silang ibang utility na binato doon. Bigla lang talaga silang hop out smoke, let's go. Yeah, pero pagdating naman dito mga pare, sobrang bilis nga ng entry na ginagawa ngayon ng SP. Just trying to catch these players off guard. But look at that, look at Vera. All eyes on Vera mga tol. Ang lapit na dito, lalabanan ba niya? Okay, hindi na. Lumipat naman sa kabila. Bahala na kung meron ako may matatamaan nga dito. Pero with this, Aldron, denied by Minimize. So, they're expecting na meron pang tao dito. Ayun o, pining na nga eh. Expected na to, boss. Expected man nila. Pero itong mismong shotgun na makakasalubong nila, hindi pa rin tapos to para kay Vera dahil nag-overdrive pa siya. Hindi nga lang worth it dahil mapapatay agad siya ni Apinya. This calls for Sharper Esports to go back and maybe reset when it comes to this round. Ang dami pang oras. Oh, marami pang oras. Viper Spit? Okay, iiwanan na yan. Bahala na. At least alam na nag-rotate na rin dito ngayon si Viper. Furious pushing in. Meron pang alarm bot sa harapan niya. And that is really scary. BTC. Just getting the space.
Slowly pushing in. Matinding play for contact ang ginagawa nga ng SP nga dito. But now, Laz, he's gonna go in, denying that alarm bot. Pero No pagdating way. naman dito, meron pa tao sa may kaliwa nga nila. At yun na nga si Darion catching one. Furious. Spotted. Darion. Is he gonna catch these players? Pero yung nga, the flaring says no. We're looking at 2v2 right now. Minimize and flaring. The only man remaining, but look No at PTC. way. OMG, they're not expecting this to happen. Make that a 1v1. They have to spot each other, and that is flaring again with a win. Ang 5 to hirap. 5. Puso Hirap namin. panoorin, bis! Ang hirap niyang tingnan! Pagdating dito sa round na to, ang daming lapses left and right mula sa mga players natin. But nonetheless, it started off, syempre, para kay Vera into basically using the overdrive as a band-aid solution. Darion did a good job handling Garage, for sure. Pero laps din yun para sa side ng Sharper kung tutuusin. And here on the final moments, you still don't know who's gonna win. Depende Yun kung nga. sino magkamali. Chess talaga to, men. Chess talaga, chess. Oo, chess talaga to. Men, miski si Magnus. Si Magnus ay Kinabahan hirap eh, no? dito. Kinabahan dito. Oh my God. At this Ang dami point, na on time na siyang pumapasok para sa Yun laban nga niya. eh. Kasi lagi siyang late, Lagi diba? siyang late. Oh! Pinilabas yung Odin mga pare. At yun nga si Minimize dito ni Ratrat Oh na my yung God. dalawa! And they're not expecting this to happen. Isipin mo, after 10 rounds, mag-Odin bigla si Minimize. Tapos meron pa siyang Vandal doon na Wow. nag-aantay. Flawless. At yun na nga, complete shutdown from the side of MTV. Expect the Last unexpected round mga in pare. Best isipin mo si Magnus nga, di ba, pinagalitan kasi nakamaong siya. Kasi dapat slacks dun eh. Pero wala eh, nangyari na dapat nangyari. Pero MTV pa rin talaga ang panalo. One enemy Ikaw, best dati, nung bata ka ba, nanonood ka ng MTV? Oo naman. Siyempre, lalo na kung night owl ka. Wala ka namang choice, yan na lang yung palabas eh. Omsim, kasi 24 hours sa MTV. Oo, no? sa iba, Oo. ano na eh, yung tunog doon, "Tuu!" Pero may MTV pa. Oo, tama. Ganun talaga, Bessie, pag may cable. Oo, ganun kasi kayo 24 eh. hours talaga. Sorry. Pero yun nga lang, they have to push in. Ito na nga, Kadum, try to set up the pace. Pero Diyos ko, napakainit nga nito kasi may nanoswarm pa. Pero yung isa tinamaan nga ng tawag doon? Ng Hunter Spear, which is itong si Darion. One damage is here. No more Kadum charges left. got tagged as well. Medyo hindi nga full-on ARs dito yung hawak nga ng Sharper Esports, but still, they have to move in. Oh no, Vera getting tagged. Kadum catching one. Might as well get the second one. Darion again, the savior is Lockdown sa here. likod. Lockdown being placed. Lockdown sa likod dito, men. Medyo deep to Hindi for nila sure. nilabanan. Pero hindi nila nilabanan. Literally, men, hindi ko alam kung bakit. Andun lang yun sa kabila. Pwede nung i-push yun. Pwede nung siraan yun. Might Okay. as well hindi. Pero meron silang one-way smoke and this is a good sign for them. And that One is enemy remaining. the wide swing na ginagawa nga nila. Minimize all alone. Who's gonna get this? And PTC winning that round. My God, Ang gulo! daming Switching pwedeng mangyari. Ang daming pwedeng itama na mali. Pero napunta pa din sa plano na meron dito ang Sharper. I mean, yeah, you have the lockdown, pero tama nga naman, it was planted for long all along. And then you have PTC with the smoke as well. Dito naguluhan yung MTV ngayon. Kasi despite the space that they have right now, hindi pa rin nagro-rotate back yung kakampi ni Darion alongside him. Kasi dapat si Minimize, kasama niya na mag-double swing doon kasi planted for long. Wala siyang katulong doon, Bes. Napatay niya yung isa, hindi niya nakinaya yung pangalawa. Kailangan ko uminom ng tubig, men. So, Sobrang... kailangan din ni Minimize uminom ng tubig at this point. I mean, a lot of mistakes happened since game number 1. It's a little bit obvious that he's not really on his game for today. Oo. But Pero at least Sharper nag-2K siya made it. kanina. Yeah. Mainit, ibang klase. Pero yun nga lang, they Sabi ni all have Vincent, this like... Bes, may nagtatanong. Ano? Sino? Si Vincent. Hawak mo ba daw Saan? yung Sa beat? Twitch?
Sa Facebook. Oo. Hawak niya, guys. Hawak ko, men. Hawak ko pa. Baka may makahawak na iba eh. Baka mahawakan pa ng iba, kaya hinawakan na ni Billy. Mahawakan pa ng iba eh. Ikaw ba nahawakan mo na? Ay, hindi ako mahawak ng beat. Hawak mo na yan, men. Shoutout up lang kay Darwin. Ayan, nahawakan na rin yan. Oo, nahawakan din yan, sure. Grabe humawak ng beat yan, boss. Promise. Alam mo ba yung hawak mo ng beat na yun? AI lang yun. Oo nga eh. Well, Alam ko yun. Sinasayaw ko yun. talaga. Patingin naman ako. Pakita mo naman. Ayoko. Share mo naman sa amin. Pero Pero yun ito, nga. 0-0 na Bessie? naman. Best pantay ang laban. Is it just me o medyo lumakas yung volume? Parang lumakas nga. Wala eh. My bestie Theo. Ako na mag-isa. Toxins going up. Anyway, etong round na to, syempre, pistol na naman para sa parehas na team. Good opening for Vera. Can still go away safely as well. Pero si Terion, nagkasalisilang sila ng players ng MTV dito. Ngayon, Yeah. bumaba na ulit yung volume. Flaring on the other hand, gets the kill here. This opens up a side for the rest of the team. And the rest of the players, kailangan nilang mag-rotate back. Malayo pa yung cipher nila dito for SP. Nilalabas nila kahit wala pa silang kasama. Paranoia. Enemy remaining. Activated. Darion pushing. Buti ito, 1v4. Lamang na ngayon ng MTV, mga pare. At napakahirap nga na ito. Pag ito, na-clutch ni Laz. Diyos ko. Alam mo ba to, Bes? Alam mo ba yung skin na yan? Yung melee nga ni Laz? Ni Laz? Yan yung laging gamit ni Mr. Jesse Bash. Malakas po pistol yun. Ito, clutch. Lakas yun eh. Clutch or kick. Clutch or kick. Ay, naku, kick. Kick na to. Wala. Naghahanap kami. Antayin na lang yung post ng ng Sharper LF1. Esports. LF Sentinel. Yun, man. Ang hirap, Bes, kasi itong round na to, tignan mo Ito, di ba, flaring, nabuksan na yung site, nakapag-plant na sila. Yung Sharper, pumasok pa rin yung dalawang players. Kahit alam nila yung cipher nila na si Laz, sobrang layo pa. Iba. Oh, bahala na sila. Kanya-kanyang mali na Bes, nila to. hindi mo problema yon. Hindi ko nga problema nila yun. Tama. Oo. Problema na nila yun. Tayo, nagsasalita lang tayo, Bessie. Pero pagpasok nga dito, mga pare, ito na talagang uunahan na agad nila tong aggression na to, mga tol, on the side of MTV. Can they actually replicate the same thing na ginawa nga nila kanina, or probably SP can still win this second half? I mean, for the side of Sharper Esports, kung kailangan nyo mag-online, men, i-online na lahat. I mean, you have to win this. Why? You have Pearl sa next game mo. Best of 5 pa rin to. Ang dami pang games na lalaruin ng mga teams natin at the same time. Tatlo from the side of Sharper. Actually, apat. It's a 4-man stack towards A. Vera, you have to kill at least 2. And he exactly did that. Pero this opens up B side for the time being. Dalawa ang natitira para sa SP. Matinding rotation para sa kanila pero magiging mahirap to. Pero yung isa nakapulot na. So bumabawi yung mga pare. Yun na nga, PTC dito makakapitas nga ng isa pero nasabay yung kabila. PTC again! Kamunti ka na! At least marami siya napatay doon. Pero yung dalawa naka-vandal, at least yung pa rin ang gamit nga nila. Pero importante, dumami na yung orbs nga ni PTC. Pero siguro feeling ko, pag si Vera, isa lang napatay doon, this could have been a different story for sure. Saka sa round na to, lugi na rin para sa side ng Sharper. Knowing na natalo sila dun sa pistol. So, yan sa side. Malaking bagay na rin na nakapitas sila ng 3 at least pagdating sa round na yon. So, damage has been done when it comes to economy, but the round still goes towards motive here. And makakabili pa rin sila for the round, aside from minimize actually. Vera, hinahabol niya. Tuloy-tuloy lang siya, mga tropa, lahat ng utas nga na, ginamit na nga niya, pero maganda yung positioning nga dito mga players nga ng SP kasi distraction play lang yon para makuha nga ni PTC lahat ng mga papasok yun dito ngayon sa A. But now Sean is here, catching one, mamba out siya, pero hindi, magsuswing si Furious for him to take down that player. This is a 4v2 already, minimized with the Sheriff on hand. All alone. Dito lang sa may garahe. Laz is here in C. Yung iba nagro-rotate pa. 1 minute remaining. Mababackstab pa niya yung isa mga pare
winnable pa on a 1v3. Kaya pa, puso pa. You have to play together. Pero sabi ngayon ni Neon, anong play together? Ako lang, sapat na. 8 to 7 mga tol. Pumupuso pa sila. Everything goes para sa side dito ng Motive, especially dun sa naging take nila towards A side. A bit of a question mark yet again. Nakita mo naman yung setup na ginawa ni Vera doon. Wala siyang ibang katulong doon kung hindi ang sarili niya. And when you at least push like this, that fast, while your remaining teammates are still playing for a play for pick angle, what do you expect? Dalawa agad yung mawawala sa kanila dito na susubukan mo lang sana makatulong all the way from short. Minimize was actually the player na mas nakakuha pa ng value pagdating sa round na to despite only having a sheriff. So, Motive, they've tried everything basically from slow takes to fast pushes and ganun pa rin, dikit pa rin yung laban. Wala pa rin advantage talaga na malala. Speaking of value, bumaba na yung RAM pero hindi yung gas. Yun lang. Deploying drone. Yun lang. 100 pesos per liter, bes. Nagpagas ako 9 Nagagamit ba liters. yung RAM sa sasakyan? Baka naman. Hindi, men. Oh, alam kong brand ng kotse yung RAM, pero wala talaga, men. Pero, men, isipin mo, nagpagas ako 9 liters, boom, 900 plus, pa 1,000 na. Ang saya, di ba? Ang saya, men. Let's go. O, di ba? Buti na lang, hindi ako diesel. Yun nga eh. Diba? Isipin mo Ikaw dati, kasi. nag-diesel ka para Oo. pinakamura. Oo. Baliktad na ang panahon ngayon, guys. Wala, boss. Buti pang XCS, mas mura kaysa sa unleaded lang. Pero yun nga lang, Kadum, catching one. Shot, nakabawi pa ng isa. Puli ito, 1v4 mga pare. Ito na nga ata pagbango ng api. MTV. Sila pa rin na panalo nga dito. They really want to push it to game number 5. Grabe, no? At this point ba, honestly guys, nakikita nyo ba yung nagiging play talaga na gusto nilang gawin? Kasi, I think it's more of for the both teams, Sharper and Motive. They just react kung ano yung nakikita nila sa may harapan nila, majority of the times. I think it calls for a timeout now na mas magandang pagplanuhan to ng Sharper Esports. Knowing na, syempre, economy is down the drain for them. You have not really ultimates on your hands. Medyo mahirap to para sa kanila and they have to have a set plan kahit papano on how to answer MTV dahil based pagdating sa reaction plays ng lahat ng teams natin, MTV pa rin yung nananaig pagdating sa mga ganong chaotic na rounds eh. Yeah. And pagpasok ka rin dito, syempre, for the side of Sharper Esports, forcing out their final timeout ng araw na to, ng game na to, might as well make this really worth it for themselves. They have it from the shadows, yes. Neural theft, one more orb. And neural theft rin talaga yung mga pwede nga natin makita nga dito. Pero pagdating naman din sa side nga ng Sharper Esports, kung sino yung mga nagwawala kanina, sila yung nasa baba. And si Derion, finally, getting his deserved spot sa taas ng food chain, Bessie. Siya na yung top frag ngayon. Especially na etong si Derion, malupit din tong mag-lurk knowing na syempre, Lupit. you have Viper as well as he plays that. Grabe din yung mga lurking potential ng mga ginagamit niya ditong agents. Nonetheless though, Minimize starts off with an owl drone. Isa lang ang naspatan nila, alam nilang may Cypher dito sa loob ng site. Hindi naman importante na unang basagin yung recon kesa yung kalaban and that's Vera to take the kill. There's 5v4 right now. PTC with the Vandal on hand. Needs to do something. Probably a miracle. Para nga di talaga makabawi sa dito kahit paano. Slow approach for the side of SP. Waiting for all the to dissipate. Kadun catching one. Paranoia connecting. Minimize with the swing out. He's gonna take down everyone. Pero si Minimize, bumabawi din siya paunti-unti, no? But now, 7-10. Motive Esports. At least, finally, winning itong fights nga na kailangan nga nung panalo. Pero the side naman dito ng SP, still, the struggle is real. Yeah, struggle is real talaga. I think for both teams right now, the struggle that they're currently facing is more of paano magkakaroon ng structure yung mga nagiging setup natin, yung mga nagiging play natin dito. Sharper Esports, kakagaling lang nila dito sa timeout. Unfortunately,
wala silang baril or wala silang pera really para dun sa previous natin. Pero dito sa round na to, ito yung importante para sa kanila para makuha nila. Walang ultimates pero si Kadum isa na lang ang kailangan niyang kill para makuha yung kanyang overdrive. A good catch mula kay Laz. This holds the possession at least for the time being. May dalawa pa sa site, buhay na buhay at inaantay lang nila. A snake bite to force at least the back end side player. That's Furious to fall down. And Laz still holding on to his position. Naririnig niya lahat na nangyayari sa loob ng site. Napicture niya yung isang tao doon. Pero at least wala na yung camera. Yun nga na, Peña waiting patiently. Oh, the timing is there! Pero nag-repeak siya. But still, Laz preventing all these players na makapasok pa kayo ng C site. And ito hindi nga siya pwedeng lumipat nga dito. Hindi siya pwedeng magpakita. At least, from the rear. From the backsides of the round. Look at that. Look at PTC. Super deep. All you need to do is wait. And medyo slow ang approach nga nila dito for sure. For PTC, however, wala pa silang idea. And it might be B-take nga sa gagawin nga ngayon ng MTV. 30 seconds left. PTC, Salisihan siya. the timing is real. Bessie, meron pa ditong turret. However, dun lang sa may window, ang tanong ko, saan din ba nakapwesto yan? And sabi nila, planting B, here we go. So, the perfect placement for them to pull it off is actually A-Link. Planted for A-Link to mga pare. And with that, sinabi nila, malayo na. Malayo si yung turret. Kinuha na rin niya. But now Laz, oh no, wala siyang idea na merong tao sa likod. Mauunahan na ata siya. At ayun na nga, the ticker. Here we go. Pulling it to 1v2. Minimize super low in HP. PTC still alive. Only man remaining and Minimize will get it. What a smart play to come out of MTV here, especially from Darion. Na after ma-plant nung spike, alam niyang kailangan niyang spatan, kailangan niyang makuha yung B-link mo o yung C-link mo actually. And this is where he found Laz to be placed. At the same time, ang ganda rin ng naging desisyon nila na doon mag-plant ng spike. Kasi kapag nag-plant sila ng mid-open, lugi sila, hindi nila alam na nandun si PTC, sa likuran lang nila. So really, it all worked out for the side of MTV at that point. 11-7 na ang scoreline natin ngayon. And si Kadum, gusto niyang i-push to. 25 HP remaining onto him, but he successfully takes down Vera. Job done already para sa kanya, and kailangan niya lang umatras. Yeah. Ito lang din yung nangyari kanina, Bessie. Same scenario. Parehong pareho, pero dire-diretso na nga sila. Okay, hesitated for them to plant spike here in B, pero alam nila na talaga pinush nga nila dyan. Furious all alone. Isang wall lang ang pagitan! Pero Furious malalim na pala. Not expecting that to happen. Libreng Vandal para kay Furious. 4v3, lamang dito ang SP. And they have full control of A. Pero yun nga lang, unti-unti nang pumapasok nga dito yung mga players nga ng MTV all towards sewers. Tatlong magkakasama. Flaring, leading the way. They have the Viper Spit. From the shadows as well. Furious catching one. That's a good opening. At least yung trade-off hindi nga din dito tumama. Pero Laz waiting and getting ready on to this. Win and kill. Laz Bessie. Maganda yung positioning nga niya doon. Crossfire manala. Solid. Oo, hindi nila yun expect na may isa pang taong nag-aantay. Akala nila yung Viper lang, pinorse nila sa posisyon. The good thing is, may snake bite pa pala si Furious dito. Perfectly placed for him to get that final kill and the final blow towards the team of MTV. 11-8 na ngayon, and Sharper, with this round win, at least mas establish yung economy nila for the meantime. Kahit pa paano, dahil itong second half na to, medyo madugo para sa kanila. Yeah. Madugo sa lahat, Bessie. Oo. Pero ngayon, ang ginagawa ngayon ng mga players nga ng MTV is actually be aggressive, and it's actually working for the side of Motive right now. There's Hunter's Fury. Pero nasan ba si Vera? Diyos ko, lahat na pinuputahan nga nila, pero Kadum with a deny. Hindi pa rin nila na-plant yung spike, mga par. Pero nga, Kadum pushing in. That is a spike being planted by them. A Peña pulling something off. A Peña again taking one down, and they really want to reclaim the space at kailangan nga nila makuha ngayon. But this Viper Spit preventing na mangyari yun. Sobrang planted pa para sa kanila. May tabahan ba? Okay, wala. Ooh! Oh! Ooh! What? Ow! Shock sighted naman! For sure, sabi ng Apinya, sorry to. Awit! Awit yun! Apinya!
Clutch or kick malala pagdating dito. Wala siyang magagawa dahil tapos na yung round. The Viper's Pit played alongside the rest of the team of MTV. Alam mo na piso lang ang kakampi mo. Oo, best. Ang sakit. Kitang-kita natin nangyari yun, man. Ang Hawak niya yung shock dart eh. Alam mong matatamaan siya. Tinamaan siya ng beat. Wait. Oh, Ang lungkot nun para sa kanila. Ang daming mali. Okay lang to guys. Tao lang din sila. Ako nga, hindi magaling mag-Valorant. Sino ba naman ako, di ba? Yan yung sinasabi nila after mo mag-judge, di ba? tama. Sino ba naman ako? Buhay naman nila to, di ba? Well, best, magaling tayo sa Valorant. Sila, papunta pa lang dun sa level natin. Valorant 2 na kasi kami ni Phil, guys. Tapos na namin yung mother. Na DLC na namin. Vera. Naririnig niya yung mga kalaban nga nandun lang sa Gedli, mga tropa, pero galawang sneaky ang MTV, lalong-lalo na si Vera. Not expected this to happen. This is gonna be a disaster for themselves. Literal, Bessie. Men, salisigang ang nangyayari. Ang mahirap dito, Bes, alam ni Sean, walang Patay tao. si Sean. Wala siyang makikita. Tatlo ang makikita niya. Yun ang problema. There. Wala. Kung ako mag-chat ako, question mark malaki. Oo, akala ko ba wala, pero meron pala. Flaring on the other hand, tries to at least funnel some of the players out here. Pero siya na lang din ang natitira dito. He picks up the spike, sure. But 30 seconds saan left. siya pupunta? Ano yung magiging desisyon niya? Pag pumunta siya ng C, there's a tripwire waiting for him. Pag pumunta siya ng B, may 3 players. Yeah. And dito nila napag-desisyon ng tumambay dahil mabilis lang makapag-rotate kung saan man. Yeah. Now flaring. Ito na sila. Hawak din yung spike. Spike Hawak din planted. yung beat. Pati yung gabi. Ay! Op! Winnable! For the side of flaring, tapos na ba o may isa pa? This could have been a Ay, win for napicturean. SP. Pero lahat ng pagkakamali, Diyos ko, napunta sa SP. Utang na loob, nakabawi pa. Ang sharper. Puso ng mga pare, 12-9, isa pa. Ito yung mga games na kahit 21 rounds na, parang hindi pa rin nila nababasa kung ano yung play ng isa't isa, no? Hindi mo pa rin alam. Never let them know your next Magulo, move. tol. Ika nga. Sobrang gulo. Gulong-gulo na gulo rin nila, yung mga men. players. Like, Spike planted. at that point, tama nga naman, walang tao sa A. Kasi lahat ng players nasa A short. Wild tong rounds na nakikita natin dito, especially on this map as well. Motive though, they're 1 round away to making this game number 2 theirs. The problem is, syempre, papayagan ba mangyari ng SP yan basta-basta? Flaring! Ang ganda ng posisyon niya dito. Gets a pin niya. And that's 1 man down agad-agad. Yep. That is good. Shock dart. Hindi nila dry itong trap nga na hawak nga nila, pero hahanapin nila to. They really want to pull this off, but yung gone all the way here and see! Maganda na naman yung positioning nga nila, and I think this is over. Ano to? 1-1 na to, bes. There's no way na mananalo ang SP dito. Oo nga, ito na to. Tapos na to, men. Planted. Well, Hunter's Nanalo. Fury still in play. Shan gets the kill. Kadum na lang ang natitira dito. Pops out. Gets another. But that's about Yup. it na kaya nilang gawin for the meantime. It's a 1-1 as Motive Esports gets back to the game. Oo nga, puso lang. Lalaban pa dito. They're not gonna end this game with a 2-0 for sure. At yun ang kayo nakita nga natin, syempre, they're just gonna win out all the maps nga na pinipili nga nila, and that's the same thing nga that happened. And with them, napag-usapan natin kanina na yung mga ibang players na hindi rin talaga, napag-usapan natin kanina na yung mga players na nagwala no map 1 is medyo nasa baba ngayon ng food chain, mga pare. And for the side din naman ngayon ng Motive Esports, kahit natalo sila dun sa very hard-fought match nga nila ng map 1, at least nakabawi pa rin sila dito kahit papano. The amount of resiliency na pinakita din dito ng MTV is just really insane. They know that they can actually win this, and they're proving that pagdating dito ngayon sa game 2. That's for sure. Ang laking improvement then to come out of some of the players here. We know Darian already popped up during game number 1.
Pero ang laking bagay niya dito sa game number 2, if ganyan kakalmado yung sentinel na meron ka, holding down the sights, getting the kills. Not only that, hindi lang isa yung mga kills na nakukuha niya dito. Majority of the times, nakakadalawa pa siya dun sa mga holds na hinahawakan niya. A lot of mistakes for both teams, honestly. Yeah. But you have seen it. MTV thrived on those mistakes. Yeah. I mean, they tried so hard, pero it's just hirap na rin talaga dito yung Sharper Esports na despite of them no winning, itong mga maps nga natin dun sa map 1, yung mga rounds, pero it's just pagdating naman dito ngayon sa game 2, of course, lamang na dito ang Motive Esports, they picked this map, and ito, ang Sharper. Lalong-lalo na, Bessie, tandaan nyo 6-6 yung first half natin, by the way. There's a lot of clutches. There's a lot of almost wins for both teams, pero natalo pa rin. Pero pagdating nga sa second half, doon na talaga nagkaalaman. 9-13 is our final score right now. Flaring, ganun that MVP. And for the side naman dito ngayon sa kabila is actually Laz. Hindi ganun kalaki, hindi ganun ka-impactful and ganun kataas yung kill count ng mga players ng Sharper Esports, lalong-lalo na si Furious, Bessie. Tsaka, MTV did really good job denying din yung naging defense dito ng Sharper. Kung tutuusan, wala tayo kahit sa replay na nakita na anyone na nakuha ng tripwire, for example, or talagang may extremely good hold na mangyayari or coming from a Cypher. I have to say, we didn't really see that. And with that, of course, syempre magsashine yung mga nagle-lurk mong players. Pati na rin, syempre dito, si Flaring as the MVP of the match with a total of ACS of 273 lang naman and a KDA of 3.0. Ang taas nun That is basically 3 times ang death niya. Like, especially kunyari, hindi ganun kalaki yung gap ng score. Oo, ang taas nun. Kumbaga, kung may 11 deaths ka, 33 ang kills mo. Ganun kataas yung pinagkaiba nga nila, Bessie. And kitang-kita mo, Bessie, syempre, tinan mo, may tubig na ako. Wala Pwede na. Uhaw na ako Pati nga yung kape, meron na rin Mamimili na lang ako kung gusto ko Man, ang ako lalaki nito pinagsama ko, Bes. Meron akong kape na nasa tubig. Parang ganun. Pareho lang Parang tayo. siyang tubig na may caffeine na. Pero kailangan na natin yon dahil mukhang mahaba-haba tong araw na to. And 1-1 yung naging score nga natin for this best of 5 series. It's still the grand finals though. But right now, we're just gonna go in a very short break. And when we come back, it's gonna be game number 3. But with that, see you guys in a few.
Your host? Ay, buti na lang wala siyang audio. Ako na lang, guys. Ako na lang muna. VALORANT Challengers Southeast Asia Grand Finals ngayon. Buti At di the narinig. mods ang magkakas. Nasanay si Vil mag-host. Sige, pagbigyan na natin. Pero ang importante, Bes, wala tayong takas sa game Wala. number 4. Yun yung masakit. Wala. At saka ang maganda Sure dito, may game Besico. Match today. Yun na yun, man. Isa lang yung match today. So, it is what it is. At least, pagpasok nga dito mga pare, hindi na narinig yung sinabi ko, maganda yun. Hindi na narinig yung sinabi ko, Bessie. Sorry. Umuwi ka na kasi, Bes. Pero yun nga lang, Pearl ang next map nga natin. Siyempre, pinili to ng Sharper. Pero ito ang prediction ng Damods, mga tol, is Motive. Kaya siyempre, kami, Darion fanboy kami, mga tol. Totoo. And for the side naman dito ngayon ng map 1 natin, 16-14, really close game. Haven, kinda close, 9-13. Pero dito sa Pearl, ano sa tingin mo, Besico? Super Dikit or close. din? Talaga. Omsi. Yung kinda close, mapupuntang super close. Hindi, pero stats-wise, di ba, nasilip din natin na Sharper, may Pearl matches din sila dito nilaro, paki-double check na lang din ulit. At hindi pa sila natatalo, if I'm not mistaken as well. So, for Sharper, it's really more of them na patunayan na hindi natatalo o hindi ulit sila matatalo pagdating dito sa series na to o pagdating dito mismo sa grand finals natin, Bes. Kasi sa totoo lang, first 2 matches natin dito, guys, medyo magulo yung mga players, yung mga teams natin. Hindi pa talaga nila nababasa exactly o nare-read ang isa't isa. And I think that's a good part para sa ating lahat dito kasi hindi mo rin alam kung ano yung i-expect mo every time they come onto the server. Yeah. I mean, okay na yun. Yun nga yung maganda, no? I mean, expect the unexpected for themselves. Kasi sila din talaga yung mga pwedeng manalo dito, yung mga pwedeng matalo. Pero at the end of the day, itong mga players ito, they're just actually doing their best in order for them just to prevent na din talaga na manalo pa yung mga kalaban nyo. To the fact that this is a grand finals already, if ever you're here at this position, you have to win it no matter what. You have to give your 100% pagpunta nga dito, no? I mean, look at that. Medyo malayo din yung agwat ng first place prize onto second prize. Kasi ito to be honest, kasi mga tol, if ever you're not that familiar, hindi kasi dito highlighted sobra yung mga cash prize. Walang ganun dito, men. Right? Hindi talaga pera ang pinaglalabanan dito, sa totoo lang. Ang pinaglalabanan dito is yung slot. Yun na yun, men. Kasi, ito, sabihin ko sa inyo, mas madaling kumita ng pera kaysa makakuha ng slot sa VCT. Yun na yun. Totoo yun, men. Yun. Legit yun, totoo yun. Oo. And So, the fact yun. na syempre may pera, bonus na lang yun para sa kanila. Pero yung slot talaga yung pinaka-priority ng mga teams natin dito. And na-mention mo nga yun. Yung split 1 natin, wala pang exactly a slot towards the VCT play-ins. That's the problem, right? But maliban sa prize pool, may points din tayong pinag-uusapan. So, of course, winning or at least being the champion here on Split 1, ang laking puntos agad nun para sa kanila if gusto nila makapasok sa, may tinatawag din tayong VCT last, ano yun? Ano yung isa natin? Last chance qualifiers. Last chance qualifiers. Exactly. Yung last chance qualifiers, dun yung puntos ng mga teams natin right now kung hindi man sila magcha-champion sa Split 2. So, at the end of the day, lahat ng matches na nilaro nila, basta VCT, importante para sa kanila. Pero gusto nilang makapasok ng isa pang tier higher. That's for sure. Oo, yung international talaga. No? Kasi back then kasi, kung naaalala niyo mga way back 2021, ito yung mga days na na pag nanalo ka dito, pwede ka na mag-masters, pwede ka nang kung saan-saan mo bang gustong pumunta. Pero ngayon kasi syempre, may progression tayo Nagbabago-bago yung format, of course. And it's a good thing as well, di ba? May premiere pa. May premiere pa, which is apparently doon nakapasok yung mga ibang players nga ngayon dito. Pero ngayon, sa games na to, at least pagdating nga sa Pearl, we're gonna get to see si Sage ulit for the side of Motive Esports, double sentinel for themselves. And pagdating naman dito sa Sharper Esports, at least we're gonna get to see a double sentinel setup nga ngayon. Kumbaga pinagbago lang nila, pinagkaiba nila, a Sage and a Vice. They have to sustain sa side ng Motive. Versus the Vice, that's for sure. And the last time I think na napanood ko tong Motive pagdating sa Sage nila,
it's not really more of a support role na nakikita natin from the Sage. It's really of creating more advantageous position para sa the rest of the teams, lalo na dun sa mga Sage walls niya. At kaya nitong iangat at least yung perception o kaya naman yung field vision ng ibang mga players natin dito, gaining the upper hand. Ganon nila nilaro yung Sage last time, but let's see how they will play it against Sharper Esports na wala pang talo when it comes to Pearl. Yeah. I mean, medyo scary, no? I mean, lahat naman halos wala pa tayong Sharper Esports Ngayon pa lang sila nabibigyan ng solid And if ever, we're gonna check it out, guys. Yung one of the biggest na pinagkaiba ng Motive and Sharper is everyone is playing together na magkakasama. Under one roof, mga pare. At iba yon sa ginagawa nga ng Motive kasi iba-iba sila ng bansa So, at least, ang pinakamaganda doon, guys, yung emosyon, nakikita mo agad sa mga kakampi mo at kaya mong kontrolin. Share ko lang. I'm out of here. Pero ang laking bagay nga nun. Tsaka, itong MTV, talagang ROS, Best of Sea. ROS nga to. Pero Bessie, sa'yo na to. Ay, ako ba? Pero yun nga, kaya moving forward, there's a 2v2 already. Pina super low in HP, flaring as well. It's kinda low, but yun nga with a recon ball catching two. Darion, get that kill. Apina, all alone on a 1v2. Medyo mahirap nga to mga pare. 1 minute left in the clock. And with this gonna be really scary to the fact na wala ka talagang tatawaging iba. Sarili mo na lang. Yung utilities mo, wala na. One tap, connecting. Darion, all alone right now. Alam ni Apina kung nasa ba yung mga kalab. Pwede na diretso to. At it's all about the timing. That wallbang didn't connect. And Darion again pushing off. And with that, 1-0 already. MTV will win. Winnable for both sides kung tutuusin, especially after that kill from Apina. A lot of the fights though, nangyari yan dito. And ang bilis lang din mag-shutdown ng mga players natin isa-isa dahil nandun naman din talaga silang lahat. Maliban kay Apina nga na nakapasok sa loob ng site. A little bit too late but he was still able to take a piece of the pie kahit papano. And in that final moments, kaya nga, pahingi na lang. Final moments, it is what it is Kung sino una makatama, yun na yung panalo. It is what it is, like, indeed. Pero yun nga lang, Bessie, no? I mean, for the side naman ngayon ng Sharper Esports. Akala ko ba, ha? Ano? Slow lang kasi. Chill ka lang. Okay. Si Vera nga, chill lang Pagdating dito sa mga rounds na to. Sige, try lang. May try kasi kami. Try lang. Try natin, Bessie. Sa'yo na to. Pag ganito, wala pang nangyayari. Relax lang din kami. Di ba? Kala ko may sasabihin kang maganda. Wala akong magandang sasabihin, kaya nga shut up lang ako Pero ito ang importante. Syempre may isa nang nakapasok towards A site. That's actually Vera. Extreme lurk to Hindi nila napansin at all. The problem is, syempre for Sharper, nagla-lurk din kasi sila. And nasa spawn na sila, through and through. Furious, napansin niya kahit papano, but it's already too late. Nakadalawa na yung MTV. But right now, this is the players of MTV pulling something off. Alarm bot, yes, denied pa rin nga lang. At least na-activate pa rin to. Natama na pa rin si Kadum dito kahit paano. They're gonna move out. Out tayo dito pare, hindi kami lalaban. Hindi porket nagpakita kami, lalaban kami. Ha? Yun ang tandaan nyo. Hindi porket alam nyo yung position namin at alam namin yung position nyo, ipupush namin kayo. Doesn't work that way. Hindi ganun yun, men. Parang hindi yata aabot. To pare. Baki ko out tayo, pre. Medyo malayo pala. Hindi porket mahaba yung baki ko, men, kayang umabot hanggang dulo. Day in, men, out tayo doon. Pero yun na nga, for the side of Sharper Esports, dito lang exit sila. frag. Nagpo-pogs lang. Ito, hop. Diyos ko po, naghihingalo yung aking feed. But right now, 2-0 already, and that is MTV winning every game. I mean, at least, di ba? Feeling ko talaga MTV Kasi if ever manalo dito ang MTV, mga tol, mga pare, mga dudchong, is, alam mo ba, Bessie? Match point na yung isang player. And, series point. If if MTV ang nanalo dito, mapa nila yung next game. What? Tas kung SP ang manalo dito,
Tapos nanalo yung MTV sa 4th game. We're going to game 5. Oh my God! I'm out of here. No way! Mr. Captain Obvious! Well, alam nyo na guys, nabasa nyo na yung stats, narinig nyo na kay Bill. At dahil dyan, alam na natin ang script pagdating dito sa mga players na to. But ito, it's gonna fall down, especially naka-hold lang naman ang posisyon dito ang mga players ng MTV. Pero kitang-kita under that smoke actually, yung paa ni Vera. Now down to a 3v2. And mukhang lamang pa rin talaga MTV dito mga pare. Puti ito 2v3 pero ang SP umuunti-unti pa rin do. I mean, at the end of the day, MTV men, bonus round pa lang nila to. And kung nakukuha nila yung mga wins na to and yung mga kills na to, men, sila pa rin yung nanalo in terms of economy. Economic advantage to for the side of motive pa rin. Pero yun nga lang, si Minimize men, nagbago na siya. Kumbaga, kitang-kita natin men, kanina gulo-gulo yung buhok niya pero ngayon magulo pa rin. But right now, for the side of they get this retake on. They have double shock that says and recon bolt as well. At meron ding flash na dito si Furious. This can be really scary to the fact na si MTV men kumpleto sa Ricardo's pa yung utility si Derion. Tira mo yung internet, hindi nga nila ginagamit, di ba? I mean, may nanoswarm pa, may alarm bot pa, pero yun nga lang, Minimize, well catch one, hinahabol nga si Minimize nga dito. Oh no, meron pa dito ang nanoswarm mga pare. Sabi ni Furious, mamba out na ako dito pare, wala akong magagawa dyan kasi nga kumpleto. At yun, MTV scores 3-0. After that kill mula kay Minimize, na-realize na rin dito ni Furious na there's nothing much you can really do. Especially after niya makita kung saan nanggaling yung swarm. Dalawang players ng magkaibang pwesto ang kailangan niyang problemahin doon. And for Sharper Esports, kailangan nila mag-iingat kay Vera dito ha. Lumilikot si Vera. And yung likot na yun, nakikita natin from round number 2 onwards. And kanina pa sila medyo naguguluhan kung saan nga ba sila titingin dahil Vera is just around the map, the entirety of the map. You just never know when or where to see him at that point. Gaya na na-mention mo, Bessie, ang laking bagay na naipanalo nila tong bonus round nila. Heading here on round number 4, medyo basag yung magiging buy mula sa side ng Sharper. And si Furious, magkakagulatan na lang dito kung sakali. Alright, there's a reason kung bakit namin pinili nga ang motive nga na manalo nga dito. Pero yun nga, that is Vera pushing in. That is a wall as well, preventing dito nga sa pagpasok ngayon ng Sharper. I mean, Shock Dart, yes. That is probably the best thing na magagawa mo na lang done on that kind of scenario. But right now, mga pare, sa side naman ngayon ng Sharper Esports, it's just the struggle is real. One tap connecting onto Vera, putting it onto his corner. This is flaring as well. Just trying to set up every kind of smoke and utilities kind of pwede nga bigay dito ngayon. Yung wall, mababasag na. Nakita yung dalawa at yun na nga si Sean. Pinatay lahat nung nasa harapan niya. 4 kamote mga tropa. MTV pa rin talaga ang nakakakuha. Yun itong sinasabi natin when it comes to having a Sage here instead of the usual picks that you have, kagaya na lang para sa side ng Sharper na naka-vice sila dito. The way that they use the Sage is allowing them to at least get to the plant immediately. Nakakapag-set up and nakakapag-prep agad sila dito ng magiging post-plant nila. Not other than that, it allows them to build another wall kung saan hindi agad matatawid ng Sharper to o mag-gun down kahit yung nagpa-plant ng spike. Pansin nyo naman, lalo na pagdating sa A site na ang daming wall bangable area dito na pwede ka talagang matamaan at masaktuhan. But with a wall, it's already a big help for the side of MTV. Ngayon, may res na rin na available dito si Sean. Minimize is also doing really good on this map compared to the previous times we've seen him. Ito yung magiging issues ngayon para sa side ng MTV, Bessie. Kahit 4-0 na sila, pero ngayon na nagkaroon na first time ng operator si Kadum, ano yung magiging resulta nito? And with this is gonna be the end of the time nga for the side naman ngayon ng MTV. If and only if nagawa ng paraan nga ngayon ng Sharper ito mga pare, they have to sustain, they have the dress online for the side of Sean. But right now, Cosmic Divide is online din pagdating nga ngayon dito nga kay PTC. But right now, they're gonna push in no matter what.
This is aggression. That is a smoke as well. Nabinuhan na rin nila Kadoom. Falling down to the hands of Minimize. Complete shutdown yung mga players nga ngayon dito ng SP. They have no idea on how to retaliate. They have no idea on how to win this. It's just round after round after round. Denied sila ng mga players nga na motive ngayon without getting any single damage at all. With this, mga pare, the retake Placing is swarm on for the grenade. side of Swarm SP. grenade out. Every utility is being placed. The controllers still working for themselves. PTC denying onto one. Sean falling down. Hunter's Fury activated. Flaring. Catching one. Denying din yung recon bot nga dito para talaga mas mahirapan sila makakuha na retake. Lahat ng mga utilities nila nilalabas na mga pare. It's all to Apinya on a 1v4. Might actually get this kill, pero yun nga lang, the swing! With Sinuko niya na the lang. Apinya! Pushing that 1v1, wala siyang idea. 5 bullets remaining. May wall pa mga pare, kailangan mo sirain to. At yun na nga, yung half, the slide, the win, the clutch connecting. Apinya with a 1v4. Saved by Apinya. This round itself para sa side ng Sharper Esports. And I was just curious, sinuko ni Derion yun, Bessie, kasi alam niyang mamamatay na siya, pero hindi naman talaga tumama yung spray down ni Apinya dito. Until tumigil talaga siya completely and just allowed him to get the free kill nonetheless. At that point, kahit na mag-slide sa harapan niya, it's just a matter of hitting the shot, and he did exactly that. 4-1 for the side of Sharper, saved by Apinya, but can the team do it again? That's the question, dahil yung operator kanina, wala tayong value na nakuha. And with this, nabuhayan ng matindi ang mga Sharper ngayon dito for sure. That could have been a win. It's kay MTV. Pero yun nga lang, they're not gonna slow down. They're still gonna push it no matter what. Laz denying onto one. Yung Judge dito really working for themselves. Hunter's Fury as well. Taking down Minimize. This is a 5v3. Just trying to win out every single round. Nga dito mga pare, just preventing itong pagkapanalo pa ng Sharper Esports. But it's actually happening the other way around. The sustain, at least, may nares pa siyang isa nga dito. Pero yun nga lang, ng Sharper Esports. That is the utilities na talagang binabato rin dito ng Vice. Just trying to slow down everyone. But now, the one is taking the verticality. Aldron being placed. And they know kung nasan din ba yung isang player nga din dito ngayon ng Sharper Esports because of that utility. Furious is there. Pero yun nga lang, it's just Sharper Esports pa rin talaga ang nananalo. Lamang sila pagdating sa posisyon, especially kung may tao ka pa pagdating sa A-main control mo. And that was where, if I'm not mistaken, si PTC, nandun siya nag-aantay. So, very much clear-cut para sa kanya yung angle dito to get the kills or the remaining kills dahil medyo busy din ang remaining players ng MTV dito on players behind site. Unfortunately, hindi mangyayari o hindi makukuha ng MP dito. Ang ganda sana ng plano nila when it comes to mid-control kanina para ipitin si Laz. Hindi lang nag-work out dahil hindi tumama yung Neon or si Vera dun sa push niya. Mainit na mainit, mga pare. Pero, pagpasok nga din dito, it's just Kadoom. Denying one. Ito, salamat kay Apinya, nabuhay na matindi yung mga kakampi niya. Yun na yun, men. But right now, turret being activated, at least, nilulure lang na si Laz dito. Magpakita ka, akin ka. Reseta pa niya. Stars, Furious on the other hand, in the perfect position. Prime spot para kay PTC to get the trade as well, kung sakali man. But it's already too late, hindi niya na isa-swing ulit pabalik. Instead, he gives up the space towards flaring. They do have the spike control though, sure. Pero ang dami pang utilities coming in from the Sentinels. Scary. Still a 4v2. 4v2 indeed. At yun nga lang, sa side naman ngayon ng motive, mga pare. Once again, anything can happen. Just trying to lure these players out. It's all up to Flaring and Darion versus 4. If ever be, that is their best option. 14 seconds, mga pare. 12 seconds. You have to do this fast. Okay, meron siya enough time. 6,
5. Hop! Enough time. Abot. Abot, best. Abot. Okay. Spike planted. Placing sentry. Retake on a 2v4. Winnable, Bessie. Concealment. Well, for sure. They start off with the lockdown first of all. Kahit dalawa na lang ang kalaban nila, babawasan pa nila ng isa. At si Dario na lang ang natitira dito for the side of Motive Esports. He's holding towards B long and the problem is, hindi siya maabutan ng lockdown, sure, pero smoked off na siya at that point. May stun pang stun kasama. And Yeah. tuloy-tuloy na lang to para kay PTC sa pagde-defuse. Yeah. Ito I mean, for the side ng Sharper Esports, that is a really great utility management na ginawa nga nila, no? I mean, yung iba kasi, pag meron narinig, tara, util na tayo, bigay namin. Pero hindi, iba dito eh. Pumupuso pa eh. Ayaw nilang hayaan na gamitin lahat at dibuhos natin yung utilities nga nila. Kasi at the end of the day, yung spike. Tsaka ang gandang play coming in from Sharper na i-push out yung posisyon ng mga players dito ng Motive. Yung 4-1 kanina na scoreline, kahit nga 4-0 sabihin na natin, hindi na gumalaw para sa side ng Motive Esports dito. Mapipilitan sila mag-time out instead to plan out kung ano nga ba mangyayari for the next or consecutive rounds na meron tayo dito. But they do have a cosmic divide, even a lockdown, and plus, Yeah. may overdrive ka pa. Mainit. Ibang klase. Pero yun nga, pagpasok nga rin dito mga pare, it's just the players of SP have this, kumbaga, edge para makabawi. Para makabawi. Ang daming pwedeng mangyari actually para sa dalawang teams na to. Ganito talaga sila maglaro, guys. Ganito rin kadikit. Usually yung scorelines na nakikita natin, same goes for game number 1 and game number 2. But it all depends how they will turn the chaos into their favor dahil nandito Yep. na rin syempre yung overdrive pero walang makukuha agad yon and ginamit din pati yung Steel Garden. At yun na nga, onto the side naman ngayon sa mga players nga ng Sharper Esports. This is gonna be the battle na kailangan nga nila mapanalo. Lahat ng utilities nga nila, nilabas nga nila. Isipin mo, they've used their Cosmic Divide for what? No follow-ups or whatsoever. Tignan mo si Minimize, naiinitan, nagpapaypay na lang. Pero onto the games naman ngayon, it's just MTV. The struggle, nagsisimula na. Uulitin ko, sa nagsimula, dun sa 1v4 ni Apinya. Yeah. Ang daming pwedeng mangyari. Ang dami rin kasing, syempre, pag nabigla ka, you just react. Don't Yep. think anymore. At that point, nagre-rely ka na lang heavily sa magiging reaction mo as a player. But not going in favor of you, that's gonna be a problem. But look at this. MTV already inside. Spike though, still quite far. 30 seconds left. And with this, 25 seconds remaining, they have to do this fast. Minimize is here. Lahat ng mga utilities nga na hawak din dito ngayon ng Sharper Esports trying to prevent the inevitable for themselves. They have to do this quick. They have the Recon Bolt. Cosmic Divide activated. Lockdown together with the Cosmic Divide as well. Coming in from Sharper Esports. This is what they call all out already. Fears from the rear. Kadoom catching one. It's all up to Minimize and Darion to win a ball, but it's gonna be really difficult. Kadoom taking it out. Minimize all up to Darion, pero denied. Literally, harap-harapang operator kill ang ginawa nga niya. We started this onto a 4-0. Now down to 4-4. Comeback is real. Ang dami rin nilang inalay na ultimates sa round na to. Para sa isang broken buy, I have to say, you have a Cosmic Divide. First of all, I think yung lockdown ni Darion din, yung ginamit dito sa round na to, it still wasn't enough. Didn't give them that space that they really needed para sa pwesto na meron din sila. Plus, you know, the manpower itself, it's not really heavily manned para sa mga players dito ng MTV. 4-4 na ang scoreline natin ngayon. Pantay na lahat ng post plants para sa side ng Motive and nade-defusean sila. At yun na nga yung problema. Diyos ko, hindi nga rin talaga alam yung mga nangyayari ngayon. And now, this is Laz. Look at that.
pushing super deep dito ngayon sa may A main. And sa side naman ngayon ng MTV, mga pare, no choice for them to go here and B instead. Pero yun nga lang, at least meron silang iniwan dito, which is that Killjoy. Trying to cut off the rotation ngayon. But sabi nila, okay, sobrang deep na natin, wala pa rin tao, no movements, no sound user whatsoever. Might as well lumipat na lang sa kabila. I'm a Neon anyway. I can go wherever I on to this area right now. Ito na nga, dire-diretso na nga sila. Hunter's Fury being activated. Kadoom all the way from Bilong, and that is a deny coming in from Vera. Pero Fury is not yet over. Pero that is a trade-off kind of ginagawa nga nila. Trade after trade after trade and putting it to a 2v2. It's anyone's ballgame right now. PTC swinging out, catching one. Spike is dropped out to Minimize together with PTC. He sees these players. Pero Minimize got tagged. PTC, low on HP. And with this, nagpaparindig nga sila. Minimize medyo wide na yung swing na ginagawa nga niya. Wide swing again coming in for PTC. But Minimize literally nag-reset sa harapan nung kalaban nga niya. Tinitrigger niya talaga no? Gusto niyang labanan, tapatan ng 1v1 scenario. Pero if you think about it, the spike has been dropped right in front of him. He had all the time in the world para kay PTC na mag-rotate pabalik or mag-wide swing. Pinili niya mag-wide swing dito and Minimize was the player to get the kill instead. 5-4 round para sa side ng Motive. Hindi naging madali para sa kanila yon. Kailangan din i-pick up ni Minimize yung orb control towards Bilong para magka-Hunter's Fury siya. Na ginamit din nila dun sa round na yan. But on this round, wala nang malalaking ultimate. It's just gonna be brute force kung gugustuhin man nila pumasok ng site. Pero speaking of ultimate, at least yung rest, one more orb, Hunter's Fury is online. Pero they have to wait for a little bit, couple of rounds for them. Mga lalaking ultimates like what you've said. Pero in terms of positioning, this is the triple push na ginagawa nga nila towards our PTC. Just, he's here! Na talaga nabubuhay nga siya, pero look at that, Vera, hold that thought! Inuubos natin, nakikita nga niya, pero last to the rescue, making that a 2v2. That could have been a win coming in from SP, pero MTV says no. The quick turnaround of events is here. Laz, super low. Pinuhay na nga yung patay mga pare, pero yung kala namatay rin siya. At least alam nila kung nasan din pa yung last guy. Pero sa may harapan nga nila, dun lang sa may likod nga pala ng site, that is these players with that operator pare, which is si Kadoom. This is a 2v1. Sangkatatingin. At si Sean pa rin talaga ang mananalo. 6-4 in MTV winning out this round. Napuputol ba ako, Bes? Hindi naman. Sakto lang. Ikaw napuputol sa akin. Ikaw napuputol sa akin ng konti. Talaga ba? Baka I am me. I'm the problem. It's me. Who knows? Pero 300 ping tayo eh. kasalanan ko, nauna ako sa server. Pero ito para sa side syempre ng MTV dito, walang information na kayang laruin si Kadoom. Kaya nakatingin din siya towards A main control. Dahil ang assume niya, syempre pagdating sa loob ng site, nandoon yung Sova. Sure, naririnig ko na. Pero yung isa, hindi ko pa nahahanap. Unfortunately, nasa gilid lang pala niya. On the other hand, in the 6-4 scoreline, yung MTV, nabubuhayan na rin kahit papano. Napakasakit na Hunter's Fury mula kay Apinia. But indirect frag, nandun pa rin naman. Yeah, but this is the overdrive na nilalabas nga ngayon ni Vera. Makakuha ba siya ng enough space for them to pull this off? Probably. Reset ulit ang gagawin nga nila. Pero look at that, on towards that double doors. Just apparently that Killjoy and that Sova, medyo nagpapatingtingan ata sila doon. Pero yun nga lang, nagkaroon na ng barilan at nahuli na nga dito ngayon sila Kadoom. Pero on to the side naman ngayon dito ng MTV. Actually, really hard for them to pull this off to the fact na tatlo na lang sila pero sila low on HP. Pero it's fine kasi nga wala din naman ganun halos kapera nga ang Sharper Esports, so they need to rely this Sheriff na talagang tumama dito kay Minimize. And another one coming in from Furious. It's all up to Darion once again, the savior of MTV. 30 seconds And left. medyo malayo pa, Bessie. Matindi-tindi yung trabaho na binigay sa kanya dito. 4 na players from the side of Sharper ang kailangan niyang hanapin, isa-isahin. Plus, dagdagan mo pa ng turret. A total of 5 things that he has 10 to take seconds control over. With 8 seconds remaining, it's impossible. Exit frags, 1, second, and the third. Sure,
The round is over, pero nakatatlo pa rin siya kahit papano. Okay na yun. Oh, man. Solve. What if kunyari si PTC biglang round nag-swing? Siguro promise magalit sa kanya yung teammate niya. Legit yun, man. Pero at least, no? I mean, that is what? Extra 600 credits? And extra 3 Oo, orbs pero pa rin yun, man. Ang laki Money nun. is money. Ano ka ba naman? Sa mahal ng gas ngayon? Oh, I'll take that. I'll take that. I'll take Ano, man? those. Kung pwede na magbayad ng VP sa Petron, ginawa na namin yun. Utang na loob, man. I mean, kaya dito ko na na-appreciate yung mga pag bumili ka pag meron kang landers. Di ba merong discount sa Uni Oil, may mga ganun? discount ka. Doon ko Laking na-appreciate bagay, yun, diba? man. Oo, 5 piso rin yun, man. Ay, nako. 5 to 6, ganito na naman ang first half. Ganito parate yung nangyayari pagdating sa atin. Pero ito for the side of SP, they need one more orb for Laz to have the lockdown. Sure, but the other team, which is MTV, nabawasan na nga ng isa. At si Vera pa yon. Usually yung mga successful rounds nila dito, best, ang laking parte ni Vera. Yeah, this, kumbaga, very good. Ang mga plays nga na pinapakita niya. Very good and very Well, nice. Sim. Pero yun nga, this is actually Vera scary for the side of SP kasi Kadoom dito wala na pero si Vera din siya. Nawala rin naman siya though, pero yun nga lang, meron pang tao nga lang sa may screens. That is the players coming in from SP na talagang siya rin talaga yung nagpapakahirap dito para mapanalo itong round na to. And with that, sinasabi nga natin yon na all you need to do is wait on to that possession, wait for them Switching to push sides. kasi alam naman niya na merong tao sa may heaven for him to get that trade kahit ano mangyari. Second game in a row kung saan natapos ang first half natin ng 6 to 6 yung scoreline. At ganoon na naman para dito sa Pearl map nga natin. Sharper Esports now will have to go on the attacking side. For the side of MTV, they did what they can do best, lalo na sa ganitong composition. Vera just playing around the map. At least getting attention para dito sa side ng Sharper Esports para magkaroon ng space yung mga teammates niya na makapasok ng site. Successful post plants, some of them sure, but majority of the times you see them getting gunned down, a double kill, a triple kill minsan dahil sa isang matinding spray down counter mula sa mga players natin. Pero sa parehas na team naman, yun yung kagandahan. And pagdating nga dito ngayon, 'di ba? I mean, at least pantay na pantay yung laban, men. Parang yung game to lang. Tama ba game 2? Game 1. Game 2. Game 1 natin, Game 5-7. Yeah. 5-7. Pero at least, no, sa side ng Sharper Esports, I mean, hindi sila nawawalan ng pagkasa. Once again, we started this match, 4-0, in favor of Motive. Pero quick turnaround of events. Ang maganda dito, Bessie, ang bilis nila makarecover. Right? Hindi sila Sasabihin ko nagpapabugbog. kabaliktaran nung sinasabi mo eh. Sasabihin ko sana, parehas silang nahihirapan. Pero same thoughts naman. Tama naman. Same thoughts Parehas tayo. kasi silang nakakapag-adjust din agad. So parehas din silang nahihirapan dito. Both teams, they're both having a hard time on dealing with each other. Bes, dito ko na-realize na magkaiba ang perspective natin sa bagay. Totoo. Parang may pessimist, may optimist. Pasensya na kayo ha. Masyadong optimistic, Bessie eh. Pero yun nga lang, Furious, taken down 2 and that is huge for them in order na makapasok na sila dito ngayon sa site. Once again, if ever nanalo dito ang SP, at least ito yung mapapinili nila. And it's a good sign. At least, series point na sila. Furious, taking down 3. It's a furious game right now, pero yung nga ng Daryl says no! The savior is here! remaining. No one escapes. Too much pressure. Mula sa likod hanggang sa harap. Masyadong maraming players ang nakapalibot sa kanya. Hindi niya na rin alam kung saan siya titingin. Good shots coming in from Darion though. Pero flooded masyado yung B-site niya dito. Kahit dumating yung iba niyang mga kakampi para tulungan siya, sina Sean, hindi rin siya nakapalag kay Laz at that point. Wala pala to eh. Hindi pa makapalag, boss. Kung civilian. Kung civil. Sure lose mo. Sinabi ko bang win, bes? Hindi naman, di ba? Di ba? Kala ko ba optimistic ka? Ay, baguhin na natin ang mga buhay-buhay. He's one. Catching Furious off guard.
May sustain Good shot pa. down, I got you. Oo, at least si Furious yung nakuha nga nila. At Yun nga least, siya yung mainit eh. -1 Sentinel sa side nga ng Sharper nga ngayon. Pero grabe naman yung tinakbo ni Vera, men. Literal from A to B. And maganda to, kasi pwede pa siya maka-pick off kasi nga may 2 tao dito. Marathon para kay Vera. Alam niya? Hindi niya pala alam na may 2 tao dito. Pero ngayon, alam niya nang may isa. Yung kasunod, though, hindi niya narinig. Instead, tinakbuhan niya. The turret pings Apinya, though. And that gives him away. Yeah, sure. The Aldron. Pero mas stuck si Apinya ngayon. Wala siyang magawa dito. At unti-unti na siyang kinikreep up ni Derion. Instead, naging alay pa si Derion. 23 HP remaining. Swipe and the kill. Sharper Esports. Sila pa yung nakalamang. Yun nga, nahuli pa rin bigla. Pero pagpasok naman dito mga pare, it's just these players 30 trying to seconds take down nga isa-isa. Pero paano ba nila gagawin ng paraan to? Tira. And with this mga pare, 7-6. Super close games. Pero yung nga ng PTC, nagpakita, mag-isa na lang siya. Yung 3 dire-diretso, kinuha yung kanyang mukha. 7-7! Really great hold. Lalo na kay Vera. Tsaka, Vera kung good. tutuusin dun sa pwesto niya, na hinahabol siya dito ni Apinya kanina, naswertehan niya yon na tumatakbo na siya at hindi na siya naglalakad. Kasi kung naglakad lang siya, maaabutan pa talaga siya dito, mamamatay pa siya. Pero ang daming naging alay para dito sa Apinya versus Vera match na nakita natin. One enemy. Parang parang Spike planted. this ball game, to be honest. Yeah. Na wala talaga tayong clear view on who's gonna get it. Wala talaga, men. Zero. Itlog. Parang bet Ganun ka-close. Uy! Oh, sobrang close. Takbo habang may lupa! Kadum. Naghabulan. Grabe. Habang ako ng strava nila. This is minimized. With the Shocktar taking down one already, Vera needs to repossession. Pero paano nagagawa ng paraan to? Yung ibang players dito ng SP, they're literally all around the map. Grabe yung pagka-spread nga nila dito. May tao sa may Amen, may tao dito sa may Art. Minimize. CC's players, one-on-one. Furious, catching on with the bandit right now. Pero yun nga, may outdown ba? May natamaan ba? Okay, isa. Flaring, pushes out! Pero classic pa rin yan. Pero yun nga, nabulat talaga si Furious dito. May hawak na Vandal. 2v3. Lamang dito ang MTV. Furious, super low on HP. Spike is drop as well. Vera with an outlaw. Mag-swing ba siya? Okay, hindi na nagpaparindig lang siya. Pero yun nga lang, fake lang yun kasi nga mag-re-engage siya. Furious, 8 bullets remaining. Minimize, kitang-kita nga niya yung dulo nga ng baril nga nila. At yun na nga, MTV pa rin talaga makakakuha. Mga pare, MTV lamang na. 8-7 yung magiging scoreline dito. Such a good hold coming in from MTV. Especially sa pagpigil nila dun sa push or initial push ng Neon. Kahit gaano karami yung tinakbo nila dito, the stun connects perfectly and the shock dart helps a lot pagdating kay Minimize. They were able to successfully take the kill. Other than that, the rest is all about patience. Dahil kailangan pa rin pumasok ng site dito ng Sharper Esports. With that though, syempre for Sharper, makakabili na sila para sa round na to. Plus, meron din silang Steel Garden na pwedeng gamitin. Mainit. Grabe. It's Dikit. anyone's ball game. Ulit, dikit na dikit talaga. And with this, Aldo ulit nga nilalabas nila mga pare, at least yung slowdown nandito pa. Sa totoo lang, isa yan sa pinaka-nakakainis sa utility, yung slow ni Sage. Legitimate. Tapos may wall pa. So wala kang choice. Kailangan mo i-force yung wall, basagin, tapos mag-swing sa kabila. Swing out. Okay. Medyo late lang din yung Steel Garden nga dito. Pero at least, panalo sila. Okay na yun. Yun na yun. Pero pagdating naman dito mga pare, 3v4 lamang pa rin dito ang SP in terms of headcount. But now, Motive, they have to move fast. Cosmic Guardian lang talaga ang nagpapakihirap nga sa kanila. May utilities pa, may flash pa, kompleto pa si PTC. May 3 stars pa siya dito. Pero yun nga lang, wala na siyang smoke or whatsoever. 30 seconds pa yung meron siya. Laz, the only nanoswarm nga na meron sa kanya.
This is the first one, pero meron pa siyang pangalawa. And they have to push in, they have to move fast. Pero Bessie, may chup-chup pa, may stun pa. Delikado na nga, parang nila gagawin nga ng paraan todo. The fact na lahat sila is kompleto na sa loob na. The flash connects. Darion catching one. Putik ito, 2v2 mga pare. Motive na nandito. Makakayanan ba nila ito? Makuha nga itong clutch na to. PTC, all alone, 1v1. Pero yung oras di na kaya. Out na ako pare ba? Patayin na lang kita. 8-8. Pantay na pantay yung laban talaga dito mga tropa. And this round itself, for the side of Sharper Esports, especially after nitong ult, wala silang barrel, sure. Pero alam nila na the angle that works is A main. Lalo na kung ganun kadami yung lineup nila. You have an Astra Pole, you have a Nano Swarm. Na barrel man yung pangalawa, you still have a flash that can come from a Vice para tulungan kayo dun sa magiging swing. And it worked out in favor of Sharper Esports. A lot of the players died, sure, but they won the round, and yun yung mas importante para sa kanila. Though, because of that, kalahati lang din yung mga armors ng ibang mga players natin dito. Sobrang scary. Kung ano yung pwede nga nilang gawin. But right now, at least, this might be one of the closest games ka na nakita nga natin. Dahil ito na yun eh, all out ka na dito eh. Series point na to kahit ito na mangyari. And there can only be one team na talaga na pwede manalo. Pero that is a push. Oh no, sa nakatingin kanina si Kadoom. But now flaring, catching two, and that is huge. This is a 4v3. Lamang pa rin dito ang MTV. And with that, sama-sama lang sila mga pare dito lang sa may hall. Pero meron tao nag-aantay dito lang sa may default area. And that is a side. Spike Flaring, down, catching B. 3. Wala pa nag-i-ace dito pare. Kahit isa malay mo, ito na talaga yung mangyayari. PTC. From downtown, wala siya nagawa. Fear is all alone. Apat pa ang katapat mo. Pag ikaw nanalo dito, Bessie, promise. Bibiling ko kahit anong gusto mo. Spike. Drop pa towards almost CT side. 30 seconds left. At this point, save mo na lang yan. Walang mararating muna for the meantime. Itong round na to para sa side ng Sharper Esports. So, MTV, I mean, yung entry na ginawa ni ni Kadoom doon, kaboom siya literal eh. 10 seconds Bigla siyang left. lumingon patalikod. Pagka-slide niya, papasok dun sa backside Well, the good thing is, syempre, to check on kung meron bang tao sa short. Pero maliban doon, nakuha niya naman yung kill kahit papano pagdating dun sa backends na site. The problem is, syempre, yung ibang mga players, sumunod na rin sa yapak niya. Na-stun At least. yung dalawa, sumakto. Kaso wala eh. At least, diba? Pero yun nga lang. Na-force pa sila after nung drone. Remaining. Ano eh, I mean, fast approach na ang ginagawa din dito ng ng motive sa totoo lang. Pero for themselves at least, online ang lockdown, online ang cosmic divide. One more orb for that overdrive together with that revive as well. Ang daming online na ultimate sa MTV. Si Vera, isang kill ang kailangan niya. Same goes with Sean. So, if ever gonna talk about itong utilities and the ultimates nga na meron dito ang MTV and yung pera as well, lamang na lamang MTV sa round na to kahit ano mangyari. If ever natalo sila dito, promise, lugmok to. Kailangan nila manalo tong round na to no matter what. Tsaka, medyo partida pa nga para sa parehas na teams. Kasi wala pa talagang nagsashine na operator player dito. Sa totoo lang. Sa past 3 games na nakikita natin so far, there's not really an operator that exploded pagdating sa match-up na to. So, if one person that can explode right now pagdating sa operator, it could be Vera. Let's see how it will fall down, especially A-main control ang gusto din niya. Kaso nga lang, mapipigilan agad siya dito. Napansin niyang may flash na nakaset mula doon kay Furious. They go back towards the site instead to hold it down. But the thing is, for Sharper Esports, onting panimula lang naman itong A-site control na ginagawa nila kanina. Instead, they will control mid for the time being. Careful. And I think that might be the best idea that they can have right here. now. Pero makakasalubong agad nila dito, syempre, yung wall mula naman kay Sean. Take flight. Drone starts.
They tagged at least one. Pero hindi pa rin nila alam kung may tao ba behind the wall or even towards the right side. May isang star na nakaset kahit papano. Pero the rotation itself, hindi masyado napupul ng Sharper Esports dito. They go for the swing finally after the wall goes down, but hindi nagre-react yung MTV. Ito na nga, Overdrive is being activated by Kadoom right now. Maganda yung crossfire na ginagawa ngayon ng MTV, mga pare. Kadoom is here. Deny by Sean. Pero meron pa siyang revive nga dito, mga pare. Furious pushing in. Pero nga, minimize dito again and again with the crossfire. That is actually a triple crossfire na meron dito ngayon ng MTV. And there's no way na mapanalo yun, mga pare. So walang choice ngayon ang Sharper Esports for them to go here 10 in seconds A. left. Instead, Darion sees one. The deny is there. 7 seconds remaining, mga pare. Pero for the side naman dito ng MTV, pumupuso pa dito kahit paano. Pero meron pang wall, meron pang flash dito si Furious. Pero can they actually win itong 1v3 clutch na to? This is gonna be really difficult for them to win this off. Pero yun nga lang, you have to do everything for you to get that Furious! A wall bang! A collateral! Hindi pwedeng mangyari yun, pero nagawa nga niya. Like what I've said a while ago, this is a really impossible win for the side of Furious. Pero Diyos ko, lahat ng luck niya, Diyos ko, napunta sa kanya. And for the side of Furious, I make. that is an ace! What? What a round coming in from Furious! 30 seconds left. Built and delivered brick by brick. Literal, itong A-side take nila. And to consider siya lang yung nag-iisang player dito na may Vandal to think of it. He gets the double kill at the perfect timing. Incredible shots to come out of Furious. Almost as if impossible to win. Pero he made it happen. Ang lala. Ang lala nun, Ang men. lala. Ang Ang sakit. alam sa swerte totoo lang, niya. si Furious, men, tumaya ka na sa loto, boss. Jackpot Promise, to, men. sure. Sim, tingin. Pero alam na thing na pwede kang pumunta sa loto, boss. Pero yun nga lang, this Kadoom, catching one. Pero ito, ano kung napapansin mo sa SP, you only need that one player to stand out. Pagkatapos nun, everything will follow through. Lahat, yung buong team, biglang babawi. Pero ito na nga, binuhay na nga yung patay, mga pare, naganap na ng kakampi. Furious, ang pagbangon ng api. Darion all alone. That is Furious again, reset sa mukha, mga tol. Minimize. Together with Laz. Nandito na sila sama-sama. Nagpakita na nga, alarm bot denied. Pero yun na nga, overdrive being activated. Pero ang problema nga nila, at least yung Steel Garden, eto na rin. So wala silang magagawa kung hindi talaga mag-realize sa overdrive nga ni Vera. Mga pare, lahat na kinoriente. Pero may tao pa sa may kabila. Minimize dire-diretso. Yung shorty nilabas. Sean catching two. PTC says no. Minimize all alone. And they can actually go there in bumalik si Kadoom and PTC will get 4. Pero Bessie, no? I mean, kanina, Apinya with a 1v4. Yeah. Ano nangyari? Nanalo yung SP tuloy-tuloy. And right now, sino nanalo sa last round? Si Furious. Nanalo on a 1v like 4, 3, something like that. Buong SP, nanalo ulit. So, kailangan lang talaga nila ng isang player na makapag-clutch na sobrang ganda tapos itutuloy nila yung momentum. Yun nga, diba? Hero plays yung tinatawag natin dun. And for the side of Sharper Esports, may kanya-kanya na silang highlights dito. That round was basically PTC getting 4 kills. The previous one was Furious getting an ace. And then, the other times, Apinya getting multiple kills as well. You already see the damage na ginagawa ng Sharper Esports dito with all the hero plays that they're doing. And MTV just kept losing the ball dun sa final moments parate nung mga rounds na nakikita natin na dapat lamang sila. 10-9, after that timeout, you just expect na makakabalik sila dito or at least marerecover nila yung mga susunod na rounds. It would definitely be harder dahil sa economy na meron din sila dito, but not impossible as we've already seen from the 3 maps that we played. Naratel ang MTV doon, men. Lala. Legit.
Oo, umalog ang mga utak nila doon sa totoo lang. I mean, paano nangyari yun, men? Pero yun na nga. Aldron. Nakita si Sean. Slow orb as well. Pero kung napapansin mo, habang nangyayari yun, Bessie, look at Art. Everyone is pushing. I mean, oo, may makikita yung turret, pero wala silang idea kung ilan exactly. 4 magkakasama. It's all up to flaring to end everyone right now. May tao sa hall. Okay. And for the side of SP, Not ready yet. they're gonna move out again. MTV though, hindi nila tinuloy yung push out nila pagdating sa art. Instead, they go reposition themselves yet again. Alam nilang hindi pa rin natuloy yung B-side take dito ng side ng Sharper Esports. So, they're also assuming that they might be in another part of the map. And mid-control ata ang nais ng Sharper Esports to help ease a little bit itong pressure na nararamdaman nila towards B-Long. Start off at least with this. Wala silang makikita, although the stun might connect towards Vera here. Instead, he connects the shot towards the head. May isang nagtatago sa likuran, and that's the kill coming in from Kadum. It's now down to a 4v4. There. 4v4. 10 to 9. PTC. Spike is down. Broken by sa side pa rin dito ng MTV though. They have to rely dito nga kay Vera because of that Phantom. Now Vera catching one. He's super low. That is the Thorns being activated once again by Vice. Pero nga ng PTC inside that smoke. Vera again pulling this off, and Vera with 25 HP remaining, still winning that round. Nalipat yung momentum sa kabila. Palipat-lipat lang sila, boss. Kanya-kanyang highlight plays nga sila pagdating dito sa mapa na to. And like we mentioned a while ago, it's hard to get the thrifty round, but 30 it's not seconds left. impossible. And of course, they proved it once again. With the help of syempre itong mga shots mula sa Sheriff na nag-connect, and then si Vera na nakapulot na rin ng baril dito, was able to clear up B-Long quite easily as well. At saka, yung positioning nila, the fact na hindi nila tinuloy yung pagpa-flank towards B-Long, they handled it correctly, they waited patiently, nag-pay off lahat ng patience na yon dahil may control sila pagdating sa art and everywhere else. Maganda yung patience yung pinapakita rin dito ng SP, no? Na and same goes with MTV. Actually, sobrang sila? Kumbaga, match na match, no? Sobrang sakto, like 100% matchup. Parehas. Parehas sila ng parehas sila ng pagkakamali, parehas sila ng mga hero plays, parehas sila ng mga galing. Yun nga, parang pumasok ka sa, kunyari, Ascendant lobby, tapos lahat Ascendant. Walang Smurf na Radiant. Parang ganon, man. Pero yun na nga, sa side nga din dito mga pare, this is Laz. Lockdown is placed. There's no one that can actually destroy that. Kasi wala pa rin naman Hunters feeding us si Minimize dito together with the Shock Darts as well. But now Kadum, they're gonna push. It can be A. Pwede pa sila mag-hesitate na maraming tao nga dito ngayon sa MTV, pero wala din talaga pera dito yung mga players nga ngayon ng SP. Here is catching one. Darion saving the day again with a second one and Naubos almost pala. third one. Pero Vera, andyan naman siya. I got you, bo. And this is 10-11. MTV is winning it. The problem is, if napanalo to ng MTV, the next map is pinili ngayon ng Motive. And if ever it is the first time na nanalo na yung isang team dun sa mapang pinili nga ng kalaban nila. And sa totoo lang, props dun sa Sova ng Motive, which is si Minimize, kasi that is a dirty spray down na ginawa nga nila dun lang sa may stairs nga ng A main, catching 2. Gising na siya, si Minimize. Pagdating dito sa map number 3 natin, dahil performance-wise, mapa niya to. Kumbaga dito na siya nag-shine finally. Now, on this round though, they do have a Cosmic Divide to play with. Pagdating sa side ng Motive Esports, so that's quite huge. Aside from that, Minimize also has the Hunter's Fury, ang laking utilities para sa isang post-plant position or retake position in the case of MTV. Kamusigan pa. Bessie, sa Australia, 1:20 AM na. Sleeping time na si Minimize. Gamer yan. Hindi yan mag-sleep. Siya na lang yung gising sa bahay nila at kitang-kita mo Bata pa Australian naman talaga, no? Spell Minimize.
S talaga, no? Talagang kitang-kita mo eh. I'm Nakadu. out of here. Leading the charge. There yun! Catching these players off guard. 1-to-1 trade. PTC is there. Shortcut. Babawi pa to, bes. Oh, isa lang nakuha ni Darion doon. Sean, on the other hand, siya yung magpe-filter lahat ng papasok sa loob ng site. Which is, wala na ngayon dahil mapapaatras, 30 slow seconds bigla left. ang mga players dito from A main. Instead, Art has to be successful. Unfortunately, that's not the case. Yep. Scanning ahead. B4. Meron pa silang rest nga dito. Laz is low. Shock dart. Will it connect? Does not, but right now 12 seconds remaining. 10 seconds left. They're just gonna save this, man. They're just gonna save this. Wala silang pera, boss. Next round, wala silang pera. Match point na ng MTV. So might as well na isave na lang yung dalawang vandal nga nila para magamit sa susunod na round. I mean, so itong mga may hawak ng vandal Match point. sa SP ngayon, they have to perform really good. Yep. Yun na lang yun. Nakasalalay sila sa dalawang vandal na meron sila ngayon. This is their saving grace already. Yeah. Especially on that last round that we've just witnessed, mapapansin nyo, the economy is not really in favor of sharper esports at this point. Mapipilitan sila to buy off on this round on whatever Yeah. they can afford. Kahit nga yung Yep. isa glass vandal na ika nga pagdating kay Laz. Pero wala eh. Ito na lang talaga. Oh, pad yun na nga, I'm Vera. out of here. Ang naunguna. Ayos yun ba sa glass vandal? Kasi hindi man to canon, tama? Oo. Glass vandal. Glass vandal to, men. Glass ka. Wala nang armor mga pare, but look at Yeah. Laz! 2 kills already coming in from him. And winnable pa rin talaga sa side nga nandito ngayon ng Sharper. But right now, at least, yung rest nahuli nga si Vera. So they know exactly kung nasan din talaga dito si Sage. Once again, there's a 4v4. Furious! Oh no, hindi na napatay yung takbo. Hindi na napatay, so takbo. Diyos ko, if ever nahuli na yun, man, that is actually a potential 2 kills. Sa totoo lang, pero katamaan. But PTC is there to save the day. I got you, boy, nasasabi nga nila. Pero they're go here and beat this 3v4. SP sila ang may lamang. Nagpakita si Minimize. Mag-isa na naman. And last na nakukuha nga ng kills nga dito. So, this is actually a potential win for the side of SP. But okay lang. Maraming pera ang MTV. Medyo nagmamadali si Minimize doon. 3 sana sila ngayon na kayang makapag-retake pagdating dito sa B-site. Gusto nyo sanang unahan pero that's not really the case. Shutdown para sa turret doesn't really give you exactly where the players are. Although the flash settles and Last gets the 4K. 1v3. Darion, I think magsisave na lang siya ng operator niya dito. Yeah, I mean, 6k pera niya, Bessie. So, Lamang Yeah, din pwede sila sa nang- puntos. dami silang pera. Kahit anong mangyari, pwede siya lumaban. Pwede siya Basta madrapan ng diffuser, operator. Pero hindi, out na to. At least exit frags. Nahuli niya yung isa. So, yung mga players ngayon ng SP, syempre, at least makakabayo pa rin sila kahit papano. I mean, si Furious, well, na-pull off naman niya itong Glass Vandal build niya, no? Kahit papano, at least nanalo nga sila. Even though, na kulang-kulang din sila sa pera. But right now, si Apinya, no? Buti lang talaga si PTC nandyan. Ganun tumulong, bes. Iniiwan mo ako minsan, eh. Okay lang yun. Panginoon yun eh. Remaining. Tsaka sayang yung position ni Sean kung tutuusin. Yung sticker hindi na tumatama, sure. Pero biglang may lumabas pa. Nakakampi dun sa likuran. Hindi niya na alam kung sino uunahin niya at that point. Ito na. Here. Eto na naman tayo. Overtime ba o tapos na itong magiging game number 3? Ito na mga tropa. Deploying drone. Ano ba ang mangyayari? Babawi ba sila o hindi? Tapos na ba? O may OT pa? And we're gonna see that anytime soon. Pero grabe si Flaring, oh. I mean, Judge is the way to go. If ever nag-mid tong mga to, ay nako, promise, may mabibigyan na malupit. And now, Kadoom! Oh no! This is scary! Nahuli pa ng isa pero nga ng Flare, at least nag-pay off itong Judge siya mga pare. Minimize as well, taken down Kadoom. That is a creative gun hinahanap din dito ngayon ng MTV. Cosmic Divide is online. Yung overdrive, hindi man na nila nagamit pero nga ng Apenya making that space open for themselves, for them to plant the spike.
This 3v3. Cosmic Divide once again still online for themselves, but Furious. One more orb for this Steel Garden. Apinia, one more orb for that Hunter's Fury. And PTC as well, isang orb na lang for the Cosmic Divide. So My ult's ready. tiin nila yung mundo in order for them to win this. But right now, ito na nga, Cosmic Divide is online. Nagamitan na nga nila dito, which is, ito yung kay Flaring. But Fierce onto that corner. Flaring catching one shot as well. Taking down these players one by one. There's a 1v1 mga pare. Sean looking for the enemy. Nasaan ba yung mga kalaban ko? Pero PTC forcing this onto an OT. Very unfortunate para sa side ng Motive Esports. Specifically, very unfortunate para kay Minimize. Lagi siyang nahuhuli ng ganito yung nangyayari. Minimize just trying to go around back sa mga kakampi niya. Gusto niya sanang laruin naman this time on a retake scenario. Kung kanina siya yung nauuna para sumilip and wala siyang nahuhuli, this time gusto niya sanang umatras para bigyan ng space, ibigay na natin and play for a retake. Pero hindi ganon yung naging timing. Pumabor instead towards the side of Sharper, and you have just players flooding in the site, getting all those kills as well. Nahihirapan yung Motive to catch up, especially after Darion immediately gets punished towards A main. Wala ka nang aasahan dun sa mga traps, sa alarm bot, pati na rin sa nano swarms niya. Turrets destroyed. Hirap. Scary. Sobrang scary na to, man. Hindi ko alam. Pero yun na nga, on to B. Palit muna tayo ngayon ng side. And now Motive using that wall for them to get a vertical. Them to get this backside nga. Placing swarm Backside grenade. control rather. Sean gonna plant a spike, and ito yung gagawin nila, no? They want to fight A and they want to retake B. And let's see if they can actually pull this off. I mean, retaking B is medyo headache to the fact na they have that B long na kailangan nga rin talagang isipin, Bessie. But right now, every utilities nga nilalabas na nga nila. Onto Kadum, wala siyang armor dito or whatsoever. Super glass cannon talaga for themselves. But right now, si Kadum, super low. Yung nanosar mula sila silang pakialam nga dito. Pwede nga chup-chup na nga din sila dito lang sa may likod ng pillar. And there's gonna be the win of the century. This is a 3v2. Shocked at connecting onto these players. The swing is there. Minimize catching one. Kadum all alone. Oh my god, getting that clutch, but the time is not in his favor. 13-12 already, MTV. Match point. Good fight towards B-Long. Dito mo makikita na pantay yung laban. Aim duel-wise, kanya-kanya sila ng shots pagdating dito. Ang laking bagay syempre nung mga naging post-plant scenario natin, especially the utilities mula kay Minimize dito. The shock darts to try and control who diffuses the spike. Other than that, syempre it plays a role para dun sa ibang mga players with the pull coming in, nano swarms as well. Kapag ganun kalaki yung post-plant setup mo at hawak mo yung bilong, ang hirap tapatan nun unless manalo ka talaga sa lahat ng duel ng hero play ulit. Wala silang choice kundi mag-time out, mga tropa. Ano? Ang sobrang dikit, men. Ang wild ng games nila. Who would have thought na ganito, no? Yeah. I mean, 12 to 13, nakita na natin to kanina, guys. Pero yung scenario kanina, dapat sa Motive na. Nawala pa. Oo. Ganon yung Nawala pa. nangyari kanina. Overtime din yon. Ganito din yung scenario 12-13 na. As in, yung final round, pabor na pabor para sa side ng MTV. Pero nabaliktad pa ng Sharper Esports. Mangyayari ba ulit to? Yan ang tanong. Here we go. They're gonna try again to recover dito, mga pare. Once again, if every Motive ang nanalo dito, they have this upper hand kasi fourth game natin, this mapa na pinili nila. Oh shit! But now Sean is there! Nakabawi pa, the savior once again. Pero 1-to-1 trade lang to. Apinia super low. Ayun na nga. Diyos ko, 4v3. Men, lumalaban sila, men. Laz. Nakabawi ng isa. There's a 3v3 right now. Vera got tagged. Furious is low.
No sustains or whatsoever. One more orb for that lockdown na hawak nga nila ngayon. But they have to do this quick. Wala na silang utilities whatsoever except that wall nga na meron ngayon si Vera. They have to maximize itong advantage na meron sila and utility as well na meron nga si Vera ngayon. Pero ang unang kaharap nga na Darion, nag-iingay lang sila just to get a distraction play. Pero all the way from A main, ando na yung ating Neon together with Flaring. 2v3. Oh no! PTC is down for the count, and ladies and gentlemen, series point for the side of Motive ang pinili ng Damods. This time around, hindi na nila hahayaan na mabawian pa sila at makuha pa ang panalo sa isang na para sa kanila. On that final moments as well, despite minimize getting shut down immediately on the back ends, importante na nakuha ni Darion yung kill towards one player. It made a lot more easier re-entry para dito sa ibang mga players na natitira from the side of Motive Esports. All in all, it was such a close fight. And honestly, any one of the team, kung sino man sa kanila yung manalo pagdating sa game na to, deserving para dun sa panalo na yon. Ganon kadikit yung laban na nakita natin. But on the final moments, when you have a 3v3 scenario plus, you know, not being able to utilize or maximize na yung mga post-plan plays mo, dun ka mahihirapan talaga. Very hard-fought game. Sa totoo lang, Hard-fought talaga. itong game ng itong Grand Finals natin ngayon, kasi there are times na sobrang dragging eh. 'Di ba? Pero ito hindi eh. Parang, I really enjoyed this Grand Finals match ng Motive and SP. And with that, game 4 na tayo. Hindi mo ramdam, no, bes? Kumbaga parang hindi mo ramdam yung tagal, alam mo yun? Kasama mo Ewan kasi ko, ako. Hindi mo talaga mararamdaman yan, Messi. Bes. Oh. That is a top factor, by the way. Di ba? 14 to 12 yun. man ang score. Pero Damods ang nagkakas. Sige, laban lang tayo pagdating dito sa best of 5 natin sa grand finals na to. On the side of MTV, at dito si VP para sa matchup na to. Honestly, yung final round na yun, sa kanya na nabuo yun after niya mapatay yung aim control. Ang laking kawalan nun para sa sakop na hawak sana ng Sharper Esports. Yeah. I mean, sobrang sayang nga. Pero this is what it is, MTV. This is the first time na nagkaroon nga tayo dito na nanalo ang isang team dun sa mapang pinili nga nung kalaban nila. And this is actually really scary for the side of Sharper Esports. Kasi nga, ang next map is mapa ngayon ng MTV. So, they have to make this count, pare. Kailangan nila mabawi ito no matter what for us to see a game number 5. And sa lahat na nangyayari, syempre, Vera being the MVP nga ng Motive Esports is here. Vera good, Vera nice, Vera strong. Vera, you cannot spell MVP without Vera. Pagdating dito sa match na to, for sure. Motive Esports did a good job, but Vera specifically did better pagdating sa match-up dahil with an ACS of 249. Actually, at this point, kung ganun kadikit yung scoreline, it really doesn't matter. The stats itself, it doesn't even matter dahil importante yung naging final kills niya on that final round as well. But Motive Esports, isang game na lang ang kailangan nilang ipanalo dito sa best of 5 series na to and sila na ang pwedeng maging champions ng split 1 natin. Ito sa side naman ngayon ng Sharper, talagang grabe yung clutch potential nitong mga players na to, man. It's insane, man. I love it. Pero yun nga lang, we're just gonna head on to a very, very short break, ladies and gentlemen. And right after that, it's gonna be the 4th game. The question is, meron pa bang isa or probably tapos na? Ladies and gentlemen, you're watching VALORANT Challengers Southeast Asia Grand Finals. Coming up on the mods. See you later.
kababayan, kapamilya, kapuso, ito na ang huling laban. Makikita natin yan later on mga pare. Once again, you're watching VALORANT Challengers Southeast Asia Grand Finals. Ang naglalaban, syempre, andyan ang Sharper Esports from Thailand. And syempre, nandyan din ang Motive Esports from ROS or Rest of Sea. Mainit na mainit. 2-1. Lamang ang Motive. Kami nga pala ang The Mods at your service. Ayan. Perfect, Bessie! Dahil papunta na tayo dito sa fourth map na meron tayo. At na-mention mo kanina, no? And para sa mga kaka-tune in lang, this is gonna be Breeze para sa susunod na mapa natin. Na-mention mo nga kanina na Motive ang pumili ng mapa na to. Kasi from the previous first two games na meron tayo kanina, Bessie, nanalo yung mga teams natin on their specific map wins or map picks rather pagdating dun sa ating map pool. But this time around, Motive changed the waves and this time sila naman yung pumili ng mapa for Breeze. We've seen their performance coming into, of course, Pearl, long-range duel, long-range map, nakita nila. But it was such a close fight that honestly, it could still go in all ways. Yun nga, no? I mean, anything can happen, no? I mean, pagdating nga dun ngayon sa Pearl, no? Kumbaga, really have no idea who's gonna win that, to be honest. I mean, oo, laging SP, pero nababawi pa rin to ng Motive. Pero nakita nga natin dito ngayon, mga tropa, it's anyone's ball game. I mean, if ever malakas ka dito, edi ikaw. If ever, like, kunyari, may lapses si isang player, may heal na siguro yung mga kakampi niya pababa nga ngayon. So, there is a pressure for the side of Sharper Esports. Everyone needs to perform. At kailangan nilang hawakan yung beat, mga tol. Kailangan Hindi nilang nila mabawi. pwedeng hayaan na mawala yung beat, Bessie. Oo, tama. Importante Dapat- yun. Ito na yun. Uy, si Jet, nakita ulit natin. Welcome to Breeze, Bessie. Ayan. Kanina, hinahanap natin yung mga Yoru players. Ito, nilabas na nila finally on this map as well. At the only difference that we can definitely see is, of course, you have the Sentinel as a Cypher. Sa kabila naman, instead, you will have an Astra plus a Viper. Double smoke ang meron sila dito. Para naman sa Sharper Esports, they only have a Viper as a smoker here. So, really, Sharper Esports ang mas nakita natin pagdating sa mapa na to. From their previous game, they won this as well. But for MTV, despite being their map pick last time, successful. And yes, that is true kasi kalaban nila John yung 555. Naglaro lang ang Motive dito kahapon best, no? I mean, nakalaban nga nila dito yung 555 dun sa ating lower 5. 13-11 na nakita nga natin dito. I mean, yes, hindi ganun ka-successful, pero dikit yung laban. And if ever check natin yung Motive, best isipin mo dumating pa tayo sa punto na 9-3 yung score. And nakabawi ang Motive nung nasa attacking na sila. Kaya talaga na pwede nga nilang pag-usapan ngayon. And lalong-lalo na, sa side ngayon ng Motive, wala silang Sentinel dito kahit isa. And with that, sino yung nag-Yoro dito? Bessie, si Darion. So we're gonna get to see Darion na magwawala. And sadly, si Minimize, siya na naman yung nasa baba nga ng food chain natin with 19 kills. Sobrang layo nun That is literally like what? Times 3 ng kills mo, deaths mo. Here. Tsaka grabe yung versatility ni Darion dito. Nakita na natin siyang Viper. Nakita na rin natin siya ngayon na mag-Yoru. And nakita na rin natin siya on the Sentinel role. Furious starts off with a kill. That's towards Minimize. And Initiator ang nabura para sa side ng MTV dito. And alam naman natin pagdating sa Breeze, it's a game of information. Big information is indeed nga na pwede manalo dito mga tropa. Pero yun nga, it's anyone's ball game right now. And for MTV, they have to win this no matter what. This is the map. This is a map that they chose. And this is actually a bold move for the side of MTV na talagang pupusuan pa rin nila dito ang mapa na to. And it's a good thing as well na pinili nga ng SP ang attacking nadurog nila ang MTV. Kaya Eliza Taylor, manahimik ka. Sinasadya ko yun. Yung pull nandyan, saktong-sakto as Vera takes on the shot. And that's Kadum to fall down. Immediate punish para sa mga gusto sanang pumasok sa loob. But Darren spotted out actually and tagged by a camera. Or actually, 30 seconds left.
sa kanya dito mula kay Laz. 4 laban sa 4 pa din at hindi pa rin alam ng Sharper kung saan talaga sila papasok dito. At medyo mahirap nga yun. There's a 4v4 once again. Ang sarap sabihin, bes, masasabi na natin yung updraft, yung dash, and Blaze-Storm ulit. 10 seconds left. Po, ang tagal. Inantayin natin yan, men. Pero ngayon mga tropa, 5 seconds remaining. They really want to take down these players one by one. Last, catching one, winnable. Hindi na. Kasi nga MTV na talaga makakuha, and if ever, maayos nila yung defending nila, that's a good thing. Kasi nga sobrang nahihirapan sila sa game nila kahapon. And ito yung maganda rin no? Ang SP, if they really want to download something, it should be yung game nga nila yesterday. Kasi ang dami nilang nilaro kahapon, men. Yeah, exactly. 4 yun. Sa dami nun, ang dami nilang pwedeng matutunan kung paano nga ba gumalaw ang ibang mga players dito. But on that first round, very unfortunate lang na napatay nila yung nagpa-plant ng spike. Basically, yun na yung tumapos dun sa round nila kanina. Kasi there's not gonna be a chance to plant anymore. Here on round 2 though, lamang ang MTV pagdating sa barrel, sure. Pero Yeah. mid-control, yan yung inaasikaso at tinatrabaho ni Naka-Doom right now. Grabe sila magtrabaho, no? And right now, mga tol, who's gonna get this? And this is Vera waiting patiently. Pero yun nga lang, yung mga ibang players nga dito ng SP slowly and surely scaling up on towards A. Aldo sees one, Kadoom! Will catch one, pero Minimize dito with a deny. Pero we are really hoping na makabawi na si Minimize dito kasi sobrang lala ni Minimize kahapon, men. Pero yun nga lang, Flare, nakabawi pa ng isa. Pero dito, 4v1, so up to Laz. Hindi to yung Laz sa Japan, ha? Iba to. Uy! But right now, Laz, shoot that smoke! Again, flaring. Sees one. At least nabawi pa, Bessie. Kaya pa. Puso lang, men. Sinusubukan pa niyang manaksak pagdating doon sa loob ng site. But as we know, wala masyadong budget para sa side ng Sharper dito to buy off. So they only had to stick with the pistols. But with the pistols, they were at least able to get some kills here and there. Pero hanggang dun lang ang nagawa ng Sharper on that second round. And instead, for the third, ito na yung magiging full buy nila. Ang laking bagay, syempre, para kina Furious at kina Kadoom na magwala. Lalo na ngayon na nasa attacking pa sila. Yeah. Pero ang laking stop na pinapakita dito ng MTV Yun nga. Actually, sa lahat din talaga, no? I mean, everyone is really that performing well. Lalong-lalo na kung alam mong malapit ka ng manalo, you're one round away! Look at that! That is not supposed to happen! Pero, Derion is doing it! Pag gusto ko maging pro player, gusto ko maging isang Derion. Oh, si man. Lopit. Tipong... Napakakalmado lang din, no? Oo! Isipin mo, Pacific player na yan eh. Nag-bleed na yan, men. At saka, tatanungin mo, nasan siya? There! Yun! Tama nga naman. Pinoy talaga siguro to. Oo! Taglish Ano lang. lang, may... Accent lang. Oh, Minimize. Dito parati nahuhuli si Minimize. Not Lagi ready na lang yet. siyang natakbo kung papunta sa Scanning likod, ahead. papunta pabalik. Lagi siyang nahuhuli sa mga ganong scenario. Unfortunate for him, pero 30 good seconds play left. coming in Yeah. from Sharper Esports. Toxin screen down. So V3, if ever na nasa SP ka, you don't want this. Oh no, look at that. Nasa likod yung dalawa and Derion will get that. This is gonna be an ace coming in from Derion or not. Pero sa totoo lang, tapos heartbreaking loss nga ginawa nga dito ng MTV. Nanalo nga sila sa SP at yun nga. Ace coming in from Derion. 3-0 already. Yung nangyari sa game kahapon, it's not gonna happen. The thing is, ano Shisha naman ball. siya eh. Palo naman siya simula game number 1 eh. Kaya feeling ko, magandang decision coming in from Motive na finally Derion goes on to that duelist role. Palo siya pagdating sa mga shots. Tignan mo naman to. The double kill. Calm, cool, collected aim coming in from Derion to finish the round. And finish this round with an ace even. Grabe no, hindi mo siya umingiti. Mahirap siguro pasayahin si Derion, no? Robot. Pag ganun kagaling mag-Valorant, robot ka, men.
Oo. Alam mo Pag yung tipo tumatawa-tawa ka, normal ka pa nun eh. Wait man. Pero pagpasok nga dito mga tol, we're gonna get to see kung paano nga nila magagawa ng paraan to. Paano sila mananalo? Paano sila makakabawi? And with this mga pare, it's just these players taking down Enemy remaining. one by one, all up to Laz. Laz, can you do it or not? Minimize is there. Pulling the cloak, passing it. Sean Idol. will end this round 4-0 mga tol. Hindi natin ina-expect. Hoy! Tigil mo yan, Derion! Yung mga bata nanonood. Concealment. Men, eto gusto ko sabihin. Si Derion, pare, mainit. In heat. Literally in heat. Naghahanap ng kalaban. Kung saan nakakarating. Parang pusa lang. Oh, yun nga. Maingay. Oo. Kung saan lang siya nakakarating. Getting all the kills as well. time Yun yung out, pinaka-importante. Mahirap yung kung saan ka nakakarating, wala kang nakukuhang kills, di ba? Oo. Iba yun si Derion. Nandun na siya. Nandun pa. There! Literal yun. Oo, Meron. Ayun nga. Ito ba si Minimize? Mayabang na. Maangas na, boss. O, di ba? Second frag Time na. out. Kailangan ng SP yan, tol. Alam mo ba mahirap, ibig sabihin mahirap. ng SP? Ano? Strong Pinoy. Malakas tayo eh. Kala ko sure panalo. Iba Oo, pala. sim. Guys, Nag-iisip isang ka na. araw, lalakas ulit. Malakas naman talaga. Oo, Hindi sa lang natin Valorant. nilalabas yung potential natin, bes. Give chance to others muna. Exactly. Bigay mo na sa Korea yan. Yung Nongshim, mas malakas pa yung Lucky Me dyan, men. Antayin nyo. May pansit ka doon dyan, bes. Meron. Kakaiba yung pansit kanto na nakakarating dito. Mas maputla kaysa sa nasa Pilipinas. Yung yellow nga, walang lasa eh. Tapos wala pang lasa dyan lalo. Dito, yung chili mansi, putla. Yung noodles. Yun yung kaibahan. Wala, Chicken sand. hindi kasama yung mga cancer habang pina-export nila eh. Deploying drone. Masyado silang healthy dito eh. Hindi masarap yung ganun pag hindi kasama yung ano. Ayun nga. Hindi Yung masarap sakit. pa to. Ang mga fishbowl, di masarap kung malinis. May tandaan. Di ba? Vera! Iba naman yun. Catching one. Sila nga mababawing na nga dito. Pero yun nga ni Hunter is feeling nga ni Minimize dito. Meron pa siya makikitang isa. Okay, wala. But right now, on to the side naman yan. Dito nga sa may gitna. Furious! Makapitas nga ng isa. But Derion Spike again down with a A. trade. 1-1 lang mga tropa. Spike is shot diretso. Oh my God! Nahuli pa si Kadum bigla. 2v2 mga tol. Spike is drop. A pinya. Masama ang tingin sa kanya ni Minimize. Kitang-kita na natin na talagang si Derion, no? Oh, men, grabe siya mag-Valorant, tol. Pero, look at Minimize. Focus. Grabe yung focus niya, Bessie, dito. And now, Sean with a swing out and we'll get to 5 kamote. I am the Walang trouble. pera ulit ang SP. Sayang pambili. MTV Sports. Talagang nakakalamang sila na malaki dito. The opening kills coming in from Derion to be specific. Look at this reset. Down Muntik A. pa niya makuha yung pangalawa. Kung wala lang box pagdating dito, baka there's a possibility pa. Pero you can see him win the duels itself and then the rest of the team also rallies back para dun sa mga magiging trade-off no kills na nakikita natin. That goes towards Sean who was handling mid-control. Masyado rin silang na-busy na istorbohin si Minimize doon. Pero panggulo lang pala siya. What a shot from Kadungdo. Mainit lahat talaga pang gulo mga pare. Pero pagdating naman dito at least si Kadum dito nakakabawi na dito pa unti-unti. Last maganda yung position. He's gonna catch one. And they have to win this slowly and surely. Buti ito 3v5. Kadum. What a beautiful flash coming in from Furious. But right now, Bessie, it's all up to one. One enemy remaining. Woohoo! Laz, good on the shot. As you said, it's all up to one and that's minimized. With the time ticking away, yung oras nilalaro lang dito ng Sharper Esports. Kailangan niya magmadali ng slight. Yung isa napakalapit pa. So he go for the swing. Instead, it's Laz to get the kill. 5-1 and finally nakabawi na lang dito yung SP. Pero ito yung maganda sa both teams, no? I mean, if ever like kunyari yes 5-0, they're down to like what? Maraming
maraming points. Pero ang kailangan lang nila ipang panalo is 1. And dun na nagsisimula yung momentum nila. They only need 1 point. And after that, Enemy remaining. steamroll, dire-diretso. Yun na yun. Perfect. Kumbaga, kailangan mo lang starter. Oh, man. Diba? Kailangan mo lang palitan ng starter. Okay na, gumagana na ulit. Kailangan mo na ng una sasapak. Diba? Ganun lang yan, men. Parang remote lang yan, hindi kalog. Exactly. Exactly. Diba? Sabihin mong hindi. Oh, tama yun, Bes. Pero yun nga lang, all the way from off top, that is shorty coming in from Vera. Everyone's newly activated already. Apina catching 1. And that is huge. Make that a 4v3. And now, Diyos ko, si Phil siya, si Apina nandito natitira mga pare. Yung lakas nila kanina, nawala na. One Bigla enemy yung spike drop pa. Si Flynn nandito, nakapitas pa ng isa. And it's all up to Apina. Tignan natin kung kaya pa ba. Kitang-kita na niya. Perfect is here, Apina. Shorty sa muka. Wallbang pa. Kill na sana ni Minimize. Inagaw pa nung isa. Pero Yun like nga, I've said kanina. Ano? Doon nga ako natatawa. Kasi kanina pa sinusubukan ni Minimize makapatay. Lahat ng swing niya, nakukuha ng kakampi niya. Inuunahan eh, no? Ito yun, yung una. Oh, wala na. Yung pangalawa, wala na din. Wala eh. Bigyan mo naman ako ng kill. Ang pangit ng performance ko sa last breeze natin. Tapos uubusin mo lang, tol. Oh my God, what a teammate. Ang importante, panalo sila. At lamang na lamang sila sa rounds dito. Operator in play. Correct. Sa kamay ni Derion. Sure, you have the drone. Pero may kakampi ka na pwedeng bumaril niyan. Hindi nila alam na nandito pa rin tong op na to. At kaya pa niyang mag-TP kung sakali. Pero yun nga mga tol. Paano nga niya gagawan nga ng paraan to the fact na itong mga players na to medyo delikado na rin talaga yung mga position nila. On to the side naman ngayon ng MTV. Man, literally, night and day yung pagkakaiba ng nangyari nga kahapon mga tol. To the fact na defending pa dito ang motive, right? Pero yun nga, for the side of SP, kumbaga ano eh, iisipin mo parang binabawi ng motive yung pagkatalo nila sa Thailand. Grabe si ang lakas. Kadung with the Blaze from already putting it a 4v3. At least, they have to repossession. They have to move fast. Kailangan nilang lutuhin nga na to. At least yung isa, okay. Yung isa spotted nga and they're gonna go here and beat no matter what. Cloudburst is here. Blaze from Welcome to my world. pero 1-to-1 trade lang to. Pero the Viper Spit is here for PTC. Anything can happen. Kadum, wala na siyang dash nga dito. And the reset, nagsisimula na nga rin na. Kadum, mag-isa. Si Flary, One enemy remaining. mamamatay. Derion all alone. Pag ito napanalo pa rin Derion, ewan ko na lang. Nagpapanggap na fake. Kunyari daw fake siya. Win mo ulit. Sees Derion with a 4K. What if behind si Derion ginawa ulit yung fake eh, no? Second fake. Pagdating doon. Pero honestly, itong round na to, sinusubukan lang naman ng Sharper Esports na ibenta yung fake towards B. Kukunin nila at least yung magiging rotation. Naparotate naman nila yung Viper kung tutuusin eh. Pero hindi nila inassume na Derion would push A main control. Medyo naguluhan sila doon kasi all this time na susubukan nilang mag-B site, yung spike, nasa spawn lang eh. Nandun pa yung dalawa towards A main. Nung namatay sila, doon na nagbago lahat ng plano. But thanks to the Blade Storm and Kadu, successful pa rin yung naging round for Sharper. But it's another new round for them to take. And they take it one step at a time. Spotted out, dalawa sa mga players dito. But Sean, not gonna be... Sobrang kate mga pare. Minimize catching 1. It's all up to two remaining players. Minimize is there for them to claim the throne. Malakas ako. Grabe Yung ka na, nangyari Minimize. kahapon, hindi totoo yun. Sabi ng casters. Hindi daw ako nagpe-perform. At ngayon, Minimize, matindi ang performance niya. At nasasabayan na niya yung beat ng mga kakampi niya. Definitely. Pagdating dito sa mga rounds na nakita natin after the shorty kill, expected ko na nga mamamatay siya agad doon dahil sa... Siyempre, Wag. ilalabas mo pa yung Vandal mo. May time pa yon. Pero hindi ganon yung nangyari. Instead, Sharper, medyo nabigla ata sila sa lahat ng nangyari dito. Very unfortunate for them. They don't really have that money
to play around when it comes to this round. But importantly is mapatay nila o ma-shutdown nila Yeah. dito at least yung operator. Pero ito yung nangyari, no? Isipin mo, Bes, Poison's 9-3 yung score dun sa dun sa kahapon. Tapos, defending yung motive. And they're scarier pagdating nga pag sila na yung attacking. Pero at least, napo-pull off nila, napapanalo nila. Pero yung feels nga dito, together with Laz, sila na lang ang mga tao nag-aantay nga dito ngayon sa B. This is 4v3, lamang pa rin dito yung mga players nga na motive. But, at least, nakukuha nila yung win na kailangan nila makuha. At least. Reset, definitely for the side of Sharper. Shondo, akaramdam siya ng mid-control. Di gumana yung B-main kanina, pero hindi rin gagana yung mid-control nila as he was able to spot 3 players and get them as well. Derion already on his way for the flank. And Apinya, walang tsansa pagdating sa loob ng site. Cannot even go through Sean. You will not be able to go towards B side completely. Ang gandang rounds, ang gandang game para sa side ng Motive Esports. Pero sa side naman ngayon ng MTV, mga pare, at least sila yung panalo. Remaining. Sila yung may lead. And 8-2, might as well get that 8 na lang if ever talaga ma-pull off nga nila. Pero sa side naman dito ng SP, even forcing out that second timeout sa isang half pa lang. And this is really scary for themselves. Kasi wala na silang magagamit next half if ever. Kung gusto nga nilang bumawi. Pero yun nga lang, pagdating dito ngayon sa side na to, it's just Motive Esports. Just trying and using this advantage na meron nga sila to the fact na ito yung mapa pinili nila. And yun ang sasabi nga natin kanina, di ba? This is scarier for the side of SP. Kasi once na nanalo sila sa Pearl, GG sila sa Breeze. Grabe, no? From game 1, game 2, dikit na dikit yung laban. This is probably the biggest gap of a scoreline na nakita natin from these two teams at this grand final so far. 8-2, and there's no signs of stopping para sa side dito ng Motive Esports, that's for sure. Tuloy-tuloy lang yung momentum mula kay Derion. Minimize is also handling the rounds and also this map quite well. And then, nakikita rin natin mag-shine dito sina Sean. Player, online lahat. Yeah. Nakakatakot. Pero syempre, hindi natin problema yun. Sa side nga ngayon ng mga players ng Motive, all eyes, kailangan lang panalo no matter what. And that is Sean. Again, furious, walang magawa dito, Bessie. Really scary. Kailangan umatras ng Viper, tag siya dito. Pero walang takas pagdating sa kanilang entry. Kadum also falls down. What a flash from Derion. That also catches another player down towards Flaring. Makakahanap pa sila ng isa dito as PTC all the way from backside. Flaring willing to give up the space. Kaya pang mag-reset ng kanyang armor as well. Yeah. Pero nilalaro niya lang to hanggang makarating yung dalawang remaining players. Syempre, ng Motive. PTC, successful still on that kill, pero hindi niya alam ang kasunod niyan, dalawang players na nag-aantay sa may likuran lang. Double trouble, but it's all up to Not PTC. enough fuel. Yeah. 25 seconds remaining, PTC! Will fall down to the hands of Vera. Vera's. Pero yun na nga, Last round 9-2 in the already. And syempre, if ever you're in the hands of SP, man, ano nangyari? Huwag mo sabihin timeout dito yung yung Motive. Hindi. Pero yun na nga, I mean, andito ka na sa ganitong klaseng posisyon. 2-10 is your final score. Should be. May pera pa rin dito yung SP. And they have to win this no matter what. Feeling, position pa lang, Bessie. Sure na to. Sean did a good job handling B side sa mga initial push, pero can he take a 5-man push? That's the question. Flash onto position, syempre with the help of the Viper Orb. Ang laking bagay nito. Wala silang mapasukan, Bessie. Oo. Pot shot lang yan, ha. Kumbaga, pre-fire lang yan to that smoke, pero ilan din nakuha nila, men, marami. Pero nga, Sean again. The performance is there. There's a 2v3. They have to win this no matter what. Pero yun nga lang, it's just MTV.
Still with the lead. Apina finally at least nakabawi siya dito ng isa din sa 2v2 already. Hunter's Fear still online. PTC catching one solid to Vera. All alone. Pwede silang lumipat sa kabila and they're gonna do it. Takbo. Habang may lupa, yan ang sabi dito ng natitirang miyembro ng Sharper Esports. It's the last two. PTC, he's gonna hold at least the rotation na gagawin ni Vera. Will he notice? Apparently not, dahil the clean shot coming in from PTC will end the round. 9-3 ang first half natin dito. A dominating half para sa side ng MTV Esports. Basically, exactly what happened yesterday. Pero it's the other way around. Kasi MTV na ang merong lamang. And with this, they have to capitalize this advantage that they have. Hindi nila pwedeng i-take for granted to. They still have to like make this work. Kasi hanggat hindi pa 13, hindi pa tapos ang laban. Yan din ang sinasabi ko pag nagra-rank game ako eh. Pero pag kasama ko si Taylor, wala na to. Wala Next na. game Easy, na to. easy lose na. Wala na to. Tapos ako yung may Ang kasalanan. importante Siyempre, naman ako si Celine yan. nag-e-enjoy eh. Di ba? Nag-enjoy ka ba pagkalaro, Bes? Oo, kahit talo, okay lang. Sige. Pakitang tao. Pero sa Motive Esports, best Oo. feeling ko tapusin nyo na to kasi si Minimize, antok na yan. Yun nga, alas 11 na, boss. Baka naman. Di, pero I don't think Australia siya naglalaro ngayon kasi ang laki ng ping gap nun kung sakali. Oh. Pinadala somewhere. Kasi dati, ang nangyayari, naglalaro yung mga Australian players sa Thailand. And yung iba, lumilipad ng Hong Kong as well. Yeah, Noong or 2022. lumilipad sila. Oo. Ganun yung nangyayari nung may mga Indian team, right? Ganun yung ginagawa nila. Lumilipad talaga sila. Kasi kailangan nilang lumipad, men. Oo, Kasi walang choice eh. grabe yung ping diff kasi isipin mo. Kunyari, nasa Pilipinas ka. Ano yung ping mo doon? 80. 80 yun, by the way. Ang taas doon, men. Pero playable siya pag ako yung naglalaro. Si Phil, 1v5, ubos lahat, pati siya. Di ba? So, Yun nga. doesn't matter pagdating dito. Pero 9-3, ang daming bigas nakakainin ng Sharper Esports dito. Madami-daming Andy Jasmine Rice. Rice yan, Bessie. Pero sisimulan nila at least with the kill coming in from Apina and Furious. One shot Spike down, each. mid. They get the kills. One Dalawa. enemy remaining. Actually, 4 ang mawawala sa kanila. Best expect the unexpected lahat nila. Tara, all mid. OM literal. And now, Flaring. 1v4. Pag ito lang panalo pa ni Flaring, ewan ko na lang. Pero yun nga, Laz is there to claim the throne. 9-4. Abona. SP, at least napanalo nila tong second half. Yun na lang, Yeah. at least napanalo nila to. Yun na lang yun, men. Kasi if ever hindi, ang hirap noon, men. Pero yun nga. Momentum, tutuloy-tuloy. Oo. Pero there's a chance pa rin eh, no? I mean, syempre, there's a chance pa rin talaga na mabawi to ng SP. I mean, game number 5, if ever that's gonna happen, edi okay lang. At least alam natin na last game na yun, hindi na tayo aasa. Pero syempre, for the side of Motive Esports, the lesser games that you play, better. Siyempre, less fatigue. Aside from that, hindi masyado mababasa yung mga play na gusto mong gawin. Sumunod pa si Darion sa posisyon na yon. Do 2 shots that one could take. It actually hits. 3 ang nasa loob ng side. MTV players trying to find some of the kills. Unfortunate for them though, magiging 2v4 na lang ang nangyayari ngayon. Masakit. Ow! Masakit talaga indeed. Now siya one tap connecting. It's all up to Kadum. Can they get this? Pero nga lang PTC, Kadum and Apina ang bumabawi nga dito. Tandaan nyo, hanggat hindi pa tapos, lalaban at lalaban kami. And yun na nga, kitang-kita natin, lumaban sila ng matindi. 9-5 na yung scoreline natin. Nagsimula to syempre on that pistol round and usually yun naman talaga ang simula na kinekailangan ng mga teams. Look at the shots to come in from Furious. Walang kahirap-hirap, Bessie. Yung dalawang players na sumilip ng ganon. Open na Easy. open para sa kanya. Easy shot. Walang retaliation at all kasi nagsiset up ng utility yung dalawa. No sweat. Hindi kasi ata nila sinimulan ng Aldron eh, no? Gusto agad nilang mag-recon pa backside. Pero, syempre,
babawi pa rin naman yan. Pero yun nga, look at that. Spike Vera down, B. popping off. 2 kills already. Great start for the side of MTV. Pero yun nga lang, meron pa dito kalaban. Ay, naku po. Tagal, ah. Nilipat na direct. Pero yun nga lang, flaring. Nakabawi na nga siya ng isa One dito. And enemy this is remaining. again a problem for the side of MTV. Kasi tandaan mo, nakabawi ang MTV nung attacking sila dun sa last game. So, mas malakas yung attacking nila if ever gonna check that stats. So, PTC all alone. All alone. Spike planted. Ooh, the flank works out, but this gives his positioning. Instead, magbi-mid control siya after that kill. But the problem is, nasa likuran niya lang din si Flaring. Walang idea si Flaring though kung ano nangyayari dyan sa mid control na yan. Poison orb Pero mukhang emitted. parehas sila ng iniisip Poison's dito. off. Sight. Spike planted. Yung oras, tumatakbo. PTC, already firing the shots. This gives his position perfectly. And all that MTV has to do is syempre laruin yung oras na natitira. Alam niyang may mid-control pa dito and yung mananahan sa aim duel na yan. A clean round para sa side ng Motive Esports dito as they were able to successfully take B-side control. planted. Aside from that, honestly, it's a lot of those aim duels na naipanalo nila. Rotation-wise also, ang laking kalamangan para sa kanila dito. And Motive Esports, good stop, especially para dun sa magiging bonus round sana ng Sharper This is gonna be Esports. fun. They have to have a good reset at this point of the match. A double-digit scoreline for the side of Yep. Motive Esports right now. If ever ikaw yung nasa SP best, ano yung gagawin mo? Matanong ko lang. Magda-timeout ako. Wala na eh. Tapos hihinga ako. Kasi ang ganda naman ng aim duel nila kanina eh. Right now, it's just really tough for them na basahin kung saan yung nagiging play ng Motive. Pero nga, Bessie, ito na, dire-diretso na nga sila on towards A. Sean catching one. Pero nasan ba yung iba, mga pare? Recon Bolt denied. Look at that. Ganun ka-crispy yung aim dito ng MTV. They really want to win this no matter what. A perfect flash coming in once again onto Darion. Sean, at least taken down dito nga si PTC. So the lineups is real. Pero pamatay ba si dito si Darion? Okay, he will live another day. Pero yung nga lang, 4v3. Hinati na yung mundo, mga pare. Minimize, wala silang idea. But Apina gonna push. Oh Last player no! standing. Flash ka na! Furious dito, namatay pa! It's all up to Laz. Ito, Bessie, no? I mean, dun sa Pearl, wala eh. Dun talaga nagsimula eh. Parang kumbiyanse eh. Mapa natin yon, men. And we don't want na ganito yung sa Breeze. To the fact na dinurog sila ng 5-5-5 dito kahapon. Tsaka, think about it. Yung first map natin kung saan panalo na dapat yung Motive, dun nakuha ng Sharper Esports sa overtime. So, dun pa lang mapapansin mo na yung gap pagdating sa mismong playstyle, pagdating sa sino mas malakas na team dito, honestly. And Sharper Esports is playing catch-up against Motive right now. It would have hindi nag-work out kanina for the side of Motive, sure. Madikit yung laban nila. Pero ngayon, especially online na si Minimize, ganda na ng performance niya sa mapa na to. You have Sean also popping off at this point. Ang ganda ng mga hold niya nung nasa defense position sila kanina. Patong-patong na lang to para sa kanila. And Motive, they're just, you know, more hungrier basically than the previous games. Wala. Sobrang silang mainit, mga tol. Pero side naman ngayon ng Motive, 2 more rounds sila na yung champion. Pinili ng Damods to, boss. Hindi pa kami nagkakamali kahit isang beses, tandaan nyo. 100% Right? prediction rate. Ay, naku po, ang sarap maging Pinoy. Si Manji. Ano daw ang nararamdaman mo ang PRX and at 0? Wala akong nararamdaman. Kasi hindi naman natin kinas dun eh. It is what it Tama. is. Malakas sila ngayon eh. Oo. Ano, I mean, sadly. Malungkot Hindi, tayo. ang importante, Pacific yung panalo. Ano ba kayo, guys? Oo. Ang region natin ang malakas today. Oo, pabayaan niyo yung ano na yan, yung long shim na yan, men. Hindi naman Pinoy yan eh.
Tandaan nyo. Oh! Vera. Salisigang. Reset sa harapan. PTC all 30 alone. seconds left. Vera! Enemy remaining. Welcome to the Vera Show, ladies and gentlemen. Kadoom. Mag-isa. Feeling ko, this is it. Boards and orbs. Napakahirap. Meron siya mapupulot na Vandal though. So at least, a good sign para kay Kadoom. Marami pa siyang tatrabahuin dito. Ang daming opportunity to get the kill. But Crazy. andyan at nag-aantay si Mr. Vera. The Vera Show. Vera magaling. Match point. Oh, Vera solid. Ibang klase. Iba talaga pag V, no? This. Whew. Sabi mo. 30 seconds. Ang hirap kasi wala rin remaining. naman talaga silang pera para sa round na to. Oo. Tapos Tama. tatapatan mo yung nagpupush na puro Vandal yung hawak. Iba. Kahit utility play, wala kang malalaro masyado. Ito na yung round na to. Make it or break it. Para sa side ng Sharper Esports, it's all or nothing. Isa pa ba o tapos na mga pare? We're gonna get to see that. And right now, for the side of SP, they don't want that to happen. PTC, nawala siya. Walang kalaban-laban, Bessie. No damage dealt sa side nga ng MTV. But right now, they're gonna go there in B. Walang tao nag-aantay dyan dito kahit isa. Men, maganda yung position dito ng MTV ha, na talaga nagkaroon pa sila ng chance nga na mag-isip pa nga dito if ever mag-iinga sila. Pero look at that. I mean, look at Kadoom. Can finally catch these players off guard, but flaring will get you instead. 2v4. Hunter's Fury is online. He can actually use that ultimate for him to delay ito mga players ngayon ng MTV. Pero ang tanong, kung mauhuli ba niya at least one is tagged, which is Sean. The recon vault is there already. Sean gonna plant the spike as well. Minimize is here. Furious all alone. There's a 1v3. Winnable indeed. Pero yun nga lang, Diyos ko, tatlo pa yung katapat mo. Online pa yung iba. Si Derion buhay pa. Yung flash available pa. May snake bite, may si flaring mga tropa. So napakahirap na nga na to with this. Furious. Pop flash. Not gonna connect onto these players. May tao nga dito may broken ball. Wall. Pero yun nga lang, nag-aantay lang sila dito na magpakita ng isa. Furious goes down and that's basically it. The champions of Split 1 para sa VALORANT Challengers Southeast Asia. Walang iba kung hindi Dev Esports. What a good showing coming from team. Itong mapa na to na nakita natin, alam natin kung bakit nila pinili. That's a very one-sided map for them. Yeah. And pagdating nga dito man, I mean, it's the other way around na nakita nga natin yesterday. Pero dito ngayon, against yung mga tao na nag-antay sa upper bracket, it's the other way around mga boss. Nakabawi ang mga players ngayon ng MTV. The strongest here in Southeast Asia. Basically, best ito yung maganda. Sa buong Southeast Asia, walang isang bansa na malakas. Literally, tayo pa rin yung panalo. Rest of Sea ang panalo. Motive Esports actually knowing na ito naman yung pinredict talaga natin, Messi, diba? So nakita na natin yung future. Syempre para kay Derion, napakagandang balita nito para sa kanya. Coming from a T1 scene, going back again here sa sarili nilang region, kailangan ulit nila gumapang. Iba yung pakiramdam ng success pag nanggaling ka talaga from rock bottom, ika nga. And I think this is a good sign for the side of Motive Esports. Ang dami pa nilang pwedeng linisin sa mga play na ginawa nila dito. Pero it's a very strong team para sa VCT season. Yeah. At least, no, dito natin nakikita na talagang everyone really outperformed themselves. I mean, Derion, nung lumabas na yung Yoro na, doon natin talaga nagwala. Actually, si Derion, back then talagang duels na rin naman talaga siya, no? Pero pagdating dito, we've seen the flexibility of that player, kung paano niya pull off to in order for them na makabawi nga sa mga lahat ng games. I mean, pagdating naman dito sa kabila, sino rin ba dito yung mga nagwawala? Syempre, nandiyan si Furious. Look at that, 9-16. I wanna talk about Minimize as well. Grabe yung pag-step up niya dito. Night and day best, 6-19 yung score niya sa Breeze. Pero look at this, positive KDA.
Di ba? Outstanding performance coming from the whole team actually of Motive Esports. Lahat sila dito may kanya-kanyang role. Napunan nila lahat ng kailangan nilang gawin para sa mga roles nila. Not only that, but it's a very strong defense that we've witnessed. Hindi mo madaanan sina Sean dito. And then attacking side nila dito. Thanks to Darion as the MVP of the match here because he definitely had some good opening kills. And for the side naman ngayon ng everyone nga syempre, Darion, like I've said, real good, outstanding gameplay. Very strong talaga para sa side nga na Motive ngayon. No? And with that, Messi, 100% prediction win rate. Hindi pa tayo natatalo, Besico. Omsim, di ba? Pagdating sa prediksi, walang problema. MTV ang nanaig pagdating dito sa grand finale natin. And the good sign here para sa side ng Motive Esports, aside from being the champions of Split 1, they also gained the points or the maximum points para dun sa magiging Split 2 natin. Kahit hindi sila yung basically mag-champion ng Split 2, yung points na dala-dala nila could bring them to a last chance qualifiers if hindi pa sila yung manalo ng Split 2 natin, di ba? Yan nga. Well, hindi naman talaga sila ang mananalo, syempre, for sure. Kasi syempre, Pilipinas ang mananalo, of course, pagdating nga natin doon. Pero ito lang din no? I mean, I just wanna say this. I mean, the consistency ni Darion dito is just insane. For me, siya yung finals MVP. Diba? Yeah. Pero right now, of course, interview session muna tayo. Andito naman si Minimize coming in from Motive Esports. Ladies and gentlemen, let's watch this. Southeast Asia. So first of all, Jackson, I just want to ask, mate, what's it been like leading these boys? Like obviously a roster that's been built for this split. How's it all been feeling for you? Honestly, it's been really easy, man. Like playing with these guys, they're all capable thinkers on their own. And it's like very, normally I'm used to training rookies in the Oz scene. Everyone here is like a veteran. They've been around and it's just super easy. No, fantastic, man. And I could definitely see it was the loading into the final map where you guys were laughing, having a great time. So clearly that looks good. But I want to talk to a little bit of a more challenging side, right? Because you were down 7-12 on bind. You guys locked the hell in, took it to overtime, and then dropped the bag. So how did you guys reset leading into the next map? Because you guys obviously recovered very, very well into Haven. Honestly, it feels like the theme of this whole tournament is that we're just like slowly evolving and becoming better each map that we play. And even in that bind game, like, we didn't have them figured out until halfway through that game. We just keep trying to think of solutions, keep trying to adapt, and it's like a really good mindset. Not a mindset that I'm used to having, like being able to just adapt and constantly do that on the fly. Like all our games are close because it takes us a while, but we always keep trying, and yeah, it's really cool. Do you think there's an added element that a lot of the players change their roles and change their agents a lot depending on the map pool at the moment? Do you think that's going to be fixed a little bit potentially going into the next split? Yeah, so I think we're definitely still trying to figure out kind of our team identity. We came in running double innie with Riza. Then we bring Derek in. That guy can't play server to save his life, so we had to put him around a bit, put him on like Euro or whatever. He's been complaining about everything we put him on, so it's been really hard, but we're trying our best. No, that's fair enough there. Here's a fun one, right? You went for the knife in the middle of the battle. Are you ever gonna stop just trying to be entertaining for everyone? Look, I had a few mixed reactions from that play, so we'll see. Right now, it's about 50-50 on the vote on if that was a good play or not. But the coach hasn't inputted yet. I'm assuming it's going to be a negative opinion from him. yeah, just wait till see what Finn has to say afterwards. That's all I can say. But look, all I can say is, bro, congratulations. You crushed it. You're not going to be able to celebrate with the team because you're all split up from bloody end to end. But have a good night, mate, and we'll see you in the next split, hey? Cheers, boys. Have a good night. Awesome. Love to see it. Hearing from the champ himself in Minima. And of course, thank you very much, Minimize, for that interview. And pero yun nga mate. I mean, that is a bloody game na nakita nga nila dito. It's actually fantastic as well. I mean, if ever gonna talk about that, I mean, outstanding gameplay onto these players. Panis, di ba? Pero, ayun nga, guys. Pinoy tayo dito. Pwede ka nang magmakas at pwede na tayong magmakda.
Hindi I'm siya sorry. nakakaintindi na ng Tagalog. Pasensya na kayo. Excuse Nagbago me. na si Vil. Sorry, I can't but understand the words Vil, coming out of your mouth. Yeah. do you have at least any last words for the stream? And of course, it's the grand final. We finally have our winners for today. Yeah, amazing time. gameplay. Amazing gameplay onto these players. I mean, MTV winning it. That is really great for us to see. But of course, before we end the show, we're gonna check out the brackets. Last look for the brackets right now. Once again, MTV winning grand finals. Congratulations to all of these players. And yeah, GG's to SB as well. Ang hirap din Ayos eh, ba, no? ayos ba, ayos ba? Ayos. Pero ito, panibagong storya, lalo na para sa Motive Esports na pinapuntang lower bracket ng Sharper Esports. Dahil dito sa Grand Finals na nakita natin, binawian nila ng matindi-tindi itong Sharper Esports. That's a 3-1, almost a Yeah. 3-0 kung hindi lang nawala yung first map na yan. Really unfortunate onto these players. really unfortunate. But hopefully SB can actually come back onto the split too. I mean, yes, they're the top two, winning all these cash prizes as well, just to get whatever they want. But yeah, congratulations once again to MTV. You guys deserve it rather. But onto Darian, Finals MVP. No cap for really great play. Basic. No cap fur. Indeed. Nakita na natin yung brackets. And by the way, open na yung registration for Split 2. Nakita Yep. nyo na ba yung social media? By the way, Theo, can we put the social media para sa Yep. mga viewers natin right now? Kung hindi nyo pa alam, registration for Split 2 is now Yep. open. Yung channels natin. Ano ba yung mga social media natin, Bes? Oh, please don't forget to follow us on Facebook and YouTube. It's VALORANT Esports PH, Instagram as well. VALORANT Esports PH, Twitch, VALORANT PH, and of course on TikTok. It's VALORANT Esports PH. Don't forget to follow us as well because apparently if you want to watch all these games live, the top dogs here in the country and the whole Southeast Asia scene, this is the best social medias for you to watch it all out. Here we go. Multilingual. Saka nakakita ng Australian caster na nakakaintindi ng Tagalog. Kay Phil lang yun, men. Exactly. Big What a shoutouts bloody to thing to do, everyone mate. who watch para sa araw na to, the grand finals, of course. And biggest thank you as well sa production din natin. Yeah. Bestie Theo, you hear this, we love you. Thank you for having us, for also directing for us. And ano pa ba, Bessie? Sa lahat ng nanood, YouTubero, mga taga-Facebook, mga taga-TikTok, mga saan pa tayo live? Twitch. Maraming Twitch. salamat. And all the watch parties as well on Discord. Think it there. Okay, tanggalin ko na. Tama na, tigil mo na yan. Pilipino ka? Pinapahirapan mo sarili? Ayaw na niyang matanggal sa akin, men. Legit, nasa sistema ko na. Legit, ayaw na niyang matanggal. Once again, thank you very much on to the people who just tuned in. Thank you very much once again. Maraming salamat. English, Tagalog na yun, men. I mean, terima kasi. Salamat kaayo. Lahat namin. Maraming salamat of course. Once again, syempre, sa susunod na broadcast natin, malapit na ang Game Changers. Malapit na ang Split 2 ng VCT PH. And syempre, ang VCTC Split 2 as well. For the last time, ladies and gentlemen, this has been VALORANT Challengers Southeast Asia Grand Finals. Congratulations to Motive Esports. Rest of SEA ang nanalo. Kami nga pala ang The Mods. Villain Taylor. Kita-kits tayo sa susunod. Good night. One enemy remaining. Spike planted. 30 seconds left. One enemy remaining. That's 3. Pulling them in.
enemy remaining. Enemy mark. One enemy remaining. Spike planted. One enemy remaining. Dead fool. Spike planted. Last player standing. You're done. Just don't let it fade. Don't let go of your face. I think that you know you hate that bitter taste. Falling again. All the lessons you learned. Eyes wide open. This is your moment. Turn away. Feel the pain. That's your fate. Celebrate. Go get your freedom. We gotta stay awake. We gotta stay awake. We gotta stay awake. Falling again. Eyes wide open. Go get your freedom. We gotta stay awake.